to the land of God! There's no time to chit-chat. You will never learn. Mystic magic is so wonderful. Face yourself. Imagination is the driving force of the energy. I'm not a monster. I'm a demon. Don't know the power of the dark side.
Target on the move. Prepare to engage. May the Force be with you. I will do what I must. At last, I am complete. Come in fairness. Annihilation awaits. Boundless is my hunger. Fighting for no one would ever know your name. Who are you waiting for? No one would be there to save you. You would be alone when hope was gathering together with the sun. Even
Look at us to the top, no ifs, no buts. Winning any game, para to sa PIN na yes. Di mo matitin ang aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Open fire, we unite, we winners. Built with pressure, the diamonds are made of. Switch na lane na parang gera, HP racing, may reset up. Built na kitang buhat, we hear that full load SS parang Layla. Susundan ko ang iyong bakas, kasama patas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras. Kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras. Kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Hold on. Yeah, wala kasang Pinas. We are lacking every beat, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Lacking every beat, no surrender, no retreat. Giving 100 all my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, malang crowd control. Pakita ko na jab like pow, east to the southeast. Taas sa watawat, proud and loud, cause every enemy we devour. susundan ko ang iyong bakas, kasama patas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras. Kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras. Kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Malakas, Pilipinas, malakas. Kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas. Face the golden sun and repping for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite with the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite with the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite with the stars. Ang lakas ng Pinas, with the stars. The 14th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 14. The official tournament phone of MPL Philippines, Infinix GT20 Pro. Official suppliers, EMC Asia and Index Salon. Experience the MPL PH Season 14 action live at Green Sun, Makati City. Grab your tickets now via official MPL PH website. Don't miss any MPL action by following our official Facebook and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok for more content. And to ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Lakas ng Pinas! Blacklist International, or RSG Philippines. Which team will fill in the last slot of the playoffs? Both teams will be put to the test today as they fight to stay alive in the season. For our first match, the Raiders will be going up against the unbeatable Super Family. The opportunity for Sonics to beat the MPL franchise history longest win streak. And now, which one of them will win? Now today will be full of action and full of fun for the 8th anniversary of MLBB. Ako po si Mara Aquino and this is MPL Philippines. Casters
Pasok. Oras na naman para sa kakaibang mga MLBB technique para dito. May nagkakagulatan. Ayan. Oras na ulit para matunghayan ang kakaibang mga games para ngayong araw at syempre non-stop action talaga. Kaka-celebrate lang ng MLBB pero i-celebrate natin ang kalakasan ng mga teams na maglalaro today. Again, Ate Mo Chantel and Brigida para dito sa ating caster's desk. Ang tagal nating hindi nagkasama. Oh, pansin mo rin. Tapos mare-reserve tayo for the last day of week number 7. At balibalita ko, hindi lang naman ito ang huling beses. Pero parang deserve naman na talagang, di ba, pagganahin ng onte yung mga magic powers natin dyan. Kasi alam naman natin na, banggit na rin ng ating host kung gaano katindi ang pinaglalaban ng mga teams na matutunghayan natin para sa araw na ito. Kaya naman na talagang yan, maging parte kayo ng mga laban natin ngayong araw and also be part of the digital transformation in the world of connectivity. Say hello to convenience, flexibility, and local connectivity with Smart Prepaid eSIM. Yeah, now available for digital delivery through the Smart Online Store for only 99 pesos. Grabe, nararamdaman ko yung energy ngayong araw. Ano yung energy mo talagang gano'n na, pero sumakto sa mga mangyayari. Kasi nagkasuntukan na yung mga teams natin yesterday. So may kita natin ngayon for the standings. Meron na tayong 5 teams that is now part of our playoffs. Pero delikado pa yung ibang mga teams natin. Sobrang dikit ng standings ng RSG Philippines and ng Blacklist International ngayon. So, alam kong sigurado na gustong makita ng mga tao nang nag-aabang kung sino yung mag-fill in the last slot natin for the playoffs. Yung kumbaga pagkikita ng dalawang ito. Pero ipagpapaliban muna natin siya kasi dalawang magkahiwalay na laban ang ilalaban ng RSG and ng Blacklist International ngayon. Pero parehong tsansa kasi yun for them. Na mukhang hindi pa kasi natin today malalaman kung sino sa kanila, di ba? Ang parang ano pa siya muna, kung sa teleserye man, to be continued. At isa sa mga teleserye na ating papanoorin, of course, ngayong araw, isang ating highlight match. We have Fnatic Onic Philippines laban sa RSG. Yan, at yung panghuli natin ngayong araw ay syempre sa pagitan naman ng TNC Pro Team and Blacklist International na may sari-sariling mga gusto rin namang ipaglaban. Kung RSG and Blacklist, alam natin, playoffs ang kanilang gustong mahanap at yung kanilang mahabol. For Fnatic Onic, again, yung winning streak. Diba? Oo nga pala. Actually, ngayon na agad masasagot. Kahapon tinanong na kung mapuputulan na ba or hindi ba magkakaroon ng chance na maging parte noong dalawang teams na nasa top ng ating win streak, ika nga. Ngayon naman masasagot kung sila na ba ang uungos doon sa may pinakamahabang win streak. Ano sa tingin mo? Anong nararamdaman mo? Nararamdaman ko. Game 3 tayo. Game 3 tayo lahat sa mga laban natin today. Because yun yung isa sa mga questions natin ngayong araw. At isa din sa mga kailangan nating alamin is kung ano nga ba talaga ang mangyayari para sa ating mga games. So makipagkwentuhan muna tayo sa ating Infinix Game Tambayan. Nako, sila na nagsabi niya na I'm actually expecting that this is really gonna go all the way or depende kung ano pa ang mangyayari. Again, this is the Infinix Game Tambayan. My name is Hans Galeria. Kasama ko si Midnight at si Womi. At ito na ang madalas niyong makikitang laban para sa pagtatapos ng week number 7. Of course, this tournament would not have been possible without the official tournament phone of the MPL Philippines, the Infinix GT20 Pro. Again, to Infinix, maraming salamat po for continuously trusting MPL Philippines and for giving a platform para sa ating mga manlalaro. Na-mention na ni Mara kanina. Na-mention na ng mga casters kanina. May mentionin din natin ulit. They are on the brink of history. Alright? Fnatic Onic Philippines, 12-0. Yan ang hinahabol nila ever since the franchise started para sa team na to. Yeah, ito yung matagal na nating ini-establish na storyline sa mga ganitong klaseng run, especially with Fnatic Onic now on the brink of breaking yung sinet na record ng Liquid or Echo nung time nung S12. And then of course yung Blacklist International na nag-set din ng 11-0 record, but now you have Fnatic Onic that is near the 12-0 record for S14. Kumbaga parang isa na lang eh. Saan ka pa ba madadapa? This is already a feat on itself na 11-0. Na tayo mo na yung record, that's already a big achievement. But what's a bigger achievement than 11-0? 12-0. Isang panalo na lang at matatalo na nila yung ilang taon nang hindi na be-break na record
Honestly, especially pag dito ka naglalaro sa MPL Philippines, it's so difficult to establish a record like that. Lalo na in moments where a lot of people could try to figure out, especially in the second round of action, na mamimit at makikita mo ulit yung iba't ibang mga teams. Meanwhile, on the other side, it's RSG Philippines that are also fighting, but for something else. They are fighting for the final playoff spot at nakita naman natin kung gaano ba naging streak breaker sila in MPL history. What are the odds of them replicating it again? Parang, sa totoo lang, parang scripted in a way na hindi mo ma-explain. Na laging RSG yung nakakatapat na mga nagkakaroon na ang streak. Nung S12, again, binali nila yung streak ng Echo. That's right. I think nung S11, sila din yung bumali ng streak ng Echo din actually. And then last season, binali din nila yung streak na binubuo ng Onic. But now, it's a different story for them. I mean, nandun pa rin naman yung side quest na basagin yung 11-0 record or yung 12-0 record ng Fnatic Onic. But they're fighting for the final playoff spot dito. May tatlong senaryo na makakapasok sila dito sa playoffs. Number 1, pinakamalinis, kailangan ipanalo nila lahat ng matches nila. Kasi compared to Blacklist International, may 3 remaining matches pa sila, counting this one. Ang Blacklist, 2 na lang. So that's scenario A. Scenario B is, if matalo ang Blacklist ng 1 game, kailangan lang manalo ng RSG ng 2 games. Dalawa. At ito naman ang scenario natin. No? If RSG wins 1 out of their 3 remaining matches, kailangan matalo ang Blacklist International ng 2 of, actually yung remaining matches nila, lahat na to qualify for the playoffs. So, medyo umaasa na sa ibang teams kung sakaling scenario C nga ba ang ating puntahan. So if you're RSG, you want to have scenario A. Gusto mong manalo na lang sa lahat ng mga laro mo. Especially with a given scenario na meron dito ang Fnatic Onic Philippines winning over RSG sa kanilang naging unang pagkikita. Yeah, ito yung pang-anim na win streak ng Fnatic Onic versus RSG. Unfortunately for RSG, hindi nila na-break yung unang nakaset na record dito for Fnatic Onic. Pero again, rematch naman to. Magkakaroon silang chance na basagin again yung streak dito ng Super Family. Pero dito natin unang nakita yung flexibility actually and yung creativity ng Fnatic Onic, flexing out the mid Mathilda on this lineup. And yung mga ginagawa dito ng RSG, although unorthodox, some would say na parang borderline experimental, like yung Hellcurt Roam on light. Ito yung mga kailangan pang i-polish talaga ng RSG. And this was a few weeks back. And it feels like RSG, they're still trying to find the groove. Pero again, you cannot script it better. Lahat ng nagkaroon ng streak, RSG yung nakatapat sa dulo. Parang, alam mo si RSG rito, malatanos eh. Parang I am inevitable pag meron kang 11-0 na record. Isa na lang yung kumbaga RSG na yung final boss kapag streak yung hawak mo. Parang lumalakas kasi yung RSG. Ito yung history nila. No? I think dating back to season 10 of MPL, parang tuwing may kalaban ng RSG na malakas talaga. Yung tipo na undeniably nasa ibang liga yung galing. Lumalakas din sila. And I think one of the classic matchups during that season was Blacklist versus RSG na ito pa yung time na nandiyan pa yung Royal Duo kung saan yung Lolita ni Light ay parang nagja-shine talaga against the Ube matchup. Hindi ko talaga makalimutan yun. That was season 10. And talagang nandun na yung identity ng RSG na kapag malakas yung kalaban, lumalakas din sila. That is gonna be the question that we have in mind kasi ito rin yung nangyari. Itong matchup na to rin halos yung ganap nung season 13. Fnatic Onic Philippines back then had an 8-0 record or an 8-game or 8-match winning streak at pinutol yon ng RSG Philippines. The question is, will the streak be broken or will it be extended para maituloy ang history? Guys, ilabas nyo na rin ang bias nyo. MPL fans, sino ba sa tingin nyo ang makakuha ng panalo na to? Are you leaning towards RSG Philippines to repeat history or will Fnatic Onic Philippines make history of their own since the franchise league was exhibited 12-0 record, the longest it has been. Guys, I give the floor to you. Ako long time coming na to. I feel like it's time to shatter the 11-0 record. I am rooting for Fnatic Onic. I want to see the 12-0.
Ako rin, for I think ilang years na rin kasi ang ating inabangan na matalo yung 11-0 record. So I'm rooting for Fnatic Onic Philippines as well. And I just want to say as well na oras na sana ni Kelra to because for the longest time, we have touted Kelra as the gold standard. Pero parang ang last championship niya ay parang MSC 2021 pa. And this time with Fnatic Onic, parang ito na yung team niya. Ito na yung chance na may magawa siyang malaki. And that could be the 12-0. Yeah, and I feel like usually I don't side with people just so they could see the recalls, pero this is how dominating Fnatic Onic has been. So I'm also gonna be rooting for Fnatic Onic as of this moment kasi iba talaga yung lakas na meron sila. They've already showcased in a lot of the competitions na kaya talaga nila makipagsabayan. In fact, in their match yesterday against Aurora, di ba? Inaurahan nga sila ng Aurora during the first few matches or in the first few games. But all of a sudden, they know how to bounce back. And kapag nakaka-experience ka, this is a team na 5 games pa lang yung ikinatalo nila this season, but that didn't compromise them from getting the top of the standings. And I am sure na inaabangan din itong matchup na to mismo ng marami sa ating mga MPL fans. But there is something also that you can also catch up on because you cannot miss the first ever MLBB Romantic Mini-Series. Bago to searching #MLBB Celebrate on TikTok. Search niya na. All you need to do is to like the emote for free from like the video to get Kylene's battle emote for free from September 30 to October 13. Limited time lang yan guys ha, gaya ng mga dates na sinabi ko. Tsaka nandiyan na tayo yan. Nandiyan pala. Nandiyan sa pinakababa. Limited time and exclusive only to the Philippines. So kunin nyo na lahat ng emotes na yan, man. Episode 3 na pala, no? Episode 3 na. Episode 3. Sa mga di pa nakakanood, again, punta kayo sa TikTok. Pwede nyo panoorin yung mga episodes dyan. Ayun, sa mga... Sorry. Nag-react. Invested ako eh. Para may, kasi, sabi siya panoorin mo. May telenovela na kasi yung ML eh, no? Ganun nakalupit, may telenovela na yung ML. Alam, yan yung pwede mong panoorin habang nagko-queue kayo ng match. Yan. Huwag niyong sasampalin yung teammate niyo pag may maliban na lang pag nagsilong. Nood lang. I-celebrate niyo yung panalo niyo kasi i-celebrate din naman natin ang 8th anniversary ng MLBB. Happy birthday, ML! Dahil dyan, mamimigay tayo ng codes kada match this week. So oras na para sumali sa MLBB 8th birthday party. Dahil magkakaroon ng 8 rounds of giveaway para sa lucky players. Mahigit 2,000 gifts ang naghihintay para sa inyo sa aming pa-birthday. So every time na may lalabas na code, pag nakuha nyo yan, may makakuha pang 1,999. Randomly lumalabas yun. Kahapon meron ng mga nabigyan, kaya mag-abang kayo during the game. Mag-abang kayo kasi medyo marami-rami ang nangangailangan ngayon, especially with yung lumabas na yung mga emotes eh. So kailangan mo ng draws, kailangan mo ng dias, malay mo. Di ba makuha mo yung mga trial cards sa mga ilang araw, may experience mo na i-flex talaga yung mga favorite mong recalls sa mga favorite mong teams. Di natin alam. Importante yan kasi di ba malay mo yung gusto mo skin, makuha mo sa gift, tapos matipid mo yung diamonds or kung nangangailangan ng diamonds, message mo yung page ni Burrito. Mga ganun. Pwede rin naman. Yun, may gift yun. Literal. Ito, only gift yan. Punta kayo sa page ni Burrito. Tapos yung, araw-araw nag-live by the way, legit yung sa event ng MLBB 8th anniversary ngayon, ang daming epic skin na na trial, pati mga giveaway. Pati yung mga skin na hindi ko owned, nagagamit ko na dahil sa event na to. Oo nga, tsaka meron nga pala mga nasa lupalop ng iba't ibang lugar sa iba't ibang parte ng Calabarzon. Pero mamaya, I'm sure na meron din silang ganap there of their own. Di ba nandun ka kahapon? Nandun ako kahapon sa Taytay Rizal. Okay, masaya actually. Sobrang saya. Sobrang saya sa Taytay. May mga nagda-drum eh. Meron nga, pero ito, dadagundong na rin yata ang action kasi parating na ang RSG Philippines at Fnatic Onic Philippines. Teams, time to shine. We might witness history in the making. First up, our marshals, Kiko, JJ, Joshua, and Pat.
stage. Will their streak-breaking genes kick in today? It's a must-win match for the Raiders. Here to stop the white-hot Sonics in their tracks, it's RSG Philippines! And their opponents. First, they secured the playoffs. Then, the upper bracket. What's next? Gunning for the longest win streak in MPL history. Making their way on stage. Here they are. Fnatic Onic Philippines. And their coaches, RSG Philippines Coach Panda and Fnatic Onyx Coach Why Not. It's time for the face-off. Light, Brusco, step forward. Step closer together. Light, paano mo babawian ang super family? Ano ang palag mo? Bubuhatin ako ng kampi ko. Ikaw naman, Brusco. Paano mo masisiguro na hindi makakabawi ang katapat mo? Ano ang palag mo? Stay consistent lang. Palag kung palag. Fist bump. Will the streak continue to break records? Or will the streak breakers do their thing? Let's enter the land of dawn. Panel, pasok. Yun ang palag na wala ka na sigurong kailangan pang sabihing marami kasi alam ng RSG Philippines ang kailangan nilang gawin. And for RSG Philippines, they have to end the streak against Onic Philippines right now. They have Light na nandito na for the longest time in RSG na ilang beses na rin na-lead ang mga Raiders against strong teams throughout the history of MPL. Palakas ng palakas ang RSG Philippines against strong teams, and this time around, they are probably facing which could be the strongest team of regular season right now. You are talking about a 12-0 record potentially para sa Fnatic Onic. Yep, nasa point ang Fnatic Onic or ang Super Family na walang pressure dahil secured na kanilang playoffs, upper bracket din. Pero ang pinaglalaban natin dito is yung 12-0 record para sa kanila. And it looks like it is very much achievable. Lalo pat ang kalaban nila ngayon is medyo yung weekend version ng RSG. Now looking at the stats here, let's be honest and let's be clear, lamang na lamang talaga ang Fnatic Onic Philippines when it comes to majority of the aspects. That's true. At kitang-kita din kasi sa mga naging performances ng Fnatic Onic in the regular season kung saan napaka-dominating talaga nila. Again, 4 o 5 lang ata ang na-drop nilang game at never pa silang natalo sa isang best of 3 series dito ngayon in the regular season of 14. Meanwhile for RSG, naging shaky ang kanilang regular season this time around. Hindi tayo sanay na ganun. Dahil usually ang RSG, lagi yung either nasa may bandang itaas o nasa may bandang gitna kung saan hindi naman sila na dedelikado katulad ng sitwasyon nila ngayon. Not only that, you're also gonna have to take note of the roamers Light and Brusco dahil sila ang i-highlight natin sa Infinix Keys to Victory. For RSG Philippines, you have to unleash the streak breakers. For Fnatic Onic Philippines, you need to do what you do best and make history. At para sa parehas na teams, you gotta flex heroes as much as you can. Talk to me about the Infinix Keys to Victory right here. For RSG, talagang crucial dito na mailabas yung task force nila. Kilala natin sila for the longest time. Ito yung team na pinaka-explosive sa early game. Once makakuha sila ng major objective like yung first turtle in the first few minutes of the game, sunod-sunod yung kanilang pag-snowball. Makikita mo 4-5 tao yun nasa mid lane kagad. Pero ang kalaban nila dito is again isa rin sa mga pinaka-dominating na team in the current regular season. On average, 10-minute games ng Fnatic Onic, they're always leading by 5,000 gold. So,
ito yung kailangan talaga basagin ng RSG. Hindi lang yung streak, kundi pati na rin yung pagiging dominating ng Fnatic Onic sa early game. Yeah, honestly, for RSG Philippines, naging mainit sila for a few games, for a few matches, and then all of a sudden, kumbaga, they've had their share of wins and losses in this one. And I feel like this is a game, these are one of those matches na kailangan nilang ipanalo. Because aside from this, they still have 2 matches come next week at importante yun. Dahil kung tutuusin, just in case you guys missed it, pinaglalabanan ng RSG Philippines at Blacklist International ang natitirang final spot para sa playoffs natin. At posibleng maging hadlang dyan ang Fnatic Onic Philippines given that they are also carving their way to make history of their own. Yeah, hindi pwedeng, kahit sabihin nating RSG, meron pa silang 3 games, hindi sila pwede makampante kasi ang problema ng RSG is kapag pumantay sila, let's say, matalo sila sa Fnatic Onic, may panalo nila yung remaining 2 matches nila, pag pumantay yung Blacklist International, magtatalo sila sa win-minus-loss record and kayang-kaya sila habulin ng Blacklist International. And if you're the Raiders community, ayaw mong makita yon. Kaya naman gusto ko rin lang i-comment yung Raiders community today. Kahit mas napaka-importante ng match na to para sa RSG at present sila ngayon para supportahan kanilang team. And you could say the same honestly for TNC Pro Team na regardless win or lose, in which case karamihan lose talaga this regular season, ay hindi nawala yung suporta ng community natin para sa mga teams, especially around tough times right now. And it is a tough time for RSG. So pati yung mga online fans natin dyan ay panigurado, ready na sumuporta sa napaka-importanting game na to both for Fnatic Onic and RSG Philippines. It's quite interesting kasi yung dalawang naghahabol para sa finals playoff spot ay maglalaro din ngayon. You're starting to see RSG Philippines in just a few minutes dahil makikita na natin sila na lumaban kontra sa Fnatic Onic Philippines. Pero yung Blacklist ay may laro din naman mamaya, just like what Womi has mentioned, kontra sa TNC Pro Team as far as I can remember. So this is really a matchup na kinakailangan ng dalawang teams. They have to feel their ways together. Guys, talk to me about how RSG has been for the second half of the season or ever since the patch has been going on. Like ano bang ginagawa nila na in favor of their play style, or what is it something that they're missing para makuha nila itong important na series na to? Honestly, I would say RSG is still very much shaky at the moment. Kaya ako nasabi kanina yung medyo weakened version pa rin talaga. Even though nakikita natin nandun yung disiplina, nandun yung objective control ng RSG, yung kanilang pag-group up in the early game. It's just that yung draft, it's still quite shaky. May mga moves sila na medyo hindi ganun ka-committed. Comparing to other teams like Fnatic Onic na kapag gumawa sila ng certain move, laging may potential trade, laging super committed. Itong super family, no pun intended. Pero alam mo yung pag nakita mo maglaro yung Fnatic Onic, it's very very one-dimensional. And minsan pangit yung one-dimensional na playstyle. Pero maganda siya in a sense na pag may gusto silang gawin, hindi nagmamatter kung anong reaction ng kalaban nila kasi laging may sagot afterward. Kaya hindi mo pwedeng kunin yung shakiness. You have to take the shakiness away from this matchup. Because Fnatic Onic Philippines could possibly shake things up, especially when there is history that they are looking forward to face. First round of the draft here para kay Coach Panda at sa RSG Philippines. They are on the blue. Meanwhile, Fnatic Onic Philippines and Coach Wynut are on the red side. 2 bans apiece. That's the Ruby Ling, the Phovius, and the Chip. Meron ako napapansin lately sa mga first pick blue side natin. Parang nagiging confidence pick na yung mga first pick natin. And when we look at yesterday, dito natin makikita may mga nagfa-funny first pick, may mga nagfa-first pick ng yung Phovius medyo obvious na yun kung bakit for the first pick. Pero the fact na may mga pumipili na ng mga assassins na kahit may mga iba pang assassins na open ng ganun kaaga, pati yung Cho by the way kahapon na first pick din, parang confidence na pala yung iba, yung mga ibang teams, confidence pick yung first pick na yan. Naalala ko yung stat line na binibigay ni Renmar sa kanyang commercial na karamihan talaga sa first pick, especially on the blue side, is yung mga junglers talaga like the Nolan, the Julian, Hayabusa, RIP Roger by the way. Talagang nawala si Roger sa meta natin. But now RSG, their first pick, pwede lang kunin dito yung Nolan, Hayabusa, Julian. Pwede rin namang kunin muna nila yung Edith. Ang problema dito is open yung Mathilda and maraming makukuha dito yung Fnatic Onic Philippines on the red side. It just matters kung ano bang gustong palusutin ng RSG.
if going sa kanilang record, they're still likely gonna go for the Nolan or the Julian. Kasi ito talaga yung mga comfortable heroes nila. But remember, may Matilda Edith na pwedeng kunin ng Fnatic Onic. Yeah, at napakalakas na ulit ng Matilda ngayon. No? Parang dumadami na naman ang mga MPL teams na kumukuha ng Matilda. Pero ito ang hindi natin nabanggit na pwedeng i-first pick. The Khalid na sumisikat na muli out of nowhere. Biglang lumabas dito sa MPL Philippines na bali-balita ko ay Midnight, matagal nang ginagamit sa mga ibang bansa. Yeah, ang ginaganda kasi Khalid is parang nag-provide siya ng mga solution sa mga maraming problema na pinapresent ng mga heroes ngayon sa meta. We can discuss that in just a bit, pero I would just say na, yeah, sure, it's a good pick for RSG, pero medyo maaga. May mga, again, na-discuss na rin natin to in some of the other games. Nandiyan pa yung mga Arlot, may mga displacement na heroes pa. And now you give the Nolan and the Edith both to Fnatic Onic. So I think ang magandang sagot dito for RSG, best sequence would be to get the Matilda Julian, Matilda Hayabusa. Or kung gusto mo ng ultimate strategy, pwede mo kopyahin yung ginagawa ng TNC na ilabas mo yung Matilda Faramis. Oo, yung parang ultimate ube, no? Medyo matagal na natin hindi nakikita yung Faramis Matilda sa kamay ng iba. Parang pipili yung mga teams na gumagamit nito. Pero panigurado RSG, no, with the experience that they have on Light and Aqua na magkasama na ng napakatagal, ay panigurado kaya nilang i-pull off yung ganong klaseng combo. But going to the second picking phase of RSG, I do expect na matapatan agad nila yung Edith dito, no, na hindi pa kasi sure kung roam to XP lane. Ooh, okay. Tig and Hayabusa. Talagang yung RSG, historically, may record naman sila with the Matilda, but this season parang ayaw talaga nilang gamitin on Light. Talagang pinaprioritize nila yung mga setter heroes talaga for Light. And it's very much understandable. Light is an amazing setter. It's an amazing player when it comes to getting vision, yung mga bush control, and also just looking for engages for RSG. But again, Fnatic Onic, ang pwedeng gawin nila dito is sila mismo kumuha ng Faramis or kunin nila yung marksman agad, tapos ubusin nila yung marksman ng RSG second phase. Kasi pwede nilang gawin, kunin mo yung Moskov, okay, never mind. Kunin mo yung Faramis, and then potentially tatanggalin nila yung Claude, maybe the Alice, and then kunin nila yung Moskov fourth pick. Yeah, you can maybe even take out the Matilda kasi open pa rin naman yan at some point. Would also like to take note of the statistic na ibigay sa atin kanina where Light was placed 5th in terms of the least death rankings. And I have to say, na based on the conversations that we've had before, sometimes it is a double-edged sword kapag meron or kapag marami yung naging deaths mo. Kasi it may be an opportunity for you to set up for your teammates, but it also could boil down na ikaw yung madalas na napipick off, ikaw yung wala sa pwesto. So Light really needs to step up here. Hindi niya kinuha yung Matilda. Instead, it's gonna be getting the Tigreal para siya ang makapag-set up doon sa sama-samang tactic na posibleng gawin ng Fnatic Onic Philippines just because they have the Faramis. Tapos parang dinaan din lang sa fundamental banning strat, no? Kumuha ng Faramis, tinanggalan ng Valentina, just doing your clean up kapag magfa-Faramis pick ka. Okay, at least tinanggal ng RSG dito yung Arlot, knowing na yung ED kasi pwede pa i-flex ng roam. And you don't want to be fighting into an Arlot if you're the Khalid and the Tigreal kasi nandiyan yung displacement factor. Fnatic Onic, I would say yung Luyi tsaka Lilia, problema pa rin nila. So if palulusutin nila yung mga marksman, I think they're eyeing for a fifth pick gold lane here for Kelra. So baka i-reveal na nila kung anong role ng Edith sa fourth pick. Malalaman din natin yan maya-maya, no? And so far, yung Faramis Edith, isa na yan sa mga tried and tested na combos eh. Ito yung tipo na akala mo mapapatay mo ng Edith, pero the moment na makapag-Primal Wrath yan, and the moment na may Netherrealm pa na pumatong, napakahirap patayin ng Edith na yan. Nangangamoy Harith Alice sa Fnatic Onic. Nangangamoy Lunox, Harith Alice. At parehas pang komportable si Kelra doon eh, no? Yeah, may chance naman na yung Harith palusutin ng Fnatic Onic kasi meron silang Edith, Faramis, Nolan. Actually, kahit nga mag-alis sila dito tapos mag-Harith ng RSG, wala silang pake. Kasi equipped yung lineup nila to deal with the Harith. Ang kailangan lang nilang isipin is paano nila i-fix yung laning stage ng Alice tsaka ng Harith. If they go past the laning stage na lamang si Kelra on the Alice, they will just, be out of control in the mid-game kasi essentially hindi kaya patayin ng RSG yung Alice ng FNOP. So, naban na yung Alice, pero open ang Harith. Meron namang burst damage na nanggagaling dito sa RSG, no? Pero as you said, hindi nga ito sapat para pumatay na isang Alice na mamaw yung pag-spell vamp ngayon. Ito yung literal na kapag may katabi siyang 2 o 3,
The moment na makapag-second skill Busquets yan na nga lang ulit, ay makakakuha Ni Harith. na Harith locked in para sa Fnatic Onic. That is some good sequence from Why Not. Ang ganda. Ang ganda nung naging drafting sequence dito ng Fnatic Onic. From from the get-go, nung nakuha nila yung Nolan, Edith, na-nullified nila yung Harith possibility from the side of RSG, nakuha din nila yung Faramis, talagang hindi ka pwede mag-Harith sa side ng RSG. And with the Alice threat, hindi rin naban ng RSG yung Harith and lumusot to sa kamay ng Fnatic Onic. And it's on the hands of Kelra, mind you. I think ang gandang option dito nung Harith just because of, a lot of crowd control skills coming in from RSG Philippines. And I'd like to point out yung Edith as well na posibleng pangontra dun sa Khalid na, has been a problem for a while for a lot of MPL teams so far. So unless the Harith is gonna be there, it's gonna be a good sign. But a Moskov and an Eve, ito ang naging pagtatapos ng draft ng RSG. Napaka-rare na nating nakikita ang Eve, no? In this point, magiging last pick ito ng RSG Philippines. In terms of team fight, meron naman silang crowd control and masasabi nating pag-control around the zones. Pero apart from the burst damage na meron sila, parang wala sila masyadong sustained na damage para mag-deal sa isang Edith na may nakapatong na Faramis. Yeah, you're also fighting into a Harith na lalatagan na ng Zaman Force yung reload manipulation. And then gatot catch. Oh my goodness! Solid yung closing ng Fnatic Onic. Hindi ka pwedeng tumayo sa lineup na to. Kailangan, kailangan very mobile ka. The cloud was open for RSG to take. Lalamang sila pagdating sa late game. Ang concern mo lang sa early game, pinili nila yung Kylo main versus the Harith, but it made the composition really weak against this heavy team fighting comp of Fnatic Onic. I guess if there's one good factor about the side of RSG Philippines is marami silang mobility around the map. Meron silang side lane push coming in from the Hayabusa and possibly the Khalid as well, but especially the Moskov. So marami silang side lane pressure. But in terms of team fight, men, parang napakalakas talaga ng composition dito ng Fnatic Onic Philippines. Macro-wise, RSG could have had it, but team fight, Fnatic Onic Philippines. That is what our analyst said. Game 1. Casters, pasok. Wala nang patumpik-tumpik pa. Simulan na natin agad ang ating unang laban ngayong araw. Ang daming nakataya para dito sa ating dalawang kupunan. Para dito sa side ng Fnatic Onic Philippines, win streak. Para naman dito sa RSG playoff spot. Oh, napakarami pang scenarios na ipinresenta sa atin kanina, no? Pero of course, ang serie ito ay isa sa mga pinakamagiging susi tungo doon kasi malaking balakid talaga ang Fnatic Onic kung iisipin mo. Pero maaga-aga ang pagkakakita nitong dalawang nasa mid natin. Even revitalize para dito kay Brusco. Pero parang aasahan sana natin ito sa RSG, dahil sila nga ang may ka-lead pero mukhang inunahan ng Fnatic Onic. Oh, parang thinking ahead kung ano mga pwede mangyari. So yun yung nagiging strength probably. I don't know kung mag-agree ka sa akin. Parang gano'n kasi nangyari kila Brusco. Oo. Na okay, parang dito pupunta. Doon ako sa tabi ng pupuntahan. Oh, may si Brusco, may kakaibang na ipapamalas na game since so far sa kanyang pagli-lead ng kanyang kupunan dito sa Fnatic Onic. Pero dito mo makikita na talagang hindi naman sa sobrang may pinipilit na silang mangyari. Tamang impormasyon lang talaga ang kanilang kinukuha kontra sa RSG. Na in turn ay pakiramdam ko medyo restricting para dito sa kanilang kupunan na gugustuhin mo sana makakuha ng early game kasi napag-usapan na rin nung panel natin kanina. Extended team fights, pagdating dun sa overall na mapoprovide ng Fnatic Onic sa team fights. Katakot-takot yata yun, pero Light, Sacred Hammer out. Grabe, parang tumatlong set ng workout. Oo nga eh. Si King Kong dun kay Light kasi talagang binigyan niya na binigyan. Bottom lane. Teka lang, Kirk. Makakayanan niya ba ito? Dahil meron pang natitirang shuriken at first blood na nga para sa RSG Philippines. Ang makukuha doon ni Irad. Maganda-gandang simula. Parang binibigyan na tayo ng preview. Kung ano magiging takbo ng laban natin. Parang mga assassin na yata or mga junglers natin yung magdidikta kung saan nga ba mapupunta yung team fight. Pero speaking of team fight, parang mapupunta yata tayo sa ibang atensyon dahil ang ating community prediction, 80% para sa Fnatic Onic. Well, 11 win streak na sila para dito sa ating tournament. 20% naman para sa RSG. Pwede ang baguhin
dahil pwede na kuhanin anytime itong ating turtle objective. Sinisimula na dito na Fnatic Onic Uy, Philippines. grabe! Merong binanatan dun sa may gilid. Tapos yung Raging Sandstorm doon pala sa iba ang atensyon o gustong puntahan. Tapos maagang banatan at maagang implosion. May sabay latag ng real world manipulation. May sasagot din naman Avatar of Guardian pero mukhang hindi rin tatama sa mga miyembro ng RSG. Sila pa nga ang unang mabibigyan at hindi pa rin susunod pa nga rin yata ni King Kong. 2 members down para dito sa RSG at mukhang turtle na for Fnatic Onic. Oo, so isang mabilis, wala nakapag-contest para dito sa Fnatic Onic. And again, it was a nice setup play sana para dito sa RSG. Meron sana gustong gawin si Nibore. Parang nag-surf. Nag-surf na Nag-swan. Nag-surf na nag-swerve. Swerve, oo, swerve. Nag-swerve, if that's a word. Pero totoo eh. Kasi yung hero niya parang nakapunta sa isang side, pero sa iba napunta. Anyway, Super Prince, kilala natin siya na super versatile din na hero from Paramis. Ngayon naman, meron na siya, or dahil nag-pick siya ng Paramis, 11 unique heroes na ang ginamit niya this season. Oo, pantay na pala sila ni Few. Si Few kahapon lang, nilabas pa nga yung Nana. Oh. So ganoon na parang nakarami ang nagamit dito ni Super Prince bilang mid laner ng Fnatic Onic. If I'm not mistaken, even nga yung mid lane Matilda ay isa sa mga napakilala or na-introduce niya na picks din dito sa regular season. Ano? So, dami na. Hindi ko na mabilang, pero nabilang ng ano natin. Sila na kasi. Thank you. Sabi nila 11 eh, pero ako hindi ko nabilang eh. Maraming salamat. Sasabihin ko pa lang, hindi ko nabilang. Nakalagay na nga kanina. Anyway, going back sa ating laban, 1.2k goal lead para dito sa Fnatic Onic Philippines. At parang nakikita ko dito sa laban, no? Parang medyo ramdam mo na aggressive na hindi. Oo. Kasi parang kanina, hindi naman exactly tumama yung pang-counter set na Avatar of Guardian. Pero parang yung mere na, or yung simpleng idea na ginamit lang yun dito ng Fnatic Onic para labanan, harap-harapan ulit ang RSG Philippines. Na-force sila na mag-out and hindi nila na-pursue or na-commit yung gusto sana nilang simulan. Ang dami nang na-burn na skills dun initially sa nakita nating first team fight. So parang nagkaroon ng napakaraming opportunities ng Fnatic Onic. Nagka-2 kills pa nga sila agad-agad doon pa lang sa first objective. So probably nag-aantay lang muna ulit ng next objective para dito sa ating dalawang teams kung saan nga ba talaga sila pupwesto. Akala ko dun sa may purple buff, pero papwesto ko yung si Brusco. So talagang information, tama yung sinabi mo kanina. Kasi si Brusco, yung idea lang na nandito siya ngayon, na naka-front siya anytime, ganun yung kinakapitalize dito ng Fnatic Onic Philippines. Oh, wait. Tsaka feeling ko magiging hesitant ka kasi kung ikaw yung RSG na, bigyan naman natin yan. Pwede naman mag-AOG lang yan out na parang mababait out lang tayo, mauubusan ng mga resources. And sakto, ito na ang ating susunod na turtle objective between RSG Philippines and Fnatic Onic. Pero mukhang hindi na manghihinayang si Brusco, talagang lalapitan niya ultimo si Nibor. At maski si Super Prince yata, naka-zone pa. Grabe mga zone. Grabe yung ginagawa dito, no? Maganda nakuha na side ng Fnatic Onic Philippines yung turtle. Ay, wait lang, tumalon sa ilalim na tore. Pero hindi yata naabutan si Ira doon, kaso lalagpasan at dadashan out lang din naman dito. Neto, si Brusco. Pero si Nibor mukhang mabibigyan at hindi na makakatakbo pa. Zaman Force na ay latag na rin dito at kinakailangang mag-out ng RSG Philippines kahit isa pa lang naman ang nawala sa kanila. Tingnan natin yung ginawa dito ng Fnatic Onic Philippines. Nung time na may setup play, si Kiko nakatago lang din sa bush. Yung sinabi natin aggression, parang nag-aantay nga lang sila na worth it pa ba pag pumasok against RSG. So parang muna ngayon, taliwas muna ng gustong direksyon. Yung ang gusto gawin ng RSG and even FNOP. Ayan, magkaiba din ang direksyon. Ay, grabe namang pakiramdaman yon. Pero hindi naman nila ipagpapatuloy kahit na sila nagkakitaan na. And gusto ko yung sinabi mo kasi parang ang dami naman talagang ways ng Fnatic Onic na ibitin o parang i-testing lang pero hindi completely simulan at panindigan kumbaga yung team fight. Pero hindi naman sa ganoong paparaan. Siyempre maganda. Maganda kasi kung ganun papanindigan mo na eh. Pero yung ganito, pwede silang mag-out. Ayan, kagaya niyan, yung ginawa ni King Kong. Katulad niya. Mag-out lang siya, titirin niya, okay, medyo masakit na hero ko. Si Brusco, titirin niya saglit, magcha-charge ako saglit. Eto na, mapupuno na. Alis muna ako. Bagong voice lines yan. Bagong voice lines, Ben, ni Gaton. Mag-charge lang ako. Pero titignan ko muna. And yun yung parang, kung ikaw ang RSG siguro, magdadalawang isip ka rin na, nagte-testing lang yata to eh. So hindi mo na masasabi kung paninin or kung magka-counter-initiate. Tama na nga tayo dyan sa paninindigan. Kung pagpapatuloy ng Fnatic Onic. So parang kailangan din nila maging prepared. Either way, kung plan A or plan B. I-activate dito ng side ng FNOP. So dapat meron silang plan A din para sa plan A. Grabe yung analogy. Pero ganun din kasi, parang for RSG, kung titignan nyo, nakaabang din kasi sila anytime. So for counter set pala, yung alam gusto gawin, wow! May mga shadow. Parang may natali at nahila. Pero ito yata ay na-burst down bigla. Si Irad na walang kamalay-malay.
Grabe naman doon! Ang paanggulo ni King Kong! Oo, nakita kasi niya eh. Okay, wala na shadow. Nagamit yung shadow kill. Lahat mga shadow pwede kuhanin. Parang pati ako nag-ano ako doon nag-bending-bending ako doon sa tagiliran ko pero hindi yata titigil ang Fnatic Onic. Gusto na rin nilang kumuha ng tore. At halos hindi makalapit ngayon ng RSG. Tsaka talaga, nakasteady lang sila sa specific area. Tatalon na rin si Bruce ko. Kabilaan yung talunan. Tapos sabi ng Fnatic Onic, kailangan safe na safe. So mas kill Netherrealm. Iko-commit na rin dito ni Super Prince. Parang kahit anong trade gustong ilimit ng Fnatic Onic. Sobrang linis ng ginagawa nila dito. Yung resources even ng RSG parang binabantayan na rin dito ng Fnatic Onic Philippines. Now given na ganun yung nangyayari ngayon sa Fnatic Onic Philippines, tingnan naman natin sa RSG. Kinagandahan dito, hindi pa namamatay si Kosei. Yun. So talagang magiging totoo yung Kosei is the way. Oo, kailangan lang siguro talagang tansyahin nila. RSG, makakakuha rin pa sila ng sapat na impormasyon na ipadala na lang si Kosei sa kung saan-saan. Kasi ganito nga yung pagmamanage na ginagawa ng Fnatic Onic. At ang sakit na rin pala ng mga Jolin. Oo. Akala ko Jolin sa Jackstone, di ba? Jumping Jack. Ay, mali. Iba na yun. Ano ba yung Jolin? Oo. Ano ba sabi mo kanina? Jackstone. Never mind. Lost in translation. Ayan na. Nararamdaman nyo na ang kidlap pa. Oo. Ito sabi natin kanina, parang kailangan talaga ng RSG sana mapanindigan yung early game. Pero now na nandito tayo sa puntong ito, balik na lang tayo dun sa ideya na papaano na lang nila dadalin si Kosei sa puntong pwede niya ng labanan ng Fnatic Onic since ganito kalaki ang agwat, halos 2K pala. Pero dito, sinabi natin di ba yung pagbibigyan ng space din para kay Kosei. Ang pinaka dito is yung setup play from a light. Kailangan na setup play kay light. Papaano raw magse-setup play kung hinahampas ni Bruce ko yung sahig? Oo nga lagi may naka-front kasi para din sa Fnatic Onic Philippines. Ang isang word lang magagamit natin para sa Fnatic Onic Philippines. Malinis. Sobrang linis nung nila dito nung play, yung countings nila nandoon. Kung single, double ba? Or counts of 8. Perfect na nila yung dance and yung timing, yung rhythm dito ng kanilang ginagawang mga teamfights. At parang kung ikaw rin kasi yung RSG, aside dito sa kalamangan na meron sila, ang dami kasing naka-purify sa side ng Fnatic Onic. Tatlo yan. Ay, dalawa. Nakakapeke talaga yung revitalize. Diba? Tsaka yung dalawang yun pa naman sana yung gusto mo sanang targetin talaga as much as possible. Pero hindi mo yata gustong sobrang i-dive ng ganito. Kasi kanina nakita na natin yung damage ni Kelra. Parang isang synchrofusion lang against Irad. Ganun agad kasakit. So knowing na ganito din yung ginagawa ng RSG. Kasi RSG, din sila very aggressive din na team. Knowing na Tigreal pa yung gamit dito ni Light. So parang nag-aantay nga sila nung malawakan na implosion. Probably makita natin yung with the defense kasi most of the time yung mga comebacks with the Tigreal set ay nakikita doon sa mga ganong klaseng depensa. Uy, kaso nga lang yung isa sa mga taga-fronta ay parang nasasaktan ng sobra doon sa damage na ibinabato ng mga miyembro ng Fnatic Onic na nasa harapan, nasa bungad pa lang naman yun. Oo nga parang okay, so sinalubog niya para hindi pumutok yung agad na defense doon sa may top lane. Ito na yung Lord na bitbit ng Fnatic Onic Philippines sa may top lane. Again, kailangan depensa. Wala palang flickers si Light by the way. Uy! King Kong! Naku, tapos meron ng Avatar of Guardian dito talagang gustong kuhain yung inhibitor turret. Hindi na nila gustong patagalin yung gusto sanang i-delay na na shockwave rin dito ng RSG Philippines at isusunod pa nga yata nila sa ibang mga lanes. Pero may conceal play sila na maririnig mula kay Light at hindi na rin yata nila masyadong ipipwesa. So, may dadagdag na naman tayo na malinis na. Sobrang disiplinado pa. At saka din dito, ang sa side naman ng RSG, napatay nila by the way si King Kong dun sa may bottom lane. So, kaya din hindi masyadong nakapasok agad yung Fnatic Onic Philippines noong time na yun. So, totoo yung sinabi mo dito na malinis nga. Kasi after nilang sumira sa may top lane, umalis na lang sila agad. Wala na raw si Kaya naman for RSG, since nakita nila na okay, nabigyan natin si King Kong kanina, probably iulit lang nila na paisa-isa silang babawas laban sa Fnatic Onic. So dito kita mo na rin na hindi naman mag-hold back ang RSG Philippines kapag may mga nakita silang ganung oportunidad. Wala si King Kong, tapos nag-attempt sila gumawa ng play, pero respetong malala din naman ang nanggaling sa side ng Fnatic Onic. Even at this point na halos mag-10 o malapit na sa 10K yung kalamang hinahawakan nila kontra sa RSG Philippines. Kakapulot lang din ni Kirk nung Blade Armor. So, baka mas matapangan pa nila rito yung mga pagharap na gusto nilang gawin. Tsaka may Winter Crown pa si Super Prince. So, kailangan na nabantayan niya ng RSG kung siya itatarget. Dahil wait lang, be delay. Pero after setup play na gagawin.
natin. Teka, nahahapdian talaga si Nibor doon, kaya magre-raging Sandstorm out na naman siya. Makiklear din naman yung minion waves doon sa gitna, so madedepensahan pa rin ng RSG kahit papaano yung mga natitirang tore nila. Kaso eto na yung isa pang problema, lahat ng outer turrets wala na talaga. At ipinipuweras talaga ng Fnatic Onic yung nandito banda sa baba. At hindi na yata tayo titigil kasi yung Zaman Force, ginamit na rin ni Kelra. Todo out na muna ang RSG! At nakikita natin ngayon, no, para sa side ng Fnatic Onic Philippines, yung damage nandun, may taga-setup ganun. Anytime pwede sila pumasok. Ito na yung pagpasok na sinasabi natin ni Bola. Naku, hindi niya inasahan yung biglang Earth Shatter at nandun na naman yung Avatar of Guardian doon sa pagkalikod. Maatak si Light, pero nandun nga lang ang pagkakapatay dito kay Nibor at Aqua. Si Brusco ay mababawian lang din naman, pero may mga minions pa silang kinakailangang abalahin. Pero gusto na ba itong ipilit ng Fnatic Onic? Isang minion na lang ito. At kung kinakailangan yata nilang mag-out na muna. Kahit si Kirk ay nakikiprihit na kanina. Okay, tinan natin kung papasok si Jose. Ay ng mga pagidlat. Ay ng mga pagidlat. Naku, gigigil na talaga ngayon ang Fnatic Onic. May implosion play, pero hindi yun mapipigilan. Si Kelra na talagang gusto lang tapusin ang game number 1. Sobrang linis na performance para sa Fnatic Onic Philippines. Parang nahirapan yung RSG kung paano sasagutin yung ganong ka-explosive na plays from them. To think na parang nagiging tansyado lang naman sa simula yung Fnatic Onic, pero hindi, information was the key talaga doon pa lang sa simula. And speaking of information, alamin natin ang mga informasyon sa ating Infinix Game Tambayan. Napakahirap kumurap sa laro ng Fnatic Onic Philippines. They are just one game away from breaking history. They get game 1. Grabe, yung pakiramdam na ayaw kang palaruin. Eh kami, pinag-usapan namin ni Uomi kanina to, yung ginagawa ni Brusco na lagi siya naka-ready mag-setup ng play, hindi makahinga yung RSG, itutuloy niya yung play. By the time na makaka-react yung RSG, tapos na yung gustong gawin ng Fnatic Onic. Tsaka yun yung nakakatuwa na may kakampi kang kayang bumabante, no? Yung tipo na binibigyan kayo ng spasyo without actually doing it. Kumbaga, may chance kayong mag-back out kung kailangan mag-back out, may chance kayong mag-all-in kung pwede mag-all-in, at natulungan talaga yung MVP natin na si Kelra in this game dahil nga doon din sa Summon Force niya. Honestly, it was crazy kasi this was a chess move, kumbaga, na sobrang natuwa nga kayo kani-kanina during the start of the draft because of how well placed the Harith was. And not only that, Womi has also mentioned na dahil din sa kanyang mga kakampi, nabigyan ng space si Kelra for him to be able to perform and get the Game 1 MVP performance. Yeah, this was probably one of the most impressive drafts na ginawa ng Fnatic Onic. Yung paggamit nila ng Harith talaga ay nag-make sense kasi essentially uncountered si Kelra dito sa game na to. And syempre, nandun pa rin naman yung game execution and RSG, nakakuha naman ng kill si Irad early on against kay Kirk. Pero nung nag-start na yung power spike ng Fnatic Onic, nung nandyan na yung Avatar of the Guardian, Zaman Force, Netherrealm, hindi na natin nakita na nagbago yung laro ng Fnatic Onic. Parang since minute 5, lagi na magkasama yung apat, which is si Kelra, si Super Prince, si Kirk, si Brusco, nakahiwalay na si King Kong. Pag nag-attempt lumapit yung RSG, may makikita kang marka sa likod, may tatalong Gatot Kacha. Tapos pag hindi lumapit yung RSG, makukuha nila yung Tore. Pag nililaman naman sila, may Zaman First pa, may Netherrealm. And hindi rin kasi enough yung composition nila dito, yung lineup ng RSG, hindi equipped to deal with this Netherrealm coming out from Super Prince. Even though may Eve and Khalid, historically, ito yung dalawang unang naging sagot kay Faramis. Ang problema kasi nila dito is yung positioning ng teamfight. Hindi pabor sa kanila kasi sobrang likot ng mga damage dealer. Yung pwede naman. yung Harith ni Kelra, yung Nolan ni King Kong. Kung magkakahit basagin mo yung Netherrealm, mamamatay at mamamatay yung mga members sa RSG. Tsaka kung formation ng usapan, I'm always gonna say this Fnatic Onic Philippines is the best team in terms of having a good team fighting formation. Kumbaga, laging may umaalalay sa isa. Laging may kasama kapag may gagawin at laging may kasunod na step. Kumbaga, sabihin natin papasok si Kelra. On a regular standpoint na maglalapag ka ng Zaman Force na biglaan, iisipin ng iba masyadong aggressive yun. Pero makikita mo bigla na ready yung Avatar of the Guardian. Nag-charge na. Meron na rin Nolan na nandun sa gilid. It all makes sense yung mga maliliit na bagay na ginagawa nila. Tsaka talagang yung sama-sama na ginagawa dito ng Fnatic Onic. It's very similar to when RSG was touted as the Task Force RSG. Yung explosive... I think that was 2022. Yeah, yung explosive play style na ginagawa dito ng Fnatic Onic led by King Kong as well with the Nolan. Literal na Nolan is an island. Kasi,
kasi, pag gumang siya sa mid, makikita mo apat yung kasama niya, hindi siya lang mag-isa. Although pagdating late game, syempre, yan, mag-Christopher Nolan ka na. Mag-jungle ka na mag-isa. Pero kasi, na-achieve mo na yung early game presence na kailangan mong ibigay dito sa game. And ito naman yung usual na pathing ng mga junglers, lalo sa mga damage junglers. After the 5-minute mark, kapag wala na yung pressure sa mid lane, pag di ka na required na magpakita or sumama sa duo mid, pwede ka na mag-jungle opposite to where the other 4 members are. Pwede ka na mag-vertical. And ang kinagitahan, again, nasusupplement kasi yung lineup ng Fnatic Onic. Dahil nga yung, imagine mo, yung Paramis tsaka Harit lang, hindi kaya ng RSG. What more pa yung kapag nag-decide yung Fnatic Onic na i-pressure yung tatlong lane. And ang medyo malungkot doon para sa RSG, yung Khalid na first pick nila ay hindi natin masyado naramdaman in this game number 1. Hindi dahil pangit ang naging performance ni Libor, kundi yung composition ng Fnatic Onic ay na-counter din lang yung gustong gawin ng isang Khalid in this game 1. Ang daming sagot, hindi siya makapag-heal sa gitna ng teamfight. Daming knock-up eh. Diba? Actually, pwede nga rin siya itaunt ni Brusco, yung knock-up ni Kirk, dalawa yan, diba? Yung hatak ni Super Fritz sa Oo, ang dami din. Tsaka pwede siyang sabayan, honestly. Kapag nag-quicksand guard, may Netherrealm din, kumbaga parang may second life. And let's not forget, you're up against an Edith. I think si Edith nung time na hindi pa siya gaano kasikat last season, si Kirk din yung naglaro nito with the Faramis mid din na nilaro ng kanyang former teammates sa Minana Evils, kung saan nakita ng lahat na planado at praktisado yung Edith kay Kirk with that type of mage. It was so difficult for Fnatic Onic Philippines or actually for RSG Philippines na humanap ng pwesto in that specific team fight kasi yun nga yung nagiging strength ng Fnatic Onic Philippines. It's to try and execute in the best way possible, land the best nether realms and the best opportunities na available para sa kanilang team. And, you know, RSG has had that first blood in that first time of, or the first few minutes of the game, pero parang doon na yata natapos eh. Kasi nung mga pagdating sa mga objectives, I think that's where the problem really relied on kasi the team fight composition really had Fnatic Onic Philippines at the better side of it compared to what you guys have been mentioning a while ago na parang macro-centric yung sa side ng RSG Philippines. The Khalid would have been, okay. It would have been good against the composition of Fnatic Onic Philippines, but the problem is parang, yun nga, ang dami nung tinatawag yung micro-stuns, right? Yeah. I would say, again, yung Khalid, yung existence nito sa current meta natin, no? Marami siyang sinasolve actually. Marami siyang problems na sinasolve. But that's just it. He's a problem solver. Hindi ito yung hero na parang, oy, open si Khalid. First pickin natin. Kasi again, kahit si Khalid mismo, may sarili siyang problema. May sarili siyang problema sa buhay. Diba? Number one problema niya sa buhay, knock up. Airborne. Anong kinuha ng FNOP? Eat it first two. That is sad to see for the Khalid, pero I'm sure na posibleng makita pa natin yan in some compositions para sa mga susunod nating laban. But for now, let's listen to Mara Aquino to deliver us what's happening on the news. Mara, what's up? Welcome to M News, where I give you the latest in the happenings of the competitive MLBB world. First up, let's go to Indonesia at the MPL ID Season 14. Team Liquid Indonesia and Bigatron Alpha will now join RRQ Hoshi in the playoffs. This is going to be happening in Bandung, Indonesia at the El Dorado Dome. Napaka-impressive ang run ng Team Liquid Indonesia dahil nasa 8-match winning streak na sila. En route to the final day of Week 8. Second stop, punta naman tayo sa Turkey MTC Season 4. Turkey's best bet, S2G Esports and Fireflux Esports, have now secured their playoff spot, currently at first and second place respectively. Maalala natin ang S2G's participation at the MSC 2024 in the wildcard, habang itong Fireflux Esports naman. And this is led by Rosa, the beloved Rosa. They finished at the 5th and 8th place. And now finally, ang ating last stop, MPL MENA. Their grand finals is coming. Naganap ang kanilang upper bracket and lower bracket finals kagabi. GK Esports and Twisted Minds are going to be competing on October 18 for a chance to qualify at the M6 World Championship. And the runner-up will head to the wild card. And that is it for this week's M News. Next week, samahan niyo ako ulit para naman mabalita sa inyo ang latest happenings in the world of competitive MLBB. And speaking of update, alam niyo ba, pwede niyo itong makuha. We have a surprise for you.
for the anniversary of MLBB. Happy 8th anniversary! You see this tote right here, pwede nyo itong makuha for free. This is a giveaway para sa ating mga MPL fans. So ito, you get this tote bag. Very beautiful. Look at this one. Meron din siyang kasamang pin. So you can put it anywhere, like in your bag, sa iba't ibang merch, pwede sa sapatos nyo kung gusto nyo. We also will give you this code right here. Gusto nyo i-screenshot? Dada. You can have that one. We have a code. What else do we have? Ano pa? There's more. Meron din tayong bucket hat. Sa mainit na panahon ngayon, pwede nyo itong suotin. Naririnig ako dito, ang ganda nga. Pwede nyo itong makuha sa MLBB Caravan. Meron pa tayo. There is more. Ano pa ba yung nandito? May stickers din tayo dyan that you can stick anywhere on your face, on your phone, kung saan-saan man, even your laptops. So all this, you can get at the MLBB Caravan. At nasan nga ba ang ating MLBB Caravan? You can check out MPL Philippines page to find out the closest MLBB Caravans near you. Once again, this is a giveaway all for the 8th anniversary of MLBB. Happy anniversary to us. And now we're gonna head back to our panel. Pasok! Maraming salamat, Mara Aquino, for delivering us the M News. And not only that, the MLBB Caravan that is currently ongoing. So guys, kung hindi nyo pa nakukuha or hindi nyo pa na-check out ang ating MPL Philippines page, feel free to do so dahil makukuha nyo lahat ng freebies na na-mention ni Mara Aquino kanina. But, another thing that, piqued my interest kanina was everything that was happening all over the world. Like, meron ng grand finals, meron ng nakaka-secure din ang kanilang mga playoff spots. Parang ang ganda tignan ng mga ibang regions ngayon. Kumbaga, ang ganda talaga na nalalaman din natin yung mga news tungkol sa mga playoffs nila. Dahil balita ko, yung ngayon ko rin nga nalalaman, Team Liquid Indonesia pala, 8-0 na at sa loob ng kanilang liga. It's been a while. Win streak lang. Oh, win streak. 8-game win streak. Ang dami nilang ipinanalo. Pero kayo din, may chance kayong manalo ngayon. Kasi MPL Arena, you have to give us your freshest look. Dahil naghahanap na tayo ng Index Salon Beauties. Pag ikaw ang natapatan ng camera, mananalo ka ng Index Salon merchandise. Pero the catch is, kailangan tumagal sa'yo yung camera. Tingnan Ayan, may mga aura po ba dyan? Aura Opo, pa! aura. Ayan, isa pa. Asan ang mga palaban? Ayun! Asan ang mga palaban? May lalaban pa ba kay ate? May lalaban. May lalaban po ba kay Naghahanap ate? po kami ng lalaban. Naghahanap na po kami ng lalaban. Alright. Justin Bieber! Oh my, Show yes you sir! where. Justin Bieber! Yes sir! Tonight I'm gonna show you off. Baby! Bakit pa tayo lalayo? I got my peaches out in Georgia! Shout out to Rene James. 1v1! Ayan na, 1v1. Ate, aurahan mo. Aura. Balik tayo kay Justin Bieber! Babalik pa tayo sa May kanya. papalag pa po ba? Babalik pa tayo sa kanya. May papalag. Ayan na. Congratulations. Hindi ko kinaya, man. Yun na. Narinig ko yung mga tao nag-react kasi. Congratulations ate. Ikaw ang ating Index Salon Beauty. Isipin mo, natalo mo ang popstar of all seasons. Natalo ni ate si J. Bibs. Tinalo mo yung Peaches, man. Tinalo mo si Peaches from Georgia. Pero ayos lang. Deserve mo yan ate. I wonder, or hopefully kung ano man ang laman yan, pwede mong makuha yan. Ito pa pala. Pwede nyo rin gayahin ang emote. Okay, yung emote guys ang gagayahin. Hindi yung hindi yung smile ni Kylene. Paano po yung emote? Paano po yung emote? Kamay sa gilid at may kindak. Yan. Pani. Take two. Yeah. Easy. Kuya. Bang! Isa pa. Yan naman pala ang lupit ng community natin, men. May papalag pa. Isa pa. May kindat. Grabe. Happy 8th anniversary sa'yo, MLBB. Hindi pa tapos. Tulog ata yan eh. Sobrang focus, nakatulog na. Nakatulog. Sabi kindat, natulog. Pero okay lang boss. Okay lang. Ang mahalaga, ngayon alam nyo na pwede nyo makuha yung emote na yan sa MLBB. Ay, ito na pala. Balik na pala tayo. Okay, balik na pala tayo. Dahil Miss Legends, live na rin. Pwede nyo makuha yung battle emote starting September 30.
Parang Ilalike yung mo isa sa lang. mga pinakamalalang sequence ng Index Salon Yun ang transition of the transitions. Umabot na tayo sa ganun, pre. Na ano? Audience, nanonood na si Justin Bieber sa atin. Alala. Ayun na talaga. Alala. Alam mo, medyo nakakalungkot na walang laro yung Aurora ngayon eh. Oo nga eh. sayang. Sana Sayang. after nun, nirekta sana yung Sayang. camera kay Renny J right after. Boss, pwede ko may guest list next week yun. Yo, Makanood lang ng Aurora match. Sayang. Magugulantang siguro si Kuya Moreno J. Pero hindi, okay lang. Ang All up of mahalaga, all time yun, man. nandito siya at may laban pa rin naman tayong nagaganap. Di ba? Di natin alam kung ano ang posibleng mangyari dito. But at the same time, this is now Fnatic Onic Philippines. Just bringing it back to the game, gentlemen. One game away from making history. One game away from 12-0. And they're gonna have to do it on the blue side. Hindi ba Again, parang mas mataas yung win rate dito? Just saying, 80+% win rate ang mga teams na nananalo sa blue side. And kapag sila pumipili ng side priority nila, 92% ang win rate ng Fnatic Onic. Ang odds ng RSG rito ay 8%. Grabe. Napakababa nun and entering this match. Panigurado, alam din niya ni Coach Panda na matagal na rin namang coach dito sa MPL. In fact, one of the legendary coaches. Kaya naman, ito na siguro yung oras para mag-step up. Especially you're up against one win away. Fnatic Onic, tinanggal na naman ang choke. This is such a disrespect towards RSG. Sila mismo nagtanggal ng mga heroes nila. I mean, yung Moscow, yeah, sure, it's up against Kusei. And FNOP, they're just wanting to ban the Harit and the Cho. Mind you, sila din mismo yung nag-spam niyan, yung Cho ni Brusco. Pero syempre, may konting respeto pa rin naman. Pero this is just, FNOP saying na hindi namin kailangang tanggalin yung mga jungle picks na laki nyo tinatanggal. Ayun na. In terms of jungle picks, open halos lahat ng ating mga assassins. Ling. Fanny lamang ang tinanggal sa buong Aya. first. Ayun na. Ling, oh my goodness. Ito na si Linglong. This is akala ko si Lingkong. Pwede naman si Lingkong, Si di ba? Lingkong, O, men, si Lingkong. Kasi, Typo. Nagamit na eh. But actually, ang nagulat ako dito, compared to like the games na nakita natin, yung Matilda parang hindi pinansin nung Hindi game 1. talaga pinapansin. What was the reason for that? Again, it's just preference at this point, honestly. Specifically for RSG, talagang, I think they're just staying away from those utility heroes kay Light. Kasi talagang kung ikaw si Coach Panda, maintindihan mo rin naman na there's more success with set of heroes on their side. Lalo pa yung mga Edith, yung mga Tigreal, yung mga Cho, na unfortunately nakaban na. So I'm really looking forward to an Edith from RSG. But instead to go for the Arlot, promise, okay lang din naman. Yung Arlot, flexible pa rin. Pwede mo lagay sa XP, pwede mo lagay sa Roam. Pero honestly, nami-miss ko yung RSG na hawak nila yung Edith. And this season, ang daming games na ninanakaw ng mga kalaban nila yung Edith away from RSG. And remember, nung playoffs last season, this is something that Echo did. Liquid Echo did against RSG. 2 games nilang kinuha yung Edith, tapos last game binan nila. So, they're recognizing a pattern here for most teams na itong Edith na to, sobrang importante kasi ang laki nung pinuputol mong, kumbaga parang pinuputol mo yung paa ng RSG kasi yung XP tsaka Roam talagang tinatamaan kagad. And shared din between Light and Nibor. Si Nibor, I think most played din niya dito ang Edith. The last time na napanood ko si Nibor in an RSG game ay talagang tuwing may flicker ang Edith niya ay ginagamit niya ito para pilitin ang mga plays entering the mid lane or kahit anong mga turtle, Lord fights, talagang binoburn niya parati ang kanyang mga flickers. But for now, Fnatic Onic Philippines securing this Valentina na naging classic na sagot sa isang Paramis. Mukhang matagal ang mga teamfights ngayon with a possible 2 Netherlands. That's a literal, quick answer na ginawa ng Fnatic Onic Philippines. Kasi, kung tutusin, parang it's kind of like an automatic situation. You don't usually see Faramis being picked in the first phase unless naban yung Valentina or like natanggal talaga completely. But then, the Valentina is open and not only that, kailangan mo pang alalahanin yung Edith dito that just like what Midnight has mentioned, kailangan or talagang natatapyasan yung HP bars ng Roman na XP when the Edith is available. Fortunately for them though, there's a silver lining. The Julian goes to RSG. Yeah. I still think Julian is one of the best junglers in the current meta. Even if natanggalan ng damage yung upgraded scythe niya, napakasakit pa rin talaga ng bonus damage ng auto-attack niya na empowered. Parang yun yung tipo na
I think this is my personal opinion na parang doon nang gagaling yung chunk of his burst damage sa early level 3 power spike niya. Yeah. Ang kinaganda kasi ng Julian, nandyan yung capability mo to burst the turtle kapag nag-buff pa yung kalaban mong jungler. And also you can just gank the XP na hindi mo hinihintay yung level 4 mo. Kasi level 3 yung power spike na hinihintay mo kay Julian. So you can just go to the side lane as fast as possible para ma-make sure mo na mas maaga yung positioning nyo sa turtle. But the thing is, yeah, sure, merong Julian dito yung RSG, but they also have to fight into the netherrealm of Fnatic Onic. And usually mga Julian players, bad trip yan sa mga Faramis kasi yung ko-comboin mo, pag finul combo mo, pag netherrealm, syempre wala ka ning dash. Diba? 6 seconds yun. So, hahabulin ka pa nung mga boosted na mga multo. At saka sa totoo lang, hindi talaga naapektuhan ng cooldown reduction ng Julian, di ba? Talagang flat 6 seconds ang binabatohan niya at some point. At yung empowered na mga attacks niya talaga napakasakit pa rin at this point. And with that is masasabi natin na yung netherrealm ng Faramis naman na nakaw ng Valentina, nakaka-bad trip talaga yun if you're the Julian kasi nakaw pa yung makukuha niya. Ang question dito is palulusutin ba nila yung Claude? Kasi RSG, they have the chance of picking up the Claude or the Moskov. Wala na pala yung Moskov. So either Claude, ano pa ba nilang maganda nilang option for your RSG? Maybe the carry? Ooh, okay, Kufraban. Full respect sa pinaka-successful na hero ni Light sa kanyang career history. So again, going back to the question, will RSG get the Claude here? Kasi if hindi, you're gonna give it to FNOP and may babasag nung netherrealm. It's also a hero na walang reliable catch ang RSG. Yes, meron silang final slash, meron silang knock-up mula sa enhanced chains. Pero hindi targeted. Yun lang yung medyo mahirap for RSG. Actually, hindi nga eh. Baka nga ang gawin ng FNOP dito, kuha pa sila ng Kaja. Kuha pa sila ng Kaja, Tigreal, tapos paresa nila ng Beatrix. And that's gonna be very interesting, no? Kasi in terms of Kaja, si Light din na nagdala niyan. I think yung Kaja carry na nakita natin, isang Kaja carry sa buong MPL regular season 14 ay nanggaling din sa RSG. Pero Claude ang kanilang kukunin. Sa tingin mo may oras pa ba para sa Melissa dito if you're Fnatic Onic? Or Alice na ba to? Wala Alice. I think Melissa or kuha sila ng Mino Beatrix, honestly. Ganda ng Mino Bea dito. Beatrix wins the lane versus the Claude. And also, wala kang pake doon sa netherrealm kasi meron kang bombardment. And also yung Minoan's Fury. Kumbaga, nibiru sa Passion with the Bennett's Rage. Yun yung quick combo, tapos banat-banat ka na lang. Sigurado pasag yung netherrealm doon. Yeah. Very weird kung mag-1-1 dito si Kelra. May Faramis, so... Parang flex na yun eh, no? Kapag nag-1-1 ka pa dito, tapos nanalo ka. Oo, parang boss, ang galing ko. Eto na yun eh. Ako na to eh. Ang galing ko masyadong the gold standard. Actually, ayaw nga pala dinidiscard niya yun. Beatrix and Akai. Okay. Oy! I like this! Okay. I was expecting the Minnow, pero this is something that they can work with. Yung Akai, ang kinagandahan dito is pwede mo itulak yung mga multo. And also, it's useful versus the Claude kasi kapag nag-Blazing Duet, first skill lang yung puhunan mo para ma-knock-up mo yung Claude and makancel yung Blazing Duet. Oo, tsaka in case na hindi tumama yung first skill mo, pwede mo ring ilayo mismo yung Blazing Duet na ultimate box out technique. And I think during the middle days of the Ube meta, naging sagot din itong Akai na nilalayo yung mga sustain or mga hilo. Kumbaga parang panira talaga ng formation ang isang Akai roam. Walang hero si Light Kaja, Grak, Gatot. Okay, it's something that they can work with. At least may threat dito sa Beatrix on the back line. Hindi ko lang sure kung mag-vengeance siya rito or revitalize. I would say vengeance sounds more plausible for RSG. Pero with the Revitalize, mas malakas yung kanilang power spike sa late game kasi yung group of potential nila ay talagang through the roof. Stonks ang lineup ng RSG pagdating sa late game. Akai has been the addition para sa Fnatic Onic Philippines to make history and get 12-0 si Brusco ang gagamit niyan together with Kelra using the Beatrix. Barigatot Katsa is gonna be utilized by Light. Isama mo pa itong si Kosei that had to pick up the Claude, especially when they had the Faramis on their side. A crucial game for RSG to take this to game number 3 or Fnatic Onic Philippines to take the history for MPL Philippines. Casters, pasok. Oras na ulit para magtapat ang ating dalawang kupunan. Again,
we have a lot na kailangang abangan para dito sa kanilang magiging performance. Ate mo Chantel and Brigida para dito sa ating game number 2. At may mga heroes. Yes! At may hero pala na bumalik na ulit. Pakiramdam ko ano to eh, may halong paguluhan ng laban at pabilisang makahanap ng mga targets na pinaka-crucial para dito sa magkabilaang kupunan na feel ko ay pareho naman nilang kayang gawin, lalo pa at may link naman sa side ng Fnatic Onic and meron namang capabilities mang backline ang RSG. Marami rin pa nga yata yun kasi Avatar of Guardian tsaka Blazing Duet yung pwede nilang gamitin eh. Tsaka meron pa sila dito Final Slash. So parang layering of skills na lang ang magiging struggle dito or kailangan bantayan ng RSG para talaga maging effective. Yep. So kanina game number 1, tama ba parang talagang nadikta ng Fnatic Onic Philippines yung naging sitwasyon or tempo? Yes, at ngayon parang nakita natin gusto na naman yata i-replicate yun ng Fnatic Onic. Kahapon pa man din ay nakita natin kung gaano ka na ma-manage ng maganda ni Super Friends palagi ang early game with this Valentina na once again ay hawak-hawak niya. So agad-agad ngayon pa lang nakikita natin ang pagsugod ng Fnatic Onic in an attempt to take out Light. Pero mukhang mapaparusahan pa sila roon at si Brusco ang unang mawawala. Pero mababawian din naman si Light kaso maging si Kirk ay mahanap pala dito ni Irad. Oh, Eradicator now is a double kill para dito sa ating laban. So akala natin makakakuha ng kill si Kiko na time na yun eh. Ay! Stop! Sabi niya. Stop! Hindi natin nakitang lumabas ang arf-arf doon or yung elepante o kung ano man. Talagang natakasan na ron ni Super Prince. Well, understandable nga naman yung idea kung bakit na yun ang ginawa ng Fnatic Onic pero parang kailangan yata nating isa-isip din yung sustain na hawak-hawak kasi rito ng isang Gatot Kacha. May revitalize pa siya na hawak-hawak din kanina. And even sa Emblem builds, diba? Kita naman natin kung gaano nila kagustong mag-invest sa pagpapakunat. Even yata si Kusei rito ay naka-tenacity doon sa kanyang emblem. So parang gusto lang talagang itawid ng RSG yung early game as much as possible. So ibig sabihin niya talagang si Kusei yung pinakapagkukuhanan nila ng damage. Mamaya even Irad kaya sila naging aggressive. So naging maganda talaga para sa kanila na nagkaroon ng 2 kills kanina. So ayan, yung laban ni Kusei at ni Kyle sa may bottom lane para mamaya pa natin makikita. Nagpakita lang na preview. Parang sa pelikula yan ang trailer. Oo, tsaka naki-extra muna doon si Goldcrab, tapos napunta pa siya kay Kelra. So ano yun, episode 1. Oh, episode 1 to be continued next time yung kanilang episode 2. So dito muna tayo sa ating pinakapanonoorin is yung Turtle. So iniisip ko kung paano dito yung magiging setup ni Brusco eh. Actually even for Nibor, sino kayang hahawiin? Sino kayang uunahin din? Kasi hindi ito yung typical na Light on a pick-off type of roamer na merong isang target lang na hahanapin na parang hindi rin naman sobrang magiging masusunod kapag ganito yung composition ng kalaban. Pero si Super Prince, sino pa nga bang magandang hanapin sa ganitong sitwasyon? Wala na agad ang mid laner pero nandito na yung heavy spin. Irad pa rin ang makaka-retry noon at mukhang gusto na itong ipagpatuloy ng RSG Philippines Avatar of Guardian pero hindi tumama at makaka-out naman ang Fnatic Onic. Task Force RSG talagang nakatas sa kanila ngayon. Napigilan yung sinasabi na aggression na pinakita kanina ng Fnatic Onic Philippines. Everything was on point. Even Brusco ng time na yun, parang yung attempt niya para dun sa kanyang ultimate is para makapag-retry. Ayan ang ating skin by the way. Ayan, Akai. Happy birthday. Enters the scene with the 8th anniversary skin. Wow. Sa buong season 14, 75 hero nang nakita na, 75 hero na ang nakikita nating inilabas dito sa Land of Dawn. Happy birthday MLBB talaga, isa-isang nagbabalikan ang mga heroes at sobrang sayang isipin na ganito na rin tayo ka-competitive at ka-unpredictable pagdating sa ating MPL Philippines. Pero yun na nga, para sa RSG naman yata ay medyo nakapa nila yung idea or medyo in some ways ay na-predict na rin nila yung gustong mangyari ng Fnatic Onic. Parang dina-download nila yung game ng Fnatic Onic Philippines kaya sa nakapwesto and alam nila yung strengths ng kanilang lineup. So again, sinabi natin dito for RSG, isa sila sa mga teams na talaga mabilis din mag-adapt. Yes. Pagdating doon sa pinaka-play ng kanilang kalaban. And we also have to take note na yung kanilang composition dito is pagalingan lang talaga na maune. Gusto ko pa naman yung sinabi mo kanina na kaya tayo napapadalas makakita ng mga tatlo-tatlo eh. Kasi minsan napakabilis mag-adapt at mag-adjust ng mga teams natin. Nagkakapalitan nagkakabaligtaran yung kumbaga sistema ng mga laro. Tsaka di ba sabi natin, itong game na to magke-create ka ng history. Pero pwede rin maging history repeats itself kasi last time na may gusto sana mag-break ng streak, magtuloy na streak or ng
basta yun, napigilan ng RSG. Oo, may ganung history talaga ang RSG na kailangan nating bantayan na maigi. Lalo pat ngayon si Brusco na naman yata ang kanilang mamamataan na poke siya at medyo mababa ang kanyang buhay. Bago pa tayo magsimula rito sa turtle fight at hindi na naman yata talagang mag-iingat na si Super Prince this time around. Pero imbis na si Super Prince, si Brusco na naman ang gusto nilang unahin. Final slash at the force out na yung kinopia na Nether Realm. Avatar of Guardian talaga mapapalayo na lang lahat ng mga miyembro ng Fnatic Onic at walang ka-contest na turtle para sa RSG. Parang nagbaliktad ngayon yung sitwasyon ng ating laban. By the way, kasi kanina game number 1, ganito yung ginagawa ng Fnatic Onic Philippines sa RSG. Ngayon naman, talaga nag-group up. Yung mga players, narinig natin yung conceal. Okay, na-depensa. Alam pa rin ito sa may baba. Uy, gusto talaga nilang laban ito. Under the turret blazing duet, lahat na inilabas pa. Maging yung Netherrealm, kaya naman si Brusco tutumba na. Maging si Kelra. At yung Elepante, aabot pa kay Super Prince at 4 ang tutumba mula sa side ng Fnatic Onic. Akala natin depensa ng Fnatic Onic Philippines, pero alam ng RSG na kaya na natin tumin. Pasukin na natin. At yun na yun. Yun din yung in-game code giveaway pala natin. Yun na yun. Nakalamang na ang RSG laban dito sa Fnatic. Dito pala nila gustong idaan yung mga pagpapakunat, yung mga pagmamatapang na nakita natin na idea ng RSG. Pero final slash hindi kumonekta doon. Maaabutan pa ba ni Aqua? Avatar of Guardian talagang ilalaban. Sinugod, hinabol, pero nakatakas naman doon si King Kong. Alam mo yung mga ganitong advanced na technique na ginagawa nila at na biglang tumatalon? Ibig sabihin, yung same lang na talagang pumapwesto siya ng nauuna at pinapredict niya kung saan dadaan yung players. Nagkataon lang na hindi umabot kanina. So look at the items, by the way. Lamang lang ng very minimum. Dito, or minimal pala si Kelra. Laban dito kay Kosei. Pero sa ibang areas, majority, lamang yung RSG. And meron na tayong Feather of Heaven para kay Irad. Tsaka grabe yung pa-Holy Crystal na rin agad-agad. 4-0 ang standing dito ni Irad. Sakit niyan. Maganda ang nakuha nilang early game. Parang hindi niya kinailangan ni isang beses problemahin yung espasyo, yung pagkuha ng mga turtle objectives kasi sobrang nakukover siya dito nung kanyang mga kasama. And yung paulit-ulit na nakikita nating scenario na may isang player talaga rito ang RSG na iniipit o force outan ng skills. Parang nakikinabang sila ng sobra doon at eto na naman! Ayan na naman, yung sinasabi natin, unstoppable na para dito sa side ng RSG. Tsaka parang interconnected yung mga desisyon ngayon ng RSG kasi habang pina-final slash, tumatalon na yung gatot. Gusto ko yung ina-act out talaga natin siya ngayon. Kasi ang dami, grabe, ayan. Di ba? Natontlas, bigla nahilo. Ikaw din. Baka umupo ka kaya muna dyan. Kasi medyo 7 minutes pa lang tayo rito sa laban natin. Talagang napapatayo na si ate mo Chantel eh. Pero kukuha muna ng tore ngayon ng RSG. Brusco dito, makakahanap pa ng target. Wow! Naiwasan ng RSG. Sabi niya, teka lang, mamaya pa ihanda, mamaya na magpapa-birthday! At yung birthday! Teka lang, kasi mukhang mas magiging masaya ang Fnatic Onic doon dahil shutdown onto Irad ang kanilang nahanap sa bandang gitna. Pero si King Kong, mababawian nga rin ba? Tempest of Blades at mabubuhay pa naman. Pero still, yung core or yung jungler dito ng RSG, yung nahanap ng Fnatic Onic. Knowing na meron na rin damage rin Fnatic Onic Philippines, kailangan bilisan na ng RSG. Okay, tatalon na naman. Inabutan yung panda. Teka lang, swimming, diving. Teka lang, hindi yata aabot dun sa ilog kasi may nether realm. Tapos napatumba pa siya doon sa may katabi ng pader. Kaya naman, hindi na inilaban muna ng Fnatic Onic. Bawian lang kung bawian dito sa dalawang kupunan. Tsaka na dito, parang nagkakaroon na tayo ng medyo idea kung anong gustong gawin ng Fnatic Onic Philippines. Parang papakita sila sa Glenn para magkakaroon ng engage from RSG. Habang si King Kong nandun na sa mga gilid. Parang kuha lang siya ng mga minion wave. Ngayon, alam din ng RSG. Kasi dito tayo sa may purple buff. Dito tayo sa minigame number 1. Grabe kasing pakiramdaman to eh. Yung ginagawa na naman nila paulit-ulit at nawasiwas na naman. Mabuti na lamang at malayo-layo ang ibang mga miyembro ng RSG Philippines. Pero sa kalagitnaan din naman ng lahat ng nakikita natin, pakiramdam ko medyo tinatry na lang din to i-minimize ng Fnatic Onic. Pinapadala nila paulit-ulit si King Kong na, sige, kuha ka na lang muna doon sa mga mamaya naman. Parang kung maririnig natin yung mic chat, joke sa side. Parang muna yun. So, mamaya na kayo Pero totoo naman kasi ganun yung mga mic check. Mga ganun. Mamaya na,
Diyan ka muna, diyan ka muna. Gilid. Ganyan. Pero gilid muna si King Kong. Yan yung gusto natin sabihin. Tama. Habang sa RSG, Task Force RSG, bakit hindi natin harapan lahat ng mga players dito ng Fnatic Onic Philippines? Oy, teka lang, hindi yata ako connecta doon yung Bennett's Rage. Pero joke lang kasi si Nibor ang unang mawawala. Kasi? May flicker pa doon. Zikr kaya Ay, si naman King hindi Kong, rin siya mabibigyan. Pero teka lang, si King Kong mula doon sa likod. Makukuha pa ang Lord Objective mula sa RSG. At si Kusei ay nahanap na rin nila ngayon. Si Irad ay isusunod pa yata. Double kill for King Kong at nag-flicker pa si Kelra. Taking down na Aqua. And si Light na lang mag-isa. Pero hindi na rin siya papakilaman ng Fnatic Onic. Para napadaan lang, nakuha pa ni King Kong. But yun yung plano. It's the plan na gustong gawin ng Fnatic Onic Philippines. Magbigay lang tayo na space dun sa mga players or sa ibang mga heroes. Kuhanin natin ang atensyon ng RSG habang kukuhanin natin yung Lord. Isipin mo yun. Talagang bumuelo lang si King Kong eh. Sabi niya, kanina pa ako nandun sa mga tore. Kanina pa ako nandito, gusto ko na bumaba. Gusto ko na bumaba, gusto ko na Baba na maghanap. ako. Yan. At hindi nga kill yung una niyang hinanap pagbaba. Objective na talagang napaka-crucial sana for RSG kasi sobrang ma-establish mo na yung map control, yung mga iba pang mga tore na hindi mo pa nako-convert, doon mo na sana talaga mamamaximize. Pero ngayon sila pa ang nasa opensa. RSG pa ang kinakailangan na humanap ng depensa pero may nabalibag! At ang ganda ng sagot ng Avatar of Guardian kaso mukhang na-isolate na at nagkalat na talaga ang teamfight natin! Both Light and Irad are down! Nibor makakahanap dito ng final slash pero mukhang makunat-kunat yata yun! Si Kirk hindi nila matatapatan ng sapat na damage at mag-out na muna ang ibang miyembro ng RSG! So dalawa na patay ng side ng Fnatic Onic Philippines noong time na yon. Again, lumamang na sila. 2.2k. Kanina, 1 point something para dito sa RSG. So 8-11 yung naging score natin. 11 minutes pa lang pero grabe nararamdaman na natin yung damage ng mga players. So kailangan ipilit din dito ng RSG na as much as possible. Walang masirang tore sa kanila. We have the Blade Armor for Kirk. So haharapan niya mamaya. Ayun na. Okay. Haharapan niya mamaya si Kusei. So kung ikaw yung RSG ngayon, pauuwiin mo ba yung mga tumatakbong players ngayon ng FNOP? Ay, napawin of nature. Ay, napuwing din ako. Napawid at na mukhang ito na yung senyalis talaga na hindi na muna lalaban ang Fnatic Pre, Onic. wala akong wind of nature. Ano to, pag-iingat at disiplina kasi dito mo rin nare-realize so far na isang maliit na pagkakamali lang ay parang ang hirap magawa kontra sa ganitong kupunan ng Fnatic Onic. Kasi sobrang pwede nilang i-punish yun. Sobrang pwede nilang baligtarin yung sitwasyon which is exactly kung ano yung nakikita natin. So, RSG na naman yung kailangan nating tanungin at hanapan ng way na baligtarin at bawiin lahat ng ito na feel ko naman ay meron pa rin chance kasi ang dami nilang pang counter-engage. As long as mo connect dito ni Light, yung Avatar of the Guardian, pwedeng pumasok na sila anytime. Pero kailangan nilang bantayan kasi dito si Kusei. Si Kusei, pag natamaan kasi siya, isang tembe sa blades, kahit maka-BMI out siya, pwede siyang habulin kapag kunwari kahit 2 blades. Masakit yun eh. 3-0-1 si King Kong, by the way, para yun sa ating laban. So again, it's more of, hindi siya just map awareness. Yung awareness din kung ano yung mga available na resources. Ayun, nagpakita lang. Pinag-uusapan natin si King Kong tsaka si Irad. Masakit na nga rin pala si Kelra dito sa laban natin. Nakabawi naman ng HP rito si Irad kahit papano. Kaso wow! Sumakto yung ipit! At hindi na yata nakapag-contest doon si Irad na ilapit pa ng final slash. Pero napakaraming palitan ng Netherrealm. At ngayon naman ay mukhang mababurn na rin yung sa side ng RSG. Gusto na pang ilaban ito ng Fnatic Onic. Mukhang no. Nakuha naman nila yung Lord Objective. Lumusot na naman si Renner's Apathy. Out na talaga for RSG. Okay, so nice attempt sana para rin sa RSG. Parang given na yun yung gagawin nila. For FNOP, for Brusco. Talagang hinarangay dito yung dadating from RSG. Kaya naman meron silang Lord. So again, para yun sa ating game, merong kitang side ng RSG para dumepensa. Although isa na lang yung kanilang inhibitor turret na kinakapitan. At if ever man na hindi madepensahan to ng RSG, ire-remind ko lang lahat ng nanonood ngayon na pag nanalo ang Fnatic Onic Philippines, sila na ang may hawak ng may pinakamahabang win streak sa history ng MPL. Mabigat ang responsibilidad ngayon ng RSG kung gusto nilang ibigay o pigilan ang posibilidad na yon, making history for Fnatic Onic na by this time ay pakiramdam ko napakataas na talaga ng magiging damage output. Kailangang respetuhin ng sobra. And yung mga kaninang nakikita natin na sobrang naging aggressive lang na plays ng RSG, parang
Sabi ni Brusco, okay, medyo nakakapako na yata. Saan tayo dapat pumwesto Nagkakaroon na siya ng mas magagandang targets with the heavy spin right now. Natansya na niya kung paano yung sukat ng isang akay para dun sa mga bush. Yes. Para pagtalo niya, red diretso na. Baka makuryente yung screen natin, Huwag naman. But yeah, jokes aside. Yung mga ganong klaseng plays kasi from Fnatic Onic Philippines, pwede pa na kasi silang tumalon ng malalayo. So items, dumating na tayo sa point na Brigida na parang nag-aantay na lang sila mag-full item. Yep. But for King Kong, full item na siya. Si Irad ay waiting for another hero tuloy. Another item. Tsaka at very least si Kusei ay hawak-hawak na rin yung Wind of Nature. So, pwede na silang magkaroon ng palitan dito ng medyo delikado rin na mga plays just in case na pumilit din ang Fnatic Onic. Na tingin ko ay hindi naman din panghihinayangan nila ng sobra kasi ultimo nga rito sa purple buff, parang ayaw na talaga nilang iabot ng basta-basta sa side ng RSG. Pero gusto talaga itong i-secure ng RSG for themselves kaso hindi ito pagbibigyan ng Fnatic Onic. Mahirap din kasi talaga kasi again, 7 kills dito si Irada. So, panagkaroon ng magandang timing for them or probably, ang ginawa din dito ng Fnatic Onic Philippines. Sige, tignan nga natin kung ano mas mahalaga para ito sa RSG. Yung purple buff ni Irad or mag-retry para dun sa, or para wala mamaya dun sa may Lord. So, ang pinili dito ng RSG is magkaroon ng retry. So, ibig sabihin yan, itatry nilang i-contest yung next na Lord na nag-spawn na ngayon. Kaya yung kanilang movement is mag-forward. So, ano kaya, magkakabigayin ba ito agad or dance muna? Pwede, tansyahan. Kanina nga si King Kong, King Kong poked you. Kanina lang doon sa mga members ng RSG tapos hindi naman niya sobrang pinagpumilit. Pero ang sakit-sakit na rin dito na naipapamalas talaga na damage. Ayun na! 2-man final slash! Hindi man lang tayo pinatapos doon sa kung ano man yung sinasabi natin kanina. Naiwasan yung Bennett's Rage pero tuloy ang laban kasi yung heavy spin ay naikomit na rin. At mukhang naapunta pa sa RSG ng ganun lang kabilis. Yung Lord objective na akala natin ay paghihirapan nila. Parang nagulat din si King Kong. Hala, biglang meron nag-final slash dito sa akin. So nahanap talaga at nakita dito ng RSG kung nasaan yung pattern na pumupunta si King Kong. Hindi na daw nila papayagan. Kung dumaplis kanina yung Lord, this time around, sa kanila mapupunta. At kung pinaalala natin, na Fnatic Onic Philippines yung may panibagong stake pa nagkataon. Sila yung may history. RSG ang pumigil sa Echo last time para maabot yung 12 na streak sana. So, panoorin muna natin ang ating Infinix Instant Replay. What really happened there? Ayan teka, slow muna natin to. Tutukan nyo si Nibor, guys! Wushung! Dala-dalawa! Flash! At napakabilis ng at nangyari na. follow-up. Nangyari na ang nangyari. Para dito sa RSG, silang lamang in terms of gold, meron silang Lord sa may bottom lane. Probably ay ma-replicate nila yung sitwasyon ng base ng kanilang koponan. Ay, may sarili laban sa may tabi. Ay! Teka lang, Winter Tanjot, kaso mukhang sasalubungin niya doon. Ay! Oh my teka lang, goodness! naka-immortality pa siya. Hindi ko na alam kung ano mangyayari. Teka lang, nakabili siya ng ibang item. Nabuhay pa doon si Rad. At ang laban sa baba, magpapatuloy bigla. Super Prince is down. Nandun na rin yung Blazing Duet. Netherrev na cancel out, pero meron pa palang ni-vitalize. At ngayon nilalaban pa talaga ito ng RSG, pero nandito na rin sa baba si Nakelra. Kinakailangan na nilang ingatan ito. Yung Lord, nandito rin buhay pa, pero nag-focus ang Fnatic Onic sa mga miyembro ng RSG. Okay, so dalawang patay para dito sa RSG. Isa naman para dito sa side ng Fnatic Onic Philippines. Grabe nangyari doon sa may top lane. Lahat ng mga pwedeng pindutin. Napindot na ni King Kong at saka ni Super Prince nung time na yon. Pero nagkaroon ng casualty nga. So magandang depensa para dito sa Fnatic Onic Philippines. Parang hindi na advisable yung mga deadly gaming, mga deadly team fight kasi parang delikado para dito sa mga players pagka naiwan ka mag-isa. Teka lang, anong mga pinamili doon ni Irad? Oo nga eh. Tsaka parang nag-wave to the earth pa siya. Kung ano man. Basta yun. Wave to the earth. Teka lang. Ay, ito. Talagang pakasok. Hinabol. At nag-attempt si Brusco. Pero mabilis ang sagot na rin. Sa, gising na ang diwa ng dalawang teams natin. Wala na talagang
gustong maging o mahuli ng kagaya na lang nung nangyari kay King Kong. Yung recall kasi ng Fnatic Onic Philippines, pa-lightning parang sinasalo nila pagka, di ba parang sinasalo yung isang skill. So ito, sinabi natin kanina, in terms of items, paano na lang to, pagandahan ng mga pwedeng ipon, padamihan ng ipon na lang to, kung sinong pinakamasinop. Yes, tingnan mo. Ayan. May pa siya, nagkaroon pa siya bigla ng Nagko-concentrated energy. Di ba? So, oo nga, no. ano to? Wow, the switching. Saka na yan, parang, anong tawag nga doon? Impulse buying. Parang kailangan ko nito. Parang dalawa kalaban ko. Parang kailangan ko ng balik buhay. Deserve niya to. Kailangan ko nga maging fresh. Para maging fresh yung mga mage, guys. Concentrated energy. Ano yun? Huwag kayong manghinayang. Pagka nakikita nyo kailangan nyo naman, mapapakinabangan nyo, deserve niya yan. At ngayon, ito mapapakinabangan talaga nila yung Lord. Sobra. Pag nakuha nila yan. Pero thank you tuloy. Remind you guys na 20 minutes na nilaban natin, medyo mahirap ng depensahan. Yung minion wave na bit-bit. Pero parang mahirap din depensahan kapag merong tumatay na split push. Dito na player from Fnatic Onic Philippines. So na-reveal na nandun na sa may bottom lane si Kusei. I-GG kaya ito? Umuwi rin si Brusco pansamantala. Kinailangan niya munang makapag-regen dahil din napakaganda nung mga naibatong skills sa kanya dito ng RSG Philippines. So, nagpapakiramdaman lang tayo dito sa Lord pit natin. Pero ang Fnatic Onic very consistent doon sa ginagawa nila sa ibang mga waves. Doon sa mga minamanage nila na parang nagiging dahilan kung bakit nagiging slightly hesitant ang RSG niya mag-compete. Pero this time yata, sabi nila, okay, manageable pa. Na-reset. Ay, naku, hindi pa din. Akala natin yung mga ganyan pag naitutuloy na talagang akala mo, Gina, yung Tori yata sa gitna ng side ng Fnatic Onic Philippines ay isang hit na lang pero may clear yung minion wave. Okay, so ang dami na natin pinapatayan. Pinapatayan din natin kung itutuloy pa talaga yung Lord. May wishing later dito sa Super Frames. Pero wala pa rin mangyayari. Wala pa rin. Hinihintay pa rin natin dito mama doon. Ang final snatch ang mukhang is go time for Fnatic Onic at ipapalag na yata nila ito. Revitalize para kay Light. King Kong dito naghahanap lang ng mga pwedeng tusukin pero yung Lord binurst down natin, Chantel. Yung palang gustong gawin ng Fnatic Onic Philippines. Guluhin lang natin yung pattern. Guluhin lang natin yung depensa. At saka tayo o-opensa para kuhanin yung Lord. Again, medyo mahirap na to para depensahan ng RSG. Yung kanilang taga-free hit is gonna be Kusei. Pero parang hindi mo siya gusto mag-front. Kasi gusto mo ng mga biglang blazing duet. Si Ako din, hindi mo siya pwede mag-front para mag-spam ng kanyang mga Ghost Bursters. Kasi pwede siyang hatakin anytime ni Kirk even. Hindi mo rin gusto naman na iba to agad-agad ang Blazing Duet right before anything, not unless yung waves ay ma-manage na rin dito ng RSG ng maigi. Kasi as far as nakikita natin to, Fnatic Onic, mukhang the plan is talagang pagsabay-sabayin na. Pareho pa naman sila ng nagiging or ng current status pagdating sa natitirang inhibitor turret. So hindi naman ito magiging masyadong mahirap na task para dito sa kanila. Makakayanan ba ito ng task force? Makakadepensa ba sila? Kasi ba yun? Kumakatok ang Fnatic Onic. Yung Lord ay napakakunat. Kailangan muna nila bigyan ng atensyon. Pero kailan ba magsisimula ng laban ng Fnatic Onic? Kasi mukhang ibang hinatak nila. Si Brusco yun. Na-force out na rin yung Netherrealm. Pero teka, medyo napalow. Okay, kalahati na yung boy. Mabilis na madedepensa na sa RSG, by the way, yung Lord. So, hahabol pa ang mga players dito ng RSG. Look at Aqua, naghahanap ng pwedeng puntahan. So, eto na naman. Kakaibang depensa ang pinakita dito ng RSG kasi kahit yung Tori nila sa gitna, Brigida, hindi pa rin nasira. Sumigaw na rin ang mga Raiders ng defense. At mukhang ito ang kinakailangan ng RSG ngayon. Commendable actually yung kanilang naging management doon na sabay-sabay yung waves ng Fnatic Onic pero yung Lord na prayo nila at na-manage din nila yung nag-a-attempt na King Kong na pressure din sa gilid. So parang alam nila kung saan ang kailangang puntahan laban dito sa Fnatic Onic Philippines. Ayan na. Magkakakita. Sino mahuli? Nakonekta kay Super Friends kasi yung Nibiru's Passion ay medyo sumakto. Iradis down. May Wind of Nature na rin na nagmumula kay Keldra na nakahanap na rin ng way out. And si Kusei, inabutan pa! Double kill for Kirk at mukhang magkakaubusan na! Nakabalik si Keldra dito at isa na lang ang natitira! Wala na pala! Naka-response si Aqua pero siya na lang mag-isa! That is it!
Mahirap nang dumepensa ngayon para sa RSG. Gaya na sinabi natin, this is a battle para sa history of the making para sa Fnatic Onic Philippines. At historya na nga ba ito na may susulat ng Fnatic Onic dahil Aqua is down at base ang sunod. Ipagpapatuloy nila ang winning streak. Itutuloy ang lagitik ng kidlat. Tignan nyo kami ngayon. Kami ang team na hindi pa natatalo ng 12 times sa tournament na to. Hindi ko na kinaya. Inano pa nila, binuo sila yung action sa mga dulo-dulo. Oo, kasi kailangan nilang namnamin. Again, kailangan nilang namnamin. Fnatic Onic Philippines, pasensya na hindi ko alam ang Tagalog ng 12. 12. 12 pagkakataong hindi natalo dito sa ating tournament. Nagkapiyok-piyok pa ako. But ayan, kita naman natin ang sportsmanship between our Sobra. athletes. We also have to commend the naging performance ng RSG. Maganda sana yung gusto ng sandwich play. Nahuli Super Prince, talagang lahat. Kaso naikot. Ang dami. Targeting talaga yung gusto ko rin i-highlight sana for RSG Philippines. Parang naging very consistent sila sa paghanap ng mga crucial targets ng paulit-ulit hanggang sa maprolong yung laban. At palakpakan natin sila pagkatapos nun. Nandun pa rin yung parang remnants ng pagka-streak breakers eh. Oo, almost close para dito sa streak breakers. Ngayon naman, again, ang panibagong nagsulat ng history dito sa larangan ng MLBB, Fnatic Onic Philippines with a 2-0 para sa kanilang panibagong record. Pakinggan natin ang interview sa kanila with Mara Aquino. All right, everybody, give it up for Fnatic Onic Philippines! 12-0! Congratulations! Coach, gaano ba ka-importante sa inyo na natalo nyo ang longest win streak na lagpasan nyo siya? You are now a record holder. Masaya. Doon sa loob, I think it's more meaningful na nakuha namin siya with RSG. I think for the previous season, sila talaga yung streak breakers. I know they're on slump right now, pero I do believe na kumbaga parang hinahanap pa nila yung timpla nila. Sila very strong team and yan nga, kumbaga unang history, broken. Tingnan natin mga susunod. And anong sasabihin mo sa team mo mamaya pagkalabas nyo dito? How are you gonna celebrate? Wala. Friday, may laban pa tayo. Bren naman. Si Super Friends actually rin gusto kong tanungin because Super Friends, you've been here since 2022. Matagal ka na nakasama mo ang Onic. Anong pakiramdam para sa'yo na kayo na ngayon ang may record ng longest win streak sa MPL history, MPL Philippines franchise history? Isa ka dun. Ipakiramdam ko na masaya pero yung nilook forward talaga namin yung playoffs Pero yun nga, na masaya kami. Masaya, pero para sa'yo, hindi siya yung pinaka-importante. Mas importante sa'yo yung Playoffs. sa playoffs. Okay. And now it's time to announce our MVP. Let me hear some names. Sino? Let's take a look at the screen. Calra! Calra, share mo naman sa amin kung gaano ka kasaya na-achieve mo ang iyong longest win streak at nandito ang iyong girlfriend to witness everything. First of all, thank you sa mga pumunta and syempre sa girlfriend ko and sa family ko. Thank you sa mga sumusuporta sa amin and hindi pa dito nagtatapos yung laro. Kumbaga, hindi pa dito nagtatapos. Anong gusto mong sabihin din sa lahat ng mga fans para sa playoffs, para supportahan kayo? Nood na kayo sa playoffs, online tsaka dito sa venue. And now, oras na para makilala natin ang ating lucky fan of the day na mananalo ng 3,000 diamonds and playoffs ticket para sa Day 1, Match 1. Come on up! Hello! Congratulations! May ticket ka rin para sa Day 1, Match 1 ng ating playoffs. Anong pangalan mo? Gian po. Gian, sino dito ang favorite player mo? Si Kelra po. Si
Si Kelra, magkatabi na kayo. Okay, kwento mo sa amin, bakit si Kelra ba? Matagal na po ako nanonood sa kanya po. Simula po nung nasa execution team pa lang po siya. Simula X days, anong gusto mo sabihin katapat mo na ang iyong idol? Naiiyak po. Naiiyak ka ba or nahihiya? Ano bang nangyayari? Ayan. May gusto ka bang sabihin? Sana po magtuloy-tuloy pa yung panalo nila po hanggang sa playoffs po. Ano naman gusto mo sabihin sa isang fan na sinusuportahan ka since execration days pa? Maraming salamat. Mahal kita. Ayan! You get this opportunity to take a bow with Kelra and Fnatic Onic Philippines. You may now take your bow and take your walk of victory. Go ahead, take a walk with them. Fnatic Onic Philippines, breaking boundaries, breaking records. And now we're looking forward to what they're gonna show in the playoffs. We're gonna break it down for you and we're gonna head back to our panel. Pasok. Playoffs, upper bracket, longest win streak in MPL Philippines franchise history. An incredible performance from Fnatic Onic Philippines and from Lingkong. Ito yung parang, nahirapan sila nung early game pero nakita natin yung macro presence ni King Kong. Talagang pinanindigan niya na, hindi, split push ako. Kaya nyo na yan, guys. May tiwala naman ako sa inyo. Malalaki na kayo. Mature na kayo, okay? Kaya nyo na maging responsible. And actually, may time na si Kelra, even though, mamaya na yun, ito sobrang importanteng Lord steal ito. Mula kay King Kong, nakuha pa niya yung Lord mula dito sa RSG. And medyo medyo blunder din yung ginawa ng RSG na hindi pa nila kita yung Ling. Binners nila yung Lord, ginagamit nila yung mga spell nila. And in turn, ang ginawa ng FNOP, dinakaw nila. Actually, kahit nga hindi manakaw yung Lord, I feel like they would still win that team fight kasi nga wala ng spells dito yung RSG. But going back again, may time dito sa game natin na lamang ang RSG, pero lamang pa rin sa gold si Kelra over Kusei. And yun yung parang yun yung sign na if you're FNOP, you're not really losing. Even though you lost the tower on the bottom lane, you lose the map. Ang kinagandaan kasi dito is aabot sila sa point na nandun na yung power spike. And yung ginagawa ni King Kong, talagang it just makes sure na kung ano man yung nakukuha ng RSG, may trade na nabibigay si King Kong sa kanyang mga kampe. Tsaka yung pera na hawak ni Kelra dito, isa rin yung indicator na may sapat kayong damage. Kumbaga, dahil pantay kayo ng pera o mas lamang pa nga ng pera dito kay Kusei, ay masasabi natin during certain parts of the game na mukhang lamang ang RSG. Isang magandang Nibiru's Passion lang o makapag-free hit lang si Kelra, okay na yung Fnatic Onic. And kung babalikan natin yung mga early to the mid-game portions, laging si Kirk yung nabibigyan. Kumbaga parang nakakapag-free hit si Kelra kahit sabihin na natin na nalulugi ang Fnatic Onic dahil nga agad-agarang nabuburst si Kirk. Is that an actual thing? Tank Claude? Tank Emblem Claude? Well, anyway. Going back, gusto ko rito i-highlight yung pinag-usapan namin ni Uomi kanina na yung naging build-up din ni Kirk, it's very efficient. Although inuna pa rin niya yung Thunderbelt, he went for the Athenas after, and then rumekta siya ng Blade Armor. Para lang talagang sobrang mitigated yung damage. And ang kinaganda kasi doon is yung Blade Armor, nagbibigay din ng damage once na kinonvert na ng Primal Wrath yung kanyang physical defense into magic damage. Kaya naman ang sakit din ng mga hampas ni Kirk. Kaya parang nagkaroon din ng pangatlong core. Well, core naman talaga siya kasi XP, pero dahil nga, tulad ng sinasabi ni Sanford, parang yung XP ngayon, pangalawang roam. Ngayon, literal, tatlo yung naging core ng Fnatic Onic. Kasi even if hindi makahit si Kelra, which was what happened in the last team fight, napuwersa si Kelra mag-flicker out and then mag-Wind of Nature, pero umatras siya sa team fight kasi hindi siya makapasok. Pinagbabaril ni Kirk yung mga natirang members dito ng RSG. Kaya naman napakadali din nung pag-wipe nila kasi may pangalawang marksman pa yung Fnatic Onic. And I think towards the later parts of the game, bumili din siya ng Starlium Scythe na nagdagdag pa ng damage para sa Edith na naka-marksman mode or naka-primal wrath. And ewan ko kung totoo yun pero parang may Sky Piercer din ata tayong nakita. Ang dami niyang binili last item. Later part of the game. Pinalitan pa niya yun, Sky Piercer. Ano ginawa niya? Starlium, nag-Winter Crown pa ata. Kumbaga parang pre-style na yung mga item doon sa dulo. At siya ngayon nakapag-free hit doon sa later team fight na naging, I think, game-winning team fight na rin para sa Fnatic Onic. And wow, with that team fight victory, doon na rin na-secure, na-cement na yung bagong history ng Liga na 12-0. Yeah, and again, binabanggit natin ito during yung drafting phase nung nilabas ng Fnatic Onic dito yung Beatrix
it does have the capability of just taking over the game. Pero ang ganda kasi nung narrative na hindi rin naman nasunod na dapat sila lamang na early game. They had to adjust. They had to deal with what they were dealt with. Na yes, nakakuha ng momentum yung RSG. Inapat yung lane ni Kelra, si King Kong, pwersadong ibigay lahat ng turtle, mag-split push na lang. All for the name of, let's just get the farm. Kasi aabot tayo sa point na magiging 5v5 pa rin naman yung laban. May copy tayo ng Netherrealm. Nandyan pa rin naman yung heavy spin mula kay Brusco to reset the team fights. But hindi ito yung hindi ito yung normal na Fnatic Onic game na lahat ng bagay na gagawin nila ay nasusunod. And I think one of the indicators for that in the early game was 6-0 si Irad at some point in this game. Napakalakas ng early game ng RSG in this game number 2. Pero may isang naging crucial factor doon sa may bandang mid lane kung saan nahuli ng Fnatic Onic si Irad and got that shutdown gold na parang nagsimula na ng pagpapatagal ng laro para sa kupunan ng Fnatic Onic Philippines and eventually building up to that one big Lord Steal na nagmumula kay King Kong. An incredible performance ang nagmula sa Sonics para makuha ng Fnatic Onic Philippines ang longest win streak record in MPL Philippines franchise history at 12 consecutive matches. Congratulations to Fnatic Onic Philippines. And of course, congratulations din kina Kelra at King Kong na nandito mismo. Boys, hindi biro yung ginawa nyo, lalo na win streak. 12 magkakasunod sa MPL Philippines. Si Midnight sinasabi kanina na it's really hard to do, right? It is. Sobrang hirap ng ganong klaseng sitwasyon. Pero Kelra, talk to us about yung approach nyo this season alone. Kasi season 13, parang medyo nangangapa pa yung team in terms of what they wanted to do. Pero season 14, what changed with you specifically para ma-achieve nyo to? Siguro, yung season 13 kasi, nung time na nag-win streak kami, parang, mindset ko nag-iba. Nung nakapitong win streak kami, nung natalo namin team, parang naging petix ako nung time na yun. Kaya siguro naging aral sa akin yun, papasok dito ngayong season kung mag-win streak man kami, hindi na ulit maulit yung mga ganong mentality. Right, and we did see that, especially sa mga laro na ipinakita mo sa amin. King Kong, I feel like you also share the same thing. Yun na rin pala yun. Top seed na sila. So hindi lang history, hindi lang upper bracket, kayo na rin ang top seed. That is a major thing. We haven't seen a sweep in a while at posibleng makuha nyo yun. King Kong, I'd probably ask you the same question. Ano bang pinagkaiba ng King Kong nung S13 tsaka ngayong season 14? Meron ba or is it just the same approach that you've done? Siguro triple lang ng effort sa pagtingin ko sa sarili ko mismo. Yung pinagkaiba. Paano pagtingin sa sarili? Practice, kasi nagpo-push up siya eh. Diba? Lumalaking chest ko, gano'n. Sa mga scrim, kumbaga mas nabibigyan ko ng pansin yung mga individual ko na laro pagdating sa mga practice namin. And for the longest time, ang dami nating nakita in this series, or we've seen a couple of Lord Steals na naging crucial talaga para sa laro ngayon. Nightmid, I know you have a question. May special akong tanong kasi na-quote si Kelre. Na nakita ko kay Snipe Gaming TV yun eh. About sa gold standard. Tingin mo kung hindi ikaw ang gold standard, okay? Para may mainit tayo na. Kung hindi ikaw ang gold standard, sino tingin mo sa current gold laners ngayon yung pwedeng tawaging gold standard? Dito ba sa PH? Dito sa, well, ikaw bahala. Kahit saan. Alam naman natin sa PH ng sagot. Joke lang. Marco, Benny, pati ako na Mindfuck Domeng, si Oheb, si Kuzen. Si Kosei. Tingin ko si Si Benny. Benny. Si Benny. Okay. Mainit yung rivalry talaga nila eh. No? Okay, just one more question. Kasi kayong dalawa, parang potential regular season MVP performances yung pinapakita nyo. So, I think it goes without saying na kaya nyo talagang makuha yon. Pero for you guys, if you would add one person to the mix na hindi kayo, sino sa tingin nyo ang regular season MVP? Ikaw lang muna, nakasagot na siya. Nawala yung KK connection. Nawala. Disconnect eh. Let's say na parte na kayo nung conversation. Kahit sino. Pwedeng sa team nyo, pwedeng kahit sino sa top 4 ngayon. Sa top 4 ngayon. Tingin ko si Bruce Goat. Brusco, Bruce Goat. Si Bruce Goat. Si Bruce Goat. Ba't Bruce Goat? Bakit Bruce Goat? Bruce Goat. Greatest of all time. Greatest of all time. I guess that's it. That leaves the conversation na meron tayo ngayon. Pero yun nga,
ang magiging sitwasyon kung sakali na makuha nila at magtuloy-tuloy ang Fnatic Onic Philippines sa kanilang pagkapanalo. Pwede nyo silang makita sa M6 World Championship dahil yung early bird tickets ay available na rin ay on sale starting on October 5 to October 7. That's gonna be next week. Save 20% off on tickets and exclusive 20% discount on pre-ordering M6 merch. So kunin nyo na yan bago pa kunin ng iba next week. Alright? And that is a major thing na kailangan natin pagtuunan ng pansin. So again boys, congratulations. History in the making. Magdiwang kayo, pero sabi nga ni Coach, why not? May laro pa kayo sa Friday. So, wala. Ganun din naman tayo, di ba? Yan ang Magbabalik buhay. ang MPL Philippines Season 14. Get 8 gigabytes of all-access power. To do it all. Plus only TikTok to scroll and share non-stop. Power, work, life, and more. With Smart Power all-access data now up to 90 days. Load now. No signal, no fun. If only you could switch in an instant. But wait, you can with the Smart eSIM. Backed up by nationwide coverage. Get your Smart eSIM now.
Welcome to the land of God! There's no time to chit-chat. You will never learn. Mystic magic is so wonderful. Face yourself. Imagination is the driving force of the energy. I'm not a monster. I'm a demon. Don't know the power of the dark side.
Prepare to engage. May the Force be with you. I will do what I must. At last, I am complete. Come in fairness. Annihilation awaits. Boundless is my hunger. Fighting for
8 gigabytes of all-access power. To do it all. Plus only TikTok to scroll and share non-stop. Power, work, life, and more. With Smart Power all-access data now up to 90 days. Load now. No signal, no fun. If only you could switch in an instant. But wait, you can with the Smart eSIM. Backed up by nationwide coverage. Get your Smart eSIM now. Welcome to the land of God! There's no time to chit-chat. You will never learn. Mystic magic is so wonderful. Face yourself. Imagination is the driving force of the energy. I'm not a monster. I'm a demon.
power of the dark side. Target on the move. Prepare to engage. May the Force be with you. I will do what I must. At last, I am complete. Come in fairness. Annihilation awaits. Boundless is my hunger. Fighting for no one would ever know your name. Who are you waiting for? No one would be there to save you. You would be alone when hope was gathering together with the sun. Even though your back's to the wall. One strike, go cut the murky mind. Your blade swing one time. When clouds have cleared, sunlight can shine. One time, the fight is yours. Now fill with your sword. There's endless power once you start. Never lose your heart. Tonight is dark and the shadows are deep. Who can protect the world? A light of hope shines in the dark. One strike, I swear by people's side. Keep faith just one time. I'm gonna light up all the fires. One strike for my desire, a light up so bright. Inside the power in my heart, I'll defend the world.
Get 8 gigabytes of all-access power. To do it all. Plus only TikTok to scroll and share non-stop. Power, work, life, and more. With Smart Power all-access data now up to 90 days. Load now. No signal, no fun. If only you could switch in an instant. But wait, you can with the Smart eSIM. Backed up by nationwide coverage. Get your Smart eSIM now. Welcome to the land of God.
Look at us to the top, no ifs, no buts. Winning any game, para to sa PIA na yes. Di mo matitin ang aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Open fire, we unite, we winners. Built with pressure, like diamonds are made of. Switch in a lane na parang gera. HP racing, may reset up. Built agad ang buhat ni Hilda. Full load SS parang Lyra. Susundan ko ang iyong bakas, kasama patas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi ko atras, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi ko atras, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Hold on. Yeah, malakas ang Pinas. We are laging every beat, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging every beat, no surrender, no retreat. Giving 100 all my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, malang crowd control. Pakita ko na jab like pow, beast of the southeast. So matawag proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong bakas, kasama patas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi ko atras, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi ko atras, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Malakas, Pilipinas, malakas. Kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas. Face the golden sun and repping for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. The 14th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 14. The official tournament phone of MPL Philippines, Infinix GT20 Pro. Official suppliers, EMC Asia and Index Salon. Experience the MPL PH Season 14 action live at Green Sun, Makati City. Grab your tickets now via official MPL PH website. Don't miss any MPL action by following our official Facebook and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok for more content. And to ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Lakas ng Pinas! Patihaya. Ge, chill. May Fury ba kayo? Lak. Kalmado lang. Tapos na to sa Lord kahit wag natin ipilit. Wala pa rin siya flicker sa Lord. Yung bot. Bot. 1, 2, 3, go. Amer! Nice boy! At nakita na natin at narinig ang ilan sa mga manlalaro from Fnatic Onic Philippines na which by the way ay nanalo kanina lang. Again, welcome sa tahanan ng pinakamalakas na MLBB players sa buong mundo.
kakasama sa desk at Chantel. Together with me is Brigida. And going back doon sa ating una naging first series, Una naging first. meron tayong naging history na naman. Yan, naisulat na ang 12 na dire-diretsong 12, panalo. 12, yan, 12. Yan, ng mga Sonics na talaga namang nalagpasan lahat ng mga nakaunang pantay-pantay lang na nagtigil sa 11. And hindi natin nakita yung streak breakers in action dahil talagang rumagasa yung Fnatic Onic. Akala na nga natin nung una parang aabot siya ng 3 games pero hindi. Talagang winasiwas at winagayway ng Sonics na hindi. Gusto namin na kami naman ang titingalain na pagdating sa may pinakamahaba na win streak dito sa ating tournament. So dahil dyan, may kita natin na nagbago na ulit. Actually, wala nagbago dun sa standings natin. Pero na-emphasize lang that for Fnatic Onic Philippines currently at 12 points. Pero itong tututukan natin, Brigida, kasi kung naglaro kanina si RSG Philippines at natalo sila, ngayon naman, Blacklist International maglalaro. Tsaka tignan mo, hindi pa rin lumayo ng sobra. Or may chance ang mapantay yung nakikita nating puntos dito. Kaya na pag-usapan na ng ating panel doon pa lang sa first series talaga na hindi pa na ngayon mapagdedesisyonan kung sino sa pagitan ng RSG Philippines o Blacklist International ang mag-fill in doon sa remaining spot tungo sa playoffs. Kasi talaga to, babantay sarado natin lahat ng natitirang matches ng RSG, yung 3 or yung dahil natapos na yung kanina, yung 2 pa. And for Blacklist, ito at saka yung susunod pa nila. Kailangan talaga nating tutukan para magkaroon tayo ng sagot. Oo nga So parang hindi natin malalaman agad kasi inisip siguro na iba na okay, sige, yung RSG papasok, kaya Blacklist yung papasok. Hindi po, depende yan din sa magiging performance nila. Pero sa inyo, nakadepende sa inyo. Kung kukuhanin nyo yung AKA's 8th anniversary exclusive skin na Marvelous Maestro Spawn effect killing notification after border battle emote and more epic skins are waiting for you. Yon, and Kagura's brand new epic skin din will also be available for free starting on October 18 naman yan. So don't miss out. Ang dami nating mga pakulo ngayon at nagse-celebrate ng 8th anniversary si MLBB. Sobrang ganda na binanggit mo yung ang daming pakulo kasi parang ang gagawin lang ng iba, maglalagin lang sila, magko-complete lang sila ng games, mag-open lang sila ng mga dice. So check nyo yung MLBB nyo guys dahil birthday dito ng 8th birthday ng MLBB. Ang dami po nilang pinamimigay. Meron pa mga trial cards minsan Oo, sobra. Yung mga, yung kinosplay yun ni Fuego pa naman kahapon nung reveal. Ayun, nakita din natin yung skin kanina na Marvelous Maestro. Yun, pinakita yun. Agad-agad. Ayan, ito. Makikinggan at makikinig din tayo para sa ating mga chismis at kung ano ka bang mangyari sa ating second na series. Tawagan natin ng Infinix Game Tambayan. And here at the Infinix Game Tambayan, you are. My name is Az Galeria, kasama natin si Midnight and Womi, and of course, Ms. Mara Aquino here joining us together dito mismo sa ating tambayan. And not only that, this would not have been possible, of course, without the Infinix GT20 Pro. But as we were saying, anong ganap natin today? Welcome to another episode of Meta Check. So isa sa mga mainit na discussion ngayon sa ating MLBB community ay ang Khalid. So alam niyo yung ating official Facebook page na MLBB News, Events, and Tournament on Facebook? Well, binabasa namin yan. So shout out naman sa ating Kelvin right there, top contributor ng ating group. Sabi niya, anong meron kay Khalid this week? But priority siya now, wala namang adjustment buff sa kanya. Unlike nung past weeks, di naman siya yung priority pick O pag-usapan natin to, since expert kayo, bakit nga ba siya ang priority pick ngayon? Alam mo, Mara, we've had some conversations about that during the previous series. Pero we haven't really, dug deep into it, and I feel like they've had some insights on it as Let's pick your brains. Alam mo, pag binabalikan natin yung mga Khalid na users so far dito sa MPL Philippines, I think isa sa mga naging rason dito ay yung powerful early game ng isang Khalid. Sa level 1 pa lamang ay hirap ng labanan yung mga meta XP laners against him. At minsan nga hindi kapwa XP laners yung gustong labanan ng isang Khalid. Kung babalikan natin ang ginawa ng Team Liquid Philippines, mainly si Sanford in this Khalid pick, ay level 1 pa lang ata, binigyan na niya yung assassin jungler ng kalaban. Yeah, ang maganda kasi kay Khalid is if pag tinignan mo yung spells niya, mataas ang kanya mga flat numbers, meaning yung mga damage yung skills niya, it doesn't necessarily have to build up yung mga physical damage items kasi
in itself, mataas na yung damage output niya. Yun nga, tulad na nabanggit ni Omi, level 1 pa lang, nakakita na tayo ng Khalid nag-flicker, nag-i-invade. And add to that, yung kanyang combination with the, the spells, yung emblem setup natin, sila Sanford, sila Flap, yan, they prioritize yung thrill, more added adaptive damage. May mga nagtatry din naman ng mga Wilderness Blessing para faster rotation kasi from XP lane to mid lane, sobrang importante rin ng rotation. Pero isa sa pinakamalaking bagay, bakit naging viable yung XP Khalid is yung build-up ng Thunderbelt. Kasi may mga ginagawa silang certain mechanic na, kasi sa community pinag-usapan na rin before, paano nga ba nagagamit or na-maximize yung Thunderbelt. Si Khalid kasi, napakadali mag-stack ng Thunderbelt. Kasi once na lumabas yung passive niya, babanatan niya yung kalaban. Tapos yung first skill, ginagamit pang close ng gap. And yung duration na yun, enough para mag-close yung window ng cooldown ng Thunderbelt. Easy 2 stacks. And ang kinagandaan dito, semi-improved version siya ni Terizla. Kasi once na mag-rotate ka sa mid lane, pagkatapos mong gamitin yung ultimate, lalabas ka, you don't have to hit anything to heal up. Pwede mo lang pindutin yung second skill mo, and then you're back to action. Yeah, usually yun kasi yung difference compared to like a Terizla na parang kailangan may tatamaan ka talaga. But with a Khalid, yung second skill is the most important skill para sa akin during the early portions of the game. Kasi magdi-dish out ng damage yung assassin and then all you need to do is to just heal it and parang nawalang bisa yung ultimate na binigay ng iba sa mga members ng kalaban mo, and that gives an opportunity for your side to actually deal damage of its own. Yeah, and usually yung mga assassins natin wala namang mga stun yan, so wala talagang pipigil doon sa quicksand card. Interesting lang dito na i-take note yung stats ng ibang bansa or ibang region. Mas mataas yung win rate ng Khalid sa ibang region compared sa MPL Philippines. Siguro mas sanay lang din or mas heavy talaga tayo sa composition and the mga lane matchups. Kaya hindi ganun ka-successful yung Khalid. Pero with the teams na talagang nagpakita ang gilas nitong Khalid, specifically yung Liquid, medyo successful din talaga yung kanilang mga games when they draft these, these, I would say pocket picks na rin in a way. Nagpapakitang gilas din yung abs niya. Look how stacked up that is. So, paano nga ba? Okay, bukod wag mo sabihin na ibaban. Paano nga ba ika-counter si Khalid? Aside ba sa ban? Aside sa ban, di pwedeng i-ban. Aside from the banning, I guess yung mga XP laners natin na may pangpigil ng quicksand guard. Yeah. But even then, it's not the direct counter. Kasi I think Midnight, ikaw nagsabi nito kanina, kahit naman ma-stun mo, minsan magdadasal lang yan sa ilalim ng tore. Yeah. And ang madaya kasi kay Khalid is again yung set yung CC immune na set. So I feel like the way to counter Khalid is again, kailangan mo makakuha ng mga proper lane matchups. That's why again it's very important to have Khalid in specific draft compositions or draft order. Pero I would say yung pinakamalaking counter talaga kay Khalid is yung mga heavy sustain na compositions like may Faramis, may Estes na hindi na nagagamit, or Rafaela, or yung mga lang din, yung mga lane counter like Arlot, Ruby, stuff like that. Okay. So maraming salamat. Shoutout once again kay Kelvin dahil dun sa comment na yun. And you guys can keep on commenting because pag-uusapan natin yung mga RG or MPL Metatrans na gusto nyo pag-usapan. Just let us know. Ako yung representative nyo at ako ang papalag para sa inyo. You know what? That is a really good sign, especially from the community na napapag-usapan natin. Yes. Yung mga ganitong klase ng ganap. Mara, again, thank you so much for once more being the voice of the community, especially with everything that's been happening. And I'm sure na ito ang isa sa mga laban na kailangan abangan. Kasi just like what you said a while ago, pinaglalabanan ng RSG Philippines at Blacklist International yung natitirang huling playoff spot. And I'm sure na sobrang igting yan ngayon, especially with Blacklist International finally joining in. At sila ngayon ang may chance na maglaro. Who will get the last slot for this? We're gonna find out. Thank you so much. Maraming salamat, Mara. And going back to this one now, I feel like for Blacklist International, nahanap nila yung kanilang timpla during the second round, and here are the scenarios for them to be able to get into the playoffs. And there's 2 scenarios para dito sa Blacklist International. No? Scenario A, kailangan lang nila manalo sa lahat ng mga laro nila. In fact, they share the same scenario A to RSG na kailangan mo lang manalo sa lahat ng mga teams. Para sa mga games mo, para hindi ka naaasa sa ibang teams. Pero at this point, kailangan hindi na manalo ng 2 matches more ang RSG, which also affected yung storyline kanina dahil natalo sila ng Fnatic Onic. Yeah, kung nanonood yung Blacklist International kanina, definitely masaya sila kasi pantay na sila ng remaining matches ngayon.
all that Blacklist needs to do for them to be confident moving to week 8 is ipanalo nila itong laban nila versus TNC. Kasi kapag hindi, isang match na lang yung maiiwan and they have to win that unless talagang hindi na manalo yung RSG. But then again, kailangan nila manalo pa ng isang match. That's their only way of qualifying. Kumaga, bare minimum, 1 series win for Blacklist International. Well, so far, during their previous matchup against TNC, maganda naman ang kanila naging kapalaran. Especially when you take a look at it, medyo dikit yung kanila naging laban na yon, but it was Blacklist coming out on top. And correct me if I'm wrong, I think this is the first time na nag-adjust si Haji sa mid lane for the entire regular season. Nung huling beses nagkita sila. Ito yung time na nagtatry pa ata sila ng mga iba-ibang mga configuration ng code. But this was one of the first few dominant examples na ito yung code na gumagana, guys. Ito yung Haji mid, tapos Perks roam. Yeah, ito yung first time natin nakita ulit si Haji, na hawak niya yung Louis, and also yung utility support such as the Faramis. That is very characteristic para sa side ng Blacklist International. Pero again, ito yung nakakatakot eh. They're up against TNC, and nakita na natin maglaro yung TNC na walang pressure. So all in all, lahat ng pressure ay nasa Blacklist ngayon. All pressure versus no pressure. Kanino kayo kakampi ngayon? Kaya ilabas nyo na ang inyong mga bias MPL fans. Sino ba sa tingin nyo ang mananalo sa laban na to? Is it gonna be TNC Pro Team or is it Blacklist International? Dalawa ang pinaglalaban ng dalawang teams na to. Pero sa laban na to, kanino ba ang boto nyo this time around? Sisimulan ko na muna ako yung night mid. I think for me, Blacklist muna ako at this point. I know for TNC Pro Team, medyo hirap na hirap talaga sila, and there's a big reason as to why. Kumbaga, every week parang alam naman na natin na may laging, for some reason, nangyayari may malas na hindi natin maintindihan. But for Blacklist, I do feel like for a franchise as big as them, a historic franchise for MLBB in general, this new code deserves a chance to perform in the playoffs. Honestly, Blacklist International din ako. Gusto ko makita si MP Taking sa playoffs. Right? We love to see it. I think I'm gonna go with Blacklist International as well. In terms of like the arrival of new gold laners or re-arrival pala, kasi ito yung mga heroes ni Oheb eh. Like for a while. Alice, right? The Alice, Lunox, the Harith, the Ruby. Lunox, the Ruby. Parang yun yung mga heroes na hindi natin madalas makita previous weeks ago. And then all of a sudden, ngayon ay nagpakita na talaga. Pero in case na hindi nyo makita yung iba sa ating recalls, pwede nyo rin namang makuha yan dun mismo sa laro because the specialized MPL PH team recalls are now available. You will now be able to represent your favorite team in the most unique way possible. Ayan, nakikita nyo na yung mga Brusco, yung mga kanina na kumikidlat sa Fnatic Onic, ayan yung sa Falcons AP Bren, ano ba yan? Hexagon ba yan o Pentagon? B. Yung ano yung pattern ng mga Bs. Ito circle, madali lang. Circle. Ayan. Salamat. Nakaka-bad trip din yan eh, no? Pag iniisip. Ang sakit sa tenga. Kanina nung nakita ko na nagsaspam ng recall yung Fnatic Onic, na-realize ko na yung kidlat niya, galing langit talaga. Ang haba nung kidlat, men. Men, sabi nga kanina parang ano daw eh, Titan na magta-transform. Parang pag kumagat daw talaga. Pero ito, kailangan nyo rin kagatin to because we also are commemorating AP Brent's victorious M5 journey, which is the first ever finals MVP skin. The Fist of Glory Paquito is now 30% off for the first week direct sale purchase. All you need to do is to unlock the AP Brent Champion souvenir card to obtain Brody AP Bren, AP Bren Battle Emote, Elimination, Spawn, Recall Effect, at marami pang iba. So available yan, mga in-game items natin, yung mga game experience, and you can also experience all of that when you play Mobile Legends, bang. So kunin nyo na yan. Kasi as far as I can remember, the deal is still on. So sayang naman, baka mawala yan bigla. Ako nakuha ko ng AP Bren. Nakuha ko na parehas eh. Ay, ako hindi na ako nakapag Fist of Glory. AP Bren Brody pa lang akin nakuha. Ako naman yung Fist of Glory ang nakuha ko. Hindi ko pa nakukuha yung AP Ben. Pero ito, get this. The battle is already about to start. It is gonna be Blacklist International kontra sa TNC Pro Team. Agents, Phoenix Army, let's get it on. Before we begin the match, let's acknowledge our marshals, Chico, JJ, Pat, and Joshua! First up,
never backing down, always ready for their moment to rise, here to do better and be greater. All rise for TNC Pro Team! And their opponents, making their way on stage. The agents continue to fight to stay alive with a playoffs dream still within reach. Unleash the hero within and break the code. This is Blacklist International. And their coaches, Coach Wolf and Coach Bon Chan. It's time for the face-off. Coach Wolf, Coach Bon Chan, step forward. Coach Wolf, paano mo babawian ang Blacklist International? Ano ang palag mo? Di namin makapasok sa playoffs pero power spike na ng TNC. Coach Bon Chan, paano mo masisiguro na hindi makakabawi ang Phoenix Army? Ano ang palag mo? Kaya kong kumain ng marami nang hindi tumataba. Palag kung palag. Fist bump. This match can determine one's fate. What will await us in the Lana Dawn? Panel, pasok. No suit, all jersey form para kay Coach Wolf is TNC Pro Team, also in good form. Power spike na talaga dahil no pressure na nakalagay sa TNC. Imagine mo, nag-jersey na si Wolf. Tinanggal niya na yung suit, sabi niya, all-out war na to para sa TNC Pro Team, Kuzen SD, ZYZ, Hatred Heads, Escalera. Ang tanong ngayon, kung kaya ba nila i-convert yung power spike na yun laban sa Blacklist? Nako, for Blacklist International, hindi na rin ito yung first time na napunta sila sa ganitong klaseng lugar. Kung babalikan natin, few parts of the MV3 dati ay nakakita na ng medyo hindi ka nais-nais na season pero nairaos pa rin nila kahit papano. And this time around, they're trying to do the same pero mas experienced na, mas veterano na. At yung mga kasama nila ngayon ay panigurado, nagbanding na ang mga yan. Oo, tsaka si Bon Chan nakasuit na. Diba? Naglaban yung dalawang mayaman na coach eh. Nagkapalitan. Pero dito, hindi sila pwede magkapalitan ng statistics kasi lamang pa rin naman ang TNC pagdating sa early game. Actually, kung titignan mo no, on paper, TNC is the better team. Almost all of these stats na pwede mong ibato, lamang ang TNC rito, maliban na lang doon sa kill participation. Siyempre, alam naman natin kung saan pinanganak ang Ube strategy. Oo, tsaka gusto ko nilang sabihin, baka dahil yon sa mga early game na nakuha nila dati. At dahil din siguro yon sa mga coaches that are highlighted for Infinix keys to victory. For TNC Pro Team, you have to exercise your power to influence the playoffs picture. For Blacklist International, you gotta strengthen your code security. At para naman sa parehas na kupunan, you gotta invest in early game rotations. Focus on the three. Hindi ko pa rin talaga kinakaya. Hindi ko kinakaya yung nakikita ko. Ayan na. Mamaya na natin pag-usapan yung keys to victory. Bon Chan! Bon Chan! Ayan! Kodi pa! Kodi pa! Ayan na po, ladies and gentlemen, main event of the night. Yun na. Doon na natapos ang boxing. Kahit pasimula pa lang. Goodness. Ganyan eh. Ang mahalaga, 'di ba? Nabubuo. Ito naman ang nabubuo sa MLBB. Hindi lang kompetisyon, 'di ba? Tsaka matagal nang nagkakatrabaho tong mga to, no? Even if nung caster pa lamang si Wolf, parang ito na yung tipo na kahit pa magkalaban sila ngayon, alam natin magkasundo to in real life. Oo naman. Pero syempre, alam mo si Bonchan, may konting pait. Ano yung Kasi imagine mo, si Wolf or yung TNC, no pressure. No pressure. At
may history ang TNC sa panglalason. Oo. Kung may babalik natin nung MPL, if I'm not mistaken, MPLS 11, sila din sumira nung streak nung by then, Bren Esports. Papunta na yung Bren Esports sa ano nun eh, sa 11-0 din nila. Oo. Ang last match nga nila noon, Blacklist International, pinutol ng TNC. So dito, pwede nilang putulin yung buhay ng Blacklist International. Sanay na sanay ang TNC sa pangbabad beats. Pero, can Blacklist International break the bad beats this time? We're about to find that out dahil papasok na tayo sa ating draft para magkaalaman. Dahil TNC, just like what Midnight has mentioned, is on the blue side. Break the bad beats, man, hindi break the code. Kumbaga yung Blacklist International dito, kailangan maraming security guard. Kasi maraming nambabad beats. Tsaka ang nakakakaba dito, no, if you're Blacklist International, pwede nang kumeso dito yung TNC. They have nothing to lose. Kumbaga, kapag kineso nila to yung Blacklist International tapos napisuan sila or even worse, if you're Blacklist, matalo sila. Bukod sa sila yung isang team na natalo ng TNC so far, ay may malaking chance pa that this could mean their playoffs picture. Imagine mo, sinabi natin kanina, pinanganak ang Ubi strategy sa Blacklist International, pero pinanganak ang Hanzo Silong sa side ng TNC. Hindi mo alam kung saan pupunta or hindi mo alam kung ano ang pipiliin ngayon ng TNC Pro Team, but would also like to look at Blacklist International. Kung sakaling makuha nila ang dalawang panalo na ito kontra sa TNC, then they will be able to overtake RSG Philippines and get that 4 points, so you know what's at stake in this Johnson match. Odette, first pick. Johnson Odette, no? Kahit blue side. Haya? Ay, hindi. Seryoso. Ling! Ling agad. Nako, Ling ni SDZ. Ay, dito nakilala si SDZYZ. Yung S9 run ng TNC, kung maalala nyo, yung Seasoned Hunter. Hindi pa Seasoned Hunter nun. Ang tawag ko lang kay SDZYZ, Seasoned Hunter. Kasi siya ang pinakaunang gumamit ng Mage Killer. Tapos naka-Wind Talker na Ling. Kumbaga parang binuo niya yung meta during that time. Kumbaga isa siya sa mga nauna. Pati yung Tank Selot. Isa din siya sa mga nauna doon. Kaya naman masasabi natin na isang veterano dito si SD sa paghahawak ng mga assassin. Pero mukhang meron tayong El Clasico na duelo sa jungle. Ito na naman yung Ling Hayabusa matchup. And nakapares kagad yung Tigreal ng Blacklist International. Pero instant na sagot mula sa side ng TNC Hareth. Maybe alongside, a Val or a Mathilda or pwede Edith. There you go. So classic yung mga sagot dito ng TNC. Ang tanong for Blacklist International, kukuha na ba sila ng gold laner dito? Something like a Lunox para kay Oheb. Tingnan natin, no? Kasi in terms of the matchup naman, as far as I know, the Harith-Lunox matchup ay nakakalamang ang Lunox by the time na umabot na ng level 4. Mainly because kahit ilang dash pa ang ipakita ng Harith, pag tinayuan ka ng naka-darkening na Lunox ay most likely matutunaw ka pa rin. Yep, talagang lights out kapag ikaw ay binuhusan ng mga Chaos Bolts ni Lunox. And ayun na nga. Tapos parang surnament na nga to na kay Oheb pa mapupunta eh. Man, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na ever since umusbong talaga yung mga allies in Lunox, parang there's like a newfound confidence na nagkaroon itong si Oheb, yung mga pangmatagalan na heroes na kumbaga sa late game pa talaga pumapalo. Pero for now, we're gonna be seeing it again, a direct counter towards the Harith, and it could be a problem come the later game. Sabi ng Blacklist International, ito yung meta namin eh. Ito yung mga comfort picks din namin. Naaalala namin yung era ng Season 7, Season 8, kami hari nun. And ngayon, technically yung mga heroes na naghari noon, yun pa rin yung ginagamit ngayon. Bukod na lamang sa Aldous. Uy, tapusin nyo na yan. Tapusin nyo na yan. Bilisan nyo. Sino gamit yan? Bilisan nyo. Ilang minutes pa lang. Teka lang. Shot ko lang natin. Yung bot. Pwede yung bot. Yung bot. De, joke lang. Balik na tayo sa draft. The show taken away by Blacklist International. There are also shadows. Wala na rin yung Louie, so tinatanggalan na ng heroes dito, si Haji. Pwede pa rin naman sila mag-typical mages like the Zask, pero pwede kasi nila i-flex yung Lunox din sa may mid lane, tapos kuha sila ng Claude sa last pick. So maybe just get the XP here for Blacklist International. Hylos, Glue, Tamus ni Lord JM. Oo, parang medyo namimiss ko na yung Tamus ni Lord JM eh. Isa yun sa mga nagpakilala talaga kay Lord JM, yung Tamus pick na yun. And I think another pick na naaalala ko mula kay Lord JM would be the Benedetta.
Malayo man sa mga ginagawa nila ngayon, pero ito medyo sure na gold lane ang Lunox because of the Valentina pick. I mean, maganda naman yung Valentina kasi pwede niya copyin yung Primal Wrath, pwede niya rin copyin yung Tempest of Blades kasi pang dodge mechanic din naman yung Valentina if ever he copies the Ling ultimate. Ang medyo malungkot lang dito is, again, telegraphed yung mga potential compositions na pwede buuin na Blacklist International. Kasi konti na lang naman na yung XP na natitirang maganda. So pwedeng ang gawin ng TNC dito is i-block na nila yung mga remaining good XP lanes sa kanila. Maybe just get the glue for their side. Or kung gusto mo ng kakaiba, kuha na sila ng Jawhead kaya Escalera. Medyo nakakamiss na rin yung Jawhead, no? Parang may time na simula ng regular season, ang daming hype kay Jawhead. Pero parang medyo nag-die down ng bahagya. But this time around, it could be a pick here. Pero gatot-gacha pa rin pala talaga ang sagot. Okay. Gatot Vex sana. Parang binasic no? Ito yung parang composition na pag nakita mo sa RG, masasabi, ang ganda ng draft nila. Oo, ang ganda ng draft nila. Kasi pag tinignan mo yung Blacklist International, single target karamihan ng kanilang mga heroes. Pero ayun na, ito, isa pang nakilala, si Lord JM. Finally! Ayan na. Ang tagal kong hinihingi yung CC ni Lord JM. Now, it comes out. It's a good answer versus the Edith and the Gatot Kacha. Not very sure about the Harriet and the Ling though. Pero nalabas na ito ng isang beses na nanalo na rin ang Blacklist. So, medyo maganda ang track record ni Lord JM on this CC so far in the regular season at panigurado in this very important game. Alam ko medyo masaya yung mood natin dito ngayon, no? Pero napaka-importante ng laro na to para sa Blacklist International. Really, bettings are on the line, or a lot of betting are on the line para sa dalawang teams na to, or should I say there's more para sa Blacklist International with a traditional Lunox and CC gameplay. Meanwhile, TNC, nasa kanila ba ang paraan para makakuha ng game number 1? This is it. Casters, pasok. Oras na para malaman kung makakakuha ba or makukuha ba ng Blacklist ang pinakahuling playoff spot, or eto ba ang pagkakataon para magkaroon ng unang pagkapanalo ang TNC. Importante actually yung laban na to para sa dalawang teams natin eh. Sobra. Panigurado naman na kung ikaw ang nasa side ng TNC Pro Team ay gugustuhin mong ipaglaban na magkaroon at makapag-uwi ng panalo bago matapos ng tuluyan ng regular season. Pero as for Blacklist International, given na hindi pumabor sa RSG yung naunang serye, isa itong tsansa na mas mapataas yung posibilidad na sila yung kukuha ng last slot sa ating playoffs. Oh, so parang ano sila dito, mas sabihin na natin in terms of mood ay this is it. Motivated. Super motivated sila ngayon para gawin at kuhanin na nga yung huling playoff spot. So ito, pinag-uusapan ng isang araw actually na si Lord JM talagang kilala sa hero na CC. So kita naman natin yung pang-zone na ginagawa niya doon kay Heads. Na papanalo niya rito at nakukuha yung advantage pagdating sa laning pa lang. And iniisip ko na rin yung magiging approach ng Blacklist International, knowing na isa sila sa mga nagpapamalas pa rin ng paunti-unting pagkaube nung laruan nila. Pero ganito yung composition nila this time na may CC na talagang pagka nagkaroon ng team fight, ano kaya ang magiging response ng TNC, knowing na ay may kailangan pa yung abalahin na CC na maghanap ng tao sa likod. Pero iba yata ang mahanap nila muna dito sa baba. SDZYZ, mga Karetri at Outman. Alam mo, ang ganda na binring up po dito yung kung paano sila mag-react sa CC kasi minsan yung CC is someone na pwede ka makakuha agad ng kill against the others. And yung crowd control mo dito is technically yung from this Edith and even yung Gatot lang pag nakapasok anytime. So parang ang ano dito is once na hindi tumiming, libre na yung CC na mag-yoyo anytime. Naka-purify pa naman din dito si Lord JM. So talagang kung ikaw ang TNC Pro Team, sino nga bang pipiliin nyo dito na agad-agad ita-target? Gusto mo yung bigyan? Kasi as of now, sa nakikita naman natin, makakauna at makakaporma naman ang pagkabilaang kupunan para sa ating first turtle. Oo, parang nagbago na ngayon yung meta din natin pagdating dun sa pag-team fight or even prior turtle. Kasi kanina din parang ganun nag-story ng match 1 natin na nagkakakitaan na lang if ever na merong maabutan doon sa likod after ng turtle, tsaka na lang pupunta. So technically, medyo mabagal yung nangyayari dito sa ating game. Even for Heads, i-reset na lang muna niya yung turtle. Pero nagkakabigayan yata sa top lane. Dito pala natin matutunghayan ang unang aksyon at hindi sa turtle agad-agad. Pero may iwasan yata ni Kozen doon yung magiging attempt mula kina MP the King. So karagdagang impormasyon yun sa TNC, baka i-go na nga nila itong turtle sa baba.
Ang uunahin pa nga yata ay si Perks at siya na ang first blood para dito sa ating laban. Pero sasagot pa rin ang Blacklist International. Off-cam kill doon sa top lane, mawawala si Kozen. Pero ngayon naman sa baba, TNC. Sila yata ang magkakaroon ng advantage dito sa turtle objective at mapapasa kanila ng adang tuluyan ang turtle na ito. Hindi na rin na hinayaan na makaabot si MP the King doon sa objective na yon. So napakaganda para dito sa TNC. But technically, lamang ng napaka-konti ang Blacklist in terms of a gold. Pero yung continuous rotation, parang yun yung kilala din. Yung TNC talaga pagdating doon sa early game. No? Early game. Oo. Tsaka gusto ko yung natutukan na natin yung XP lane. Pero doon sa gold lane, ay may kailangan din pala tayong bigyang atensyon. Kasi si Oheb, even though sabihin natin nakaligtas na si Kuzen doon sa initial sana na magiging hanap sa kanya ni MP. Parang sabi ni Oheb, ay hindi pwede. Kailangan matapos yung mission, di ba? Oo. Kailangan dito muna din ako. Kailangan maging ready ako dito at handang-handa siya, kabisado niya rin yung hero na yan. Actually, yung dami mga players dito na gamit yung mga heroes na nakasanayan na nilang gamitin. So, bottom lane natin is probably yung laning natin na mamaya pa natin yan na i-expect na magkakaroon ng kill sa isa't isa. Yes, ngayon ay tahimik muna at karagdagang pag-iingat kung ikaw ang TNC Pro Team kasi ito yung hindi mo sobrang masasabing nakukuha pa ng TNC yung usual early game na advantage na alam natin for sure na palagi nilang nagagawa in previous games and statistics kasi nakuha nila yung turtle, yes, but then maganda yung trade kasi kanina ng Blacklist. Alam mo parang nangyayari dito sa dalawang teams natin, parang maingat din sila na magkakitaan. Kasi ayan, gamit na gamit yung mga bushes, even STCYC, parang inaantay lang din. Si Oheb nasa may bush din pero kailangan niya mag-clear ng minion wave. Ayun na, dumating na sa top lane. Teka lang, natont ng bahagya dito si Oheb pero hindi pa naman niya ginagamit ang kanyang Order of Brilliance. Nandun din naman kasi yung kanyang mga kasama. Parang sabi niya, kailangan ibitin ko muna to. Yung tandyahan at sabi mo nga rito, no, yung pagiging maingat ng dalawang teams natin ay sobrang nararamdaman at nararanasan natin dito. Siguro may kinalaman na rin na marami kasi sa mga heroes ng magkabila ang lineups yung nagre-rely sa surprise talaga. So parang kailangan nila yung hero din ni Perks, magpauna sa pwesto. Yung escalera din na paunahan na lang talaga. So babalikan pala natin ang unang beses nagtapat itong dalawang teams. Isa din sa may mga mahahaba. Parang 20 plus minutes if I'm not mistaken. Nung una. Nandun ba ikaw? Nasa panel ako. Ay, talaga ba? Sayang. Nasa panel ako nung time na yun. Nandun ka ba nun? Wala din ata. Hindi ko, wala. Hindi ko alam. Pero ayun na. For these two teams, parang sobrang ingat nila in a way na ayaw kasi nila din magkamali sa initiation. Kasi yung pang-initiate dito ni Perks is a hero na very explosive. Yes. Kaya implosion. And look at OM sa may top lane. Tsaka makakasira ng Torre. So, dito mo makikitang nakahanap talaga ng sagot ang Blacklist International sa usual early game threat ng TNC Pro Team. Kasi all lanes considered, Lord JM kontra rito kay Heads. Tapos doon nga sa top lane na may naging off-cam kill para kay Kozen na nakuha ni Oheb. Parang nakuha na nila yung advantage. So, hindi na masyadong magiging ma-effort kung ikaw ang Blacklist International para dun sa trio mid rotations. Kasi parang hindi mo naaalahin yung sides mo. So ngayon makaka-focus sila ng mapayapa dito sa turtle objective na pakiramdam ko i-contest din naman ng TNC Pro Team. Parang anytime papasok din si SDYC. Ito na yung set of play na sinasabi natin. Naku, inuuna na nga nila dito si Perks, hindi na yata. Or na-cast pa nga yung implosion doon. Pero meron namang magiging revitalize mula kay Escalera. Kaso hindi pa rin yung sasapat kasi wala na si Heads. Avatar of Guardian out at makakaligtas pa naman. Pero ito yata ay espasyo at kay MP the King na mapupunta yung ating turtle. Alam mo, uso ngayon yung mga set. Wait lang, bottom lane. Si SCCYC nabigyan din ni Haji. Alam mo, parang napapansin ko, uso yata ngayon yung nahuli yung tank nyo, yes, pero nakakapag-set up pa rin ng play. Yun yung naging maganda dito para sa Blacklist kasi nakapag-implosion pa si Perks nung time na yun, regardless kung namatay din siya. Pero kasi ito opened up a lot of space para makuha yung players ng TNC. So para bang si sakripisyo na naging willing na lang talaga ang Blacklist International na gawin kasi basta't makahanap naman ng timing si Perks na mailatag pa rin yung implosion. Nakita naman natin na force out doon yung revitalize mula rito kay Escalera tapos nakahanap or napilitan na talagang umiwas ang TNC muna sa laban. So nagkaroon sila ng advantage. Nagkaroon sila ng karagdagang kumpiyansa na i-commit na lang talaga yung naging team fight natin. And ngayon parang nangunguna pa nga or mas nakakapag-group up ng TNC dahil nga sa nakikita natin na limitasyon na halos mawala na yung mga tore nila sa side. So parang saan na lang pa sila magre-rely at this point? Parang gitna na lang yata talaga yung kailangan natin sa gipina kung ikaw yung TNC. Kasi importante talaga kay SCCYZ dito yung kanyang purple buff. Pero ngayon na binanggit natin na importante kasi purple buff. What if? Pwede rin gawin nila is
gumawa sila ng way na si SDCOC nasa may side. Oh. Well, technically, ganun yung ginagawa ng iba, di ba? Parang magsa-side lanes ka lang muna para medyo pahingahin ang inyong team. But so far, tahimik pa rin talaga yung Land of Dawn. Tsaka ang kailangan talaga lang naman for TNC at least ay ma-maintain pa naman nila yung pagpa-farm kasi parang masyadong namamanage din ng Blacklist International yung mga waves maski sa sides na hindi natin nakikita yung typical na ipadala mo sa kabila yung jungler, yung mga ling, tapos makahanap sila ng waves na iaangat kasi hanggang ngayon, tingnan mo, hindi pa nga yata lumalabas ng brush si SDZYZ kasi si Lord JM napakaaga, parang ayaw paangatin o palagpasin doon sa bandang side nila yung mga minions at magkakataan na nga sila ng panandalian doon pero tignan mo, imbis na mag-split, napipilitang dumepensa. Ayan na naman. Meron minion wave. So, supposedly, alis na. Diba si SCCWC sabi niya, okay, dedepensa muna ulit sa may bottom lane. Tapos nakita siya ni Lord JM. So, doon na napupwesto. Pero sa top lane, may setup pa. Uy, mahanap si MP the King. Conceal play mula rito kay Perks at may mahuhuli siya na isa. Iba-burst down na rin dito ni Oheb. At mukhang may tatlong miyembro pa ng TNC Pro Team dito na gusto sana pumalag. Pero iiwasan ng runa ng Blacklist International yon. Maganda-ganda ang naging palitan natin doon. Pero still, for TNC Pro Team, jungler ang nakuha nila. Siguro kaya na rin pinilit Perks, no? Brigida na, hindi pwedeng, hindi tayo makakuha ng kill kasi if not, pag-lord yung TNC. So dahil doon nagkaroon ng time, buhay na ulit si MP the King, probably makita ulit itong dalawang kumpanan natin sa next na objective. So 3-4 ang ating score para dito sa TNC and Blacklist and they're just waiting for that perfect timing. Although parang hirap pala, no? Kapag pumasok yung Blacklist tapos si Lord JM naka-purify pa. Ang medyo, ang likot. Tsaka ang ilang kasi dito, kahit na sabihin nating makunat ka agad, tulad ni Escalera, gusto mo humarap, malaki-laki rin kasi yung nabibigay na pressure dito ni Lord JM na parang kaya kanyang buhusan ng skills. Parang ang kahit curtain call, mag-isa ka, ilalatag na lang niya sa'yo. Kasi syempre, dumodoble naman talaga yung damage nun. Kapag curtain call, niloyoyo blitz mo dito yung mga nasa front na makukunat. And speaking of, wala na yatang magpo-front muna at magsa-scout na members ng TNC Pro Team. Agarang burst sa Lord for Blacklist International. Good decision for them dahil nakita nila na nagpa-farm din pa yung players dito ng TNC. So this is the first Lord para sa ating laban. At kita natin for Blacklist International, parang may horse vision. Diretso lang sila kung anong gusto nilang gawin. Diretso lang ang tingin. Oo, kaya parang kung ikaw ang TNC Pro Team, parang iisipin mo, saan ba sana yung mga blind spot, mga ganun. Pero parang yung ganoon klaseng pananaw ng Blacklist International kasi sobrang well-rounded pa rin siya. Na hindi siya sobrang may nafo-focus lang sila na isang aspect tapos napapabayaan na yung iba. Parang sobrang nako-cover lahat ng mga kinakailangan para talagang ma-maintain nila itong advantage na ito. Pero mababagsakan yata doon si Haji. Clutch ng paggamit din ng Kinopiang Primal Wrath daw para magkaroon ng additional na HP at hindi pa siya mabibigyan doon ng TNC. Ubusan na ng outer turrets ito para sa Agents. Okay, so kita natin nakasira ng dalawang torre dito ang Blacklist International. Again, para dun sa mga ibang teams natin, parang nag-aantay lang sila ng perfect timing for the counterplay. Parang ito yata yun. Pero nakatakas pa rin si Lord JM. Okay. Nararamdaman na natin paunti-unti yung hapde, yung damage na nabubuo rito, lalo mula sa side or lalo mula kay Kozen. Hindi naman na siya nahanap ulit after nung naging kill sa kanya ni Oheb kanina. Pero kasi wala halos nagiging kills talaga sa buong labang ito eh. Oo nga, halos parang nagkakitaan lang. Tapos ito na naman, parang naghahabulan si Lord JM tsaka si SDCYZ. Probably because alam nila na magiging bloody kapag talagang dinerecho nila for a team fight. Pero kung babalikan kasi natin yung naging story ng match 1 natin for today, parang nag-antay lang ng biglang pang malawakang clash and that's it. Yung mga pwede mo talagang kapitan na pambabaliktad. Pero paano mo na lamang yun gagawin? Yung isa sa mga pinaka-reliable na pang-counter set talaga rito at hanap ay nabigyan ng Blacklist International. At mukhang maabutan pa si STCYZ. Aabutan din ba siya ng mga sago? Pero makakatakbo yata. Aray! Energy. Wala nang makakapaghintay pa. Sinahanap at sinusugod na nila MP the King. Shuriken! Ay! Lumakad na lang sa kabilang base! Killing spree na para dito kay Oheb at hindi na nga talaga binigyan na opportunity dito na makatakas si SDZYZ. So 5K goal lead para dito sa Blacklist International nung sinabi natin na parang talagang na-motivate sila after that match 1. Ito na yung motivation na ipinapakita nila. Napagamit ng Revitalize.
Ganoon ka-motivated si MP King, talagang todo hanap para rito kay Kuzen. At ngayon, di naman sa purple buff, todo deny na rin. Kahit pawala naman si SDZYZ, ayaw na lang talaga ibigay kahit anong resources para sa TNC. Oh, parang ano sila, wag na natin bigyan ng chance pagka ano. Kasi nung last time na naglaban din sila, sinabi nga natin na medyo matagal yung laban, di ba? So, alam din nila kung ano yung capacity dito ng TNC against them. So, as much as possible, gusto na lang maging perfect. At ang kailangan mo ding i-perfect kung Blacklist ka or TNC is kung paano yung magiging Lord Dance. Yes, ito na ang panahon para maipwesto talaga ng TNC na maigi kung saan man nila pipiliing i-engage o kung saan mang timings ang gagamitin nila kontra sa Blacklist International kasi naroon na si Perks. Na-cancel naman yung conceal play at yung paghanap na gusto sanang gawin. Pero tila ba hindi makahanap ng opening dito o ng pwedeng daanan ang mga miyembro ng TNC. Grabe yung pagharang na ginagawa dito ni Lord JM na mukhang gusto na ng i-burst down. After of Guardian, bumagsak at inabutan na nga doon ang XP-laner ng Blacklist International. Pero papasok na rin doon si Perks. Makakahuli ng ilan. At mukhang hindi na makakasayaw basta-basta rito si Kuzen kasi STZYC mag-isa na lang natitira at magiging ika-triple kill pa ni Haji! That is a wipeout para sa Blacklist International. Meron pa silang bit-bit na minion at yung mga timers natin ay parang hindi naaabot para makadepensa. Hindi naaabot ang mga miyembro ng TNC at naghihintay na lang ang Blacklist International. Ibang TV pa ang ginamit pero sa kanila na mapapasakamay ang game number 1. Blacklist International with that momentum play laban sa TNC. Parang yung sinabi natin na isang malakihang team fight. Parang nung time nga, parang hindi pa nga nila plano na team fight kanina eh. Oh, parang gusto sanang mag-scout ng TNC. Damage check. Kaso, sinimulan sa conceal, ay, hindi umabot. Pwede. Meron pa rin. Kung meron lang tayong mic check ay talagang napaka-interesting marinig kung paano yung naging comms nila yun at kitang-kita natin ang kasiyahan sa mga players dito ng side ng Blacklist International. Yes. So, ang dami nating napanood kanina. Pero for sure, madaming naobserbahan ang ating mga katambay sa Infinix sa Gaming Tambayan. A really good counter punish at matagal nilang pinanghawakan ng kalamangan. It's Blacklist International taking game number 1. Nakita pa rin natin yung classic Blacklist Lord Dance, although medyo unrefined. Pero again, yung aggression na pinakita nila sa last team fight, doon talaga nag-make sense. Even though namatay si Lord JM na force lahat ng spells dito ng TNC. And of course, ang MVP ng ating game ay walang iba kundi si Oheb. Nagbabalik ang kanyang Lunox. 4-0-4 on the gold lane for Blacklist International. Parang ang linis ng Lunox na kanina. No? In fact, wala ngang deaths. And during that last team fight, makikita natin kung gano'n na nga ba kahapdi talaga yung mga Chaos Bolts niya. At hindi lamang yung Chaos Bolts, yung mismong paglapag nung Dark, doon pa lang may nangalahati na yung buhay. Tapos yung unang palag nung Chaos Bolts talaga ay nakatunaw na agad ng isa. And what's best about this Lunox is makikita din natin yung usage na nung light naman na ultimate na tuwing lilipad yung Gatot Kacha ay ready agad siyang umulti. Oo, para siyang link din in a way na may Tempest of Blades. Yung Order of Brilliance, again, may dodge mechanic. Dito yung Blacklist International. And dito natin nakita, again, na force out yung mga spells dito from the side of from TNC. And then doon na lumabas yung Order of Brilliance na may kasamang Chaos Darkening. Ang hapde, isang bagsak lang. Soft Ruby DD combo from Oheb. Siyempre walang flicker, pero enough yung naging damage output para patayin din si Kuzen sa may backline. And this is because of the fact na, again, lamang din kasi talaga si Lunox in terms of the head-to-head matchup versus the Harith. Kahit pa sabihin natin, yeah, sure, may Zaman Force ka, but you have to constantly hit your chrono dashes. And ang masarap kasi dyan is kung yung Harith, kailangan i-hit yung mga kakampi mo, ay pwede mo siyang bato-batuhan ng mga Chaos Bolts. Kumbaga parang yung Lunox nakatayo lang, tapos bumabato. Kahit ba ikutan siya ng Harith ay hindi pa rin magiging sapat. Especially in a 1v1 setup, kung naka-Master Assassin nga dito ang isang Lunox. And moving on in this game, no, nakita natin na bukod sa mga setup na binabato dito ni Escalera, nagustuhan ko yung fact na parang tuwing pumapasok si MP the King, parang may nababurn na spell na iba mula sa Blacklist International. May it be the Revitalize o biglang may mag-group up dahil sa Quad Shadow na binabato ni MP. And it was very awkward din from TNC, honestly, dahil again, kinailangan nilang i-fix
yung gold lane matchup nila versus the Lunox. And in turn, hindi nila nakuha yung early lead na hinahanap mo sana coming out from TNC. And MP the King was just having a good time in the early game na nag-a-apply ng pressure kahit sang lane siya magpunta, nakakaikot yung sila Perks and pati na si Haji. And yung TNC, parang ang nagiging scenario para sa kanila is nagre-react lang sila kung saan man pupunta yung Blacklist International. And yung dalawang side laners ng Blacklist, nagkaroon ng enough time para ma-farm yung mga needed items nila, yung sustain items ni Lord JM, yung glowing wand ni Oheb. And then nung lumabas na yung power spike ng Blacklist International, which is essentially just cooldowns from their lineup, hindi na rin sila yung parang tahimik lang sa jungle nila. Talagang nandoon lagi aggression para lang pilitin yung TNC mag-react. And umabot tayo sa point na sa sobrang dami ng items and gold na farm Blacklist International. 5k gold lead sila nun. I think it was around 9 minutes na nagkaroon ng 5k gold lead yung Blacklist International. Napakalaki na ng disparity pagdating sa damage output. At bukod naman sa damage output disparity na nakita natin, meron din naman damage si TNC. No? Nakita natin na ilang beses ng muntikan at na-burst talaga si Lord JM in this game. Pero even after bursting Lord JM, hindi mo pa talaga nakukuha yung primary target na gusto mong makuha sa Blacklist International. Because if you're TNC Pro Team in this game, ang gusto mo talagang mamatay dito ay si Oheb or si MP the King para wala silang retreat. But in this entire game, laging si Lord JM lamang ang nahanap nila. And half of their damage output nabato na agad nila kay Lord JM pa lang. Imagine mo yung Lord dance ng Blacklist International. Yung TNC pakiramdam nila inahabol sila ng Lord. Kasi si Lord JM, umaabante. Maganda. Kasi yung ginagawa ni Lord JM, maganda yung kasi sobrang selfless. Na, well, yun naman ginagawa talaga ng mga XP na instead na nag-engage, yung CC kasi, in a way, pag hindi siya na-stun lock dito or if hindi siya iba-burst ng TNC, ang awkward ding labanan nung CC. And nung time na, again, nag-commit na sila para mapatay si Lord JM, it was everything. Parang yun na lahat ng arsenal ng TNC. Binato na nila lahat sa isang XP laner. But then again, tulad nga na sinabi ni Omi, hindi naman yan yung two primary targets mo. Yes, I think there are like high-risk, high-reward plays na ginawa itong si Lord JM na parang nakakataka siya in a lot of situations na dapat ay mapipick off na siya. And that's the advantage of like having the CC compared to like yung mga nagamit niya before na medyo slow or mas mga mabagal. stationary. Mga stationary. Kumbaga parang yung mga na nakatayo lang. Na, yun nga, nakatayo lang talaga. So, it really is the advantage of having that mastery towards the CC. And kung tutusin kasi, TNC has really had, a good composition that's meant for team fights. Na kung sakaling -1 yun, it could have been a different problem para sa side ng Blacklist International. Pero dahil hindi nakukuha din si Lord JM, it really was a really good looking sign para sa kupunan ng Blacklist International. Upon getting that game number 1, we also want to see some good looks coming in from the MPL arena because it is now time for the Smart Gameplay Post. Hashtag the power of Smart. Gayahin nyo lang ang player post na makikita nyo ngayon. I don't know what it is gonna be like, pero lalabas na yun. Si Oheb ang gagayahin nyo. FILIPINO. Dalawang daliri yan. Dalawang daliri yung para. Kabila. Kaliwa lang. Dalawang daliri, hindi dalawang kamay. Kaliwa, bossing. Yung kaliwa. Yan! O, laban. Sino na laban? Ikaw na laban. Kaliwa. Dalawang daliri. Ayan! Dalawang daliri! Dalawang daliri. Following instruction ka, kuya. Kuya, ikaw naman, kuya. Ayan! Dalawang daliri! Ayan na, 1, 2, Yan! Sino? Ayan na, sino? Sino ang magwawagi? Umagigay para nasa left. Bakit ka tumi? Umagigay para nasa right. Ayan! Grabe ka na, Pandora. De, joke lang. Grabe ka na, Pando. Grabe ka na, Pando. Nagula. Ben, pinakita niya na siya ang tunay na Sigma. Congratulations. Oo, hindi pa siya tapos. Hindi pa siya tapos. Hindi pa. Last one. Ayun! Kumbaga, pag tumingin ka, kanya ka na eh. Oh, si Kuya ang magandang example na pag sumunod ka, ay maraming magandang bagay na darating sa'yo. Confidence is key. Nakita mo may pag-ganun po. Tapos may pag-ganun pa eh. Kumbaga, hindi niya tinuturo yung jawline, tinuturo niya rin yung jawline nung kalaban niya. Pero yun na yun. Doon na natapos yun. Kasi siya ang nanalo sa Smart Gameplay Post. Congratulations! And I think this really is a good-looking sign para sa Blacklist International. For them, parang, this is a different aura. Honestly, like compared to what we've seen from them,
ito ang isa sa mga magandang nakikita natin from the agents. And at the same time, we've also seen a lot of different good things from different parts of Calabarzon. Kaya naman shoutout sa mga nakikiselebrate sa 8th anniversary ng MLBB sa Barangay Langkaan sa Dasmariñas, Cavite at Barangay Langgam sa San Pedro, Laguna. Maraming events and surprises ang nag-aabang para sa lahat ng ating mga fans. Kaya yan kita nyo, makisaya na ngayong 8th anniversary ng MLBB. Samahan nyo kami sa nalalapit na #MLBB Celebrate Caravan this October 5 and 6 sa Calabarzon at mga kalapit pa nitong lugar. Maraming nakahandang papremyo, palaro at surprise guests. Kaya naman tara at mag-celebrate na tayo. This is, good vibes lang Pag nandiyan ka talaga Oo, men, yung kahapon na napunta ko sa Saan? sa Taytay Rizal, sa Barangay Muzon, tsaka Barangay Dolores, napakasaya. And yung kulit ng mga tao, yung energy, yung excitement nila, and yung passion sa MLBB, mararamdaman mo talaga. Ay, wow! Siya ang nakausap. Kahapon kasi, ang nakausap ng si Chak Mamba. Ngayon naman, si Kuis Dilarang nakakausap ng marami sa ating mga MLBB fans na nandun sa kanilang mga barangay. Tinan mo naman, di ba? Pinapahingaan. Parang OFW lang no? Parang OFW lang. Parang nangangamusta lang, kumbaga. And this is an amazing opportunity as well para sa mga bata na, kung napapansin nyo on the lower left side na kinakausap niya yung isa sa kanya mga idolo, it's such a, a welcome chance para bibihira mo lang kasi masabi na nakausap mo talaga sila in a really good conversation. And that's a very nice yung gesture. yung mga nag-MVP sa mga fun match, tapos may mga din sila, may mga paraffle, may mga draw. And again, shoutout sa mga nananalo diyan sa yung mga nakakakausap ng kanilang mga idol. Kaya dyan, kung mga funding kayo ng mga pro players natin, kung malapit kayo sa mga barangay na pupuntahan, specifically next week sa Calabarzon, punta na kayo dahil may chance kayo makausap yung mga idol nyong pro players. Hindi mo alam kung sino yung makakausap natin susunod kasi October 5 and October 6 nyo kailangan abangan kung saan ba pupunta ang MLBB Celebrate Caravan. So hindi natin alam, baka makita nyo ulit si Midnight, baka iba pa ang makita nyo. We'll never know. Pero isa lang ang sigurado, kung nandun kayo, mag-enjoy kayo and there are a lot of prizes in store para lang sa ating mga MLBB fans. And maraming salamat sa lahat pala ng mga nagpunta sa ating MLBB Caravan and I'm sure masaya naging pagtanggap sa inyo, Midnight, ng lahat ng mga tao na nandoon sa Rizal and masaya rin ang naging pagtanggap ng Blacklist International sa panalong nakuha nila ngayon. Now, if you are TNC, we've seen them try to, have a draft that is composed for a specific goal. The only problem is there were really good counters na nagaling sa Blacklist International and also good counter initiations for them to win that game. Yung talaga yung may kwento sa akin si Bonchan before. May mga nung time na Gaano katagal na kwento to? Matagal na to. M3 pa to. Matagal na. Si Oheb actually, wala siyang pake pag kina-counter yung heroes niya. Kasi sa kanya, practice daw yun. And umabot sa point na kahit counterin mo si Oheb, pinapanalo niya yung lane. What more pa, pag yung draft na binigay ni Bonchan ay winning lane. Kaya sobrang laki ng factor nung Lunox kanina. Kaya it was very obvious and very evident that Blacklist was gonna get it. But this time around, it is gonna be the same draft for both sides. Wala na yung Harith though. Pero Blacklist, I think they chose red side. Oo, and interesting, no? Dalawang gold laner bans agad ang tinanggal dito ni Coach Wolf. And usually, when we look at the way teams ban against Blacklist, bibihira lang tayo makakita ng ganito kaklaseng emphasis sa gold lane ng maaga pa lamang. In fact, the last time that we've seen a particular role ban ay yung all jungle ban na nagbawas talaga ng assassin. Oo, si Coach Etomax din pala, naka-jersey na. Naka-jersey and jacket na imagine mo 7 weeks. Siguro nasa laundry pa. Nasa dry cleaner pa. Nasa dry cleaner pa. Yung pero si Wolf naniniwala ako di nauubusan ng suit yan Oo, parang imposible. By choice. Lagi may bago. May choice or lagi may bago. 2024 na, ang nakalagay pa rin dito sa jacket, 2023 kasi gusto niyang matuto mula sa mga lessons ng kahapon. Wow. Napakalalim naman ng hugot mo, pre. Parang hindi ko in-expect yan. Parang sige, pwede naman. No. Ito yung nangyari noong nakaraan din sa laro
kanina lang. Edith, Nolan, Edith, Arlot, Edith, Matilda, lahat ng may knock-up, lahat ng may displacement, pwedeng kunin ng Blacklist International. I think Edith, Nolan, yung pinaka-viable dito. Oh, actually. Oh, Tigreal. Ganon din naman yan. Ganon. May knock-up, may tulak, di ba? 2-in-1. 3-in-1 pa, boss. Ano pa? May implosion may pa. displacement pa. Tama. Kompleto, regado ang crowd control ng isang Tigreal. Pero, alam mo naman, 3-in-1, parang kape. Oo, magtitimpla yan. Magtitimpla mamaya yan si Perks. Titimplayin niya dito yung kalid ng TNC. Nolan is also, again, open for Blacklist International. Pwede kunin. And there goes the Nolan. At may Hayabusa pa naman for the side of TNC. Sa tingin mo ba, Haya Nolan na naman ba yung ating makikita? Or lalabas na naman ba kaya ang Ling ni SD despite losing game number 1? Ito yung mga iilang tanong na lalabas sa atin. Funny. Cure the pain. I harness. O kaya Bane. Joke lang. Pero... Actually, okay lang yung Bane. Okay lang yung Bane kung masasama na rin ng Hylos sa second phase. May bago atang lalabas sa... Okay. Ano pa rin to yung Kung Fu Panda skin. Si Lord Shen. The Lord Shen Ling. Oo. And ang dami pala nating Ling games na Oo. natunghayan ngayong araw na to. No? Ang first series natin kanina, Fnatic Onic, si King Kong, naglaro din ng Ling ng 2 times ata. Yeah. And this time around, 2 times na rin nagliling si SD. Surprised ako na na Lord Shen yung skin na pinipili nila. Dati yun si Rin yung Plum ayaw Oh, dati yun yung ayaw ng mga Link player. Naging dati pag Link player ka, dapat yung si Rin Plum. Yung pag narinig mo yung Defiant Sword, yung yung Last na maingay yun. talaga. Hindi, tsaka feeling ko, I think one of the features kasi ng Lord Shen ngayon, mas kita na ata kung saan bumabag. Dati kasi hindi masyado, di ba? Pero maingay kasi yun. Mas kitang-kita na rin. Ay, kinuha yung Hylos! Sakit sa bangs. Ayan na yung boss. Nalaglag yung bangs ko, men. And on certain walls, medyo natutusok pa rin yung Ling. May mga walls na pwedeng tusukin ng Hylos yung Ling eh. Oo, pag yung... Alam mo yung pag Ling ako, hindi maganda sa pakiramdamin eh. Yung bababaan mo, may revitalize. Tapos may implosion pa. Parang wag ka na lang bumaba, no? Oo, wag ka na bumaba. Diyan ka na sa pader. Pero at least hindi kasing lala nung BLCK na nilabas si Chakto against that Ling. Louis BLCK na. Yun yung literal na pagkababa mo, may babanatan ka ng iba. Pero makikita natin second phase, magiging ban dito ng TNC. Pwede sila makipag-ubusan ng gold lane, even though wala pa silang gold lane of their own. Maybe a mage ban, tanggalin nila yung Vexana Aurora para at least less hassle kay Ling. Kasi imagine mo, may kabayo na nga, may Tigreal pa. Tapos may Aurora pa. Ang dami niyang iisip, ang daming stun, ang daming lockdown. May naisip din ako, pero hindi ako sure kung baka kulang. Hindi, naman na pala yung paramis. Wala na pala ako naisip. Sayang naman. Oh, okay. Alice. Parang nakadepende rin kasi sa kung ano yung gagamitin mo, especially with perks using the Tigreal once again. Average assist is well commendable at least 6.67. Yung kill participation niya is something that, is yet to be desired, especially dahil siya ang nakakuha ng mga highlight plays in terms of clashes. At nakita natin na mataas yung kanyang nagiging win percentage. In fact, nagkaroon nga ng moment na I think binanggit to sa English panel ni Coach Bonchan na every time daw na nagkakaroon si Perks ng setup plays using the Tigreal, kailangan manood muna siya ng mga highlight plays na madalas nating nakikita at magiging magandang halo yan kasama ng Louie. Ito na yun yung Haji Special of the regular season 14. May dalawang players ngayon na mid laner na alam nating Louie experts. One Super Friends from Fnatic Onic. Pangalawa, Haji mula Blacklist International. Yeah. Ang question dito for TNC, anong gold lane nila dito? With the Alice and the Nathan ban, I think they're going for the Ruby Gold. Maybe Ruby Gold tas Mino. Or Ruby plus Grok. Gawin mong hyper carry yung Ling. Pero ang pinakamalaking problema nila kasi yung Louie Tigreal. Tapos ang pwede pang gawin ng Blacklist dito, kunin nila yung Claude last pick. Tapos medyo mahirap din mag-ick siya dito. And mukhang yan ang Matilda and... Ruby? Yeah, they go Ruby Gold lane. Matilda against... Pero at least may panlipad. Kahit pa paano. Pag nilapagan ka ng Hylos Ultimate, may Glorious Pathway, pwede kang lumipad, palayo. Yeah. I mean, pwede nilang iligtas yung Ruby definitely, pati yung ka-lead once they initiate. I just feel like they don't have that
that damage to burst down, to go through these tanky frontliners of Blacklist International. Pwede ka mag-double down dito yung Blacklist. I think sa mga certain moments na... Uy! The Filipino Sniper! Ito na! Nagbabalik na. Sabi sa'yo eh! Sabi ni Bonchan! May nakita kasi siya kanina, Nightfeed. Ano nakita niya? Meron daw nag-Beatrix kanina nung first series. May pinapatunayan! The Filipino Savage Beatrix! Pues, the Filipino Sniper Beatrix! Ito na yon, the game of the game. Bakit natin binabalik? Kasi nga, nagbabalik itong Beatrix na this time ginamit ni Ohem. This is exactly the reason why we've seen the confidence, the newfound confidence from the Filipino sniper itself. Can TNC withstand the fire of Blacklist International in the sweeping the series? Casters, pasok. The Filipino sniper in his natural habitat. Gamit-gamit na ulit ang Beatrix para dito sa ating game number 2. Ate mo Chantel and Brigida pa rin ang inyong makakasama para dito sa game na to. Ramdam ko yung idea dito ng TNC na mag-all in early game, which is exactly what we're seeing right now. Agad-agarang pagkikita at talagang pagbuhos sana ng skills. Pero sa side naman kasi ng Blacklist International, parang ramdam ko din yung idea na same, gustong i-all in pero in terms of team fight na parang kapag meron silang sinimulan, ang dami nilang ways na i-pursue at i-make sure na tatapusin nila yun. Pero eto naman, syempre, balik tayo doon sa idea ng TNC. Kailangan na maisakatuparan talaga nila yung for the early game. Kailangan talaga yung early game kasi they have Valentina, they also have Matilda, so yung mga pokes ay very efficient doon sa may medley. Kaya din na-force na yung ilan sa mga players din ng Blacklist kanina sa may mid. So, anahin natin din dito sa lineup naman ng Blacklist. So far, yung mga super ganda talaga ng mga games ng Blacklist. Ang gamit ni Haji na hero is Louie. At ang gamit din na hero ni Perks ay yung Tigreal. Tsaka parang komportable dito si Lord JM. Kasi ano to eh, Ay, literal oo nga. alalay high loss yung pwedeng mangyari dito. Na sabi nga natin kanina yung idea na if hindi man nila mahanap or mahuli dito ang TNC, ang dami nilang mobility skills, ways maka-out, pero ang dami nilang ways na sumugod for Blacklist International. Latago lang yung Glorious Pathway, habulin mo lang kung ikaw sina MP the King. And it seems na parang kahit ang Blacklist International, may idea sila na ganito yung gustong mangyari. Isipin mo, sila kikipagsabayan sila sa pag-i-invade. Sinasalubong nila actually eh. Ayan, speaking of salubungan, naku, ito na. Tempest of Blades at First Blood para kay SDZYZ. Jungler pa ang nahanap doon ng Phoenix Army. Kinagandaan naman para din sa TNC ay nga jungler nakuha nila and pwede nilang kuhanin na rin dito yung turtle which is buy naman sa MP the King pero 6 seconds bago magkaroon dito ng kanyang retribution. Probably secure na lang yung kanyang purple buff. Mukhang yun na nga ang mangyayari dahil masisecure dito ng SZZYZ yung turtle. Napakaraming action dito sa bandang lower half. Lower half of the map. Oo, yung half court. Ito, lagpas half na yata ito, pero mabuti na lamang at maganda ang magiging salo at tulong doon ni Haji para hindi na mahabol si Perks. Pero matidelay pa ng kaunti yung kanyang pag-recall. And dahil nga sinabi natin na puro action dito sa bandang lower half natin, at least doon daw sa parte ni Ohem, tahimik. Tahimik, kailangan daw muna mag-farm. So probably makikita natin yung damage ng Beatrix and even Cozen's hero sa mga latter portions. So, hindi latter, mga mid. Oy, wait lang sa may mid. Grabe, teka lang, hinabol. Hinabol hanggang sa kaduluduluhan ng Circling Eagle at nung buong bilog na niliparan. Pangalawang beses na to na hinanap ng TNC si MP the King. Parang gamay na gamay din ni SCCYZ din. And even na escalera talaga yung rotation or pattern ng isang Nolan. Kaya talaga medyo nahihirapan din si MP the King ngayon. Pero kung babalikan din kasi natin yung nangyari kanina sa isang game natin, parang naging maiwas yung isa sa team fight. Ngayon ginawa ng paraan ng TNC. Kailangan daw maging mas aggressive sila ngayon. Wala na kayong choice dito. Kami na talaga ang pupunta at maghahanap sa inyo sa ayaw nyo o sa ayaw at sa gusto ninyo. Tama, diba? Sa ayaw at sa gusto. Sa ayaw at sa gusto. Mag-rotate kami, parang ganun. Pinipilit kahit nga si Eds, parang bibira na lang natin siya nakita na nasa harap ni Lord JM. Parang iniiwan niya na lang din talaga sa mga moments na yun. Pero kasi, may diversion play ka eh. Pwede kang bigla na lang manggulat kung ikaw yung Blacklist. So, muna ngayon, probably nag-aantay na lang muna ng mga items. Yeah. Pero kasi,
Ang daming pwedeng gawing play ng TNC. Yun Anytime din. pwedeng pumasok. Oo. Gusto ko yung sinabi mo na... Depende na lang. Bahala na sa mood. Oo, gusto ko yung sinabi mo kasi na diversion. Kasi may Valentina nga rin naman pala sa Yun side nga ng eh. TNC. Kaya ako napapero kasi pwede din mag-diversion. Tapos bigla pang pwedeng may dumating na ling anytime. Ayan na! Ay, pangatlo na ba to? Pangatlong beses na hinahantaw talaga si MP na King at hindi tinatantanan. Gusto lang naman mag-farm pero parang hindi hinahayaang mangyari. Ayan na yung sinasabi nating diversion. Oy. Pero hindi, sasalubong ilang yata doon sa may top lane para ipopump na nila yung lane doon ni Oheb. Ay, masakit-sakit na rin pala. Ang dami siya nagmumula rito kay Kozen. Pero maganda ang magiging response sa kanya ng mga miyembro ng Blacklist International. Naiwasan na rin yung ibang mga panghabol na skills at mapipilitan na lang umuwi. Ang Blacklist International, grabing sustain yun mula kay Kozen. Oo, na-deny dito yung gusto sanang play ng side ng Blacklist International. So, Ruby nga din naman. Kasi hero dito ni Kozen, crowd control, balik buhay. Lahat ay talaga nakapitalize kanina doon sa may top. Kaya naman, lumalaking kaalamangan dito ng TNC, 1.8K. And the Filipino Snipers all-time Beatrix stats. Out of 32 games, meron siyang 59.38 win rate. MPL Philippines to Oo, ano na lang, point something ay talagang pa 60 na siya. At mataas-taas na yun kung ikukumpara mo sa normal na nakikita nating stats. Kasi baka mamaya i-compare ng mga nanonood ngayon ng stream natin, ay, akin yung win rate ko sa Beatrix. Ganito, MPL po na win rate. Sa lahat ng beses na nilaro talaga niya Oheb ang Beatrix dito sa buong MPL. And at the very least, yung na-highlight nga natin na hero na yon ay hindi pa naman nabibigyang atensyon talaga ng TNC gaya ng nabanggit at nasabi natin kanina. At madalas-dalas yung rotation na nakikita natin from Blacklist Napapunta at papunta talaga kay Oheb kasi wala naman silang poproblemahin kay Lord JM dyan. Kaya naman na ni Lord JM mag-isa Apat naman. Sabi nga, di ba, hayaan mo na, dalawa pa Yun, apat yung pa yun sa may top lane. Ito may rotation na rin na magmumula sa side ng TNC. Perks is down at hindi na rin niya man lang magamit yung implosion dahil binuhusan na talaga ng TNC. Kaya makakakuha na rin sila ng Torre pero at least parang mirroring lang naman ang nagaganap. Parang binaliku na lang din ng Blacklist. Okay, sige, hiyaan natin. Yung ginagawa ng TNC, gumawa din tayo ng sarili natin play doon sa may other sides of the map. So 4-0 guys para yun sa TNC. TNC is also lamang ng 3.1K. Top lane, hindi pa pala sila tapos. At hindi pa nga kasi nandoon si Escalera at si Kozen na siniguradong tutumba si Oheb. Tamang sundo lang din with the guiding wind. So hindi man lang naramdaman yung pa-Sacred Hammer hatak doon na ginamit ni Perks kontra rito kay Kozen. At alam mo parang nababalik ako dun sa mga alin yun? Yung sa mga panahong si Escalera talaga, ang kulit mag-Matilda. Oo nga pala. Si Kuya Escalera dito ay laging bumabiyahe rin. Ganito yun Ayan o, lumipad ang aming team. At nakahatak ng isang miyembro. Pero makunat-kunat naman si Perks dito. Kaya ngayon nararamdaman natin ang early game identity in action ng TNC. Sobrang naging aggressive sila. We have to commend din yung mga paghanap kanina against MP the King. So another turtle masasecure dito ng Phoenix Army. So maganda nangyari sa kanila ngayon. Kailangan na lang nila pigilan na mahabol ng Blacklist International. Again, ang strength mo for Blacklist International diversion na may diretsong implosion. Tapos yung mga naman dyan, yung mga AOE din na ihahabol ni Oheb pagka well-farmed na rin siya. Parang sobrang reliable naman na nun kapag nakita tayo ng team fight. Pero sa ngayon, ultimo yung mga objectives dito or yung mga buffs na dinedeny ng TNC. Pero naman yung paanggulo ng Raging Sandstorm na nagmumula rito kay Heads. Talagang kinakailangan tumakbo ng mga miyembro ng Blacklist International. Pero grabe rin ang kunat. Ang tibay ni Lord JM. Kaso hindi pa rin niya kakayanin na kuhain yung kill kay Kozen. Okay, Sacred Hammer ginamit dito ng Perks. May E1 flicker out na rin para sa kanya. So napakaganda na nangyari dito para sa ng TNC. And we have to commend yung pasok by the way ni Heads. Talagang shoot na shoot. Ano na naman yun? Swerve na surf. Swerve. Nag-swerve siya sa apat na players ng Blacklist at that time. At parang yung aggression kanina ng Blacklist nung Game 1, biglang nawala nung Game 2. Oo, ito talaga yung, kaya sabi natin parang nagta-time travel tayo kasi ganito talaga yung mga pamatilda ni Escalera noon pa man. Yung hindi tinatantanan yung jungler ng kalaban, tapos parang lagi lang sila magiging confident. Wala nga naman silang sobrang kailangang alagaan na hero rito, not even Kozen. Kasi parang kahit si Kozen, may innate capability siya na i-sustain yung sarili niya as we've seen kanina nung first attempt ng Blacklist na i-gank dito or mag-rotate doon sa gold lane. Sa top lane kanina, no?
sa may top kanina. Ngayon naman, ang kinagandahan for Blacklist is that ang kulit din ni Lord JM. So what? Ay, ayan na. Si SDCYZ. Well, sa mga hindi niya naman nakikita yun. Hindi nakikita yun. But yan yung mga sinasabi natin possible threat para dito sa TNC, yung mga biglaang diversion play. Pero threat naman sa Blacklist, yung mga biglaang set play. Oo, kayang-kaya na ngayon ni Heads talaga na humarap na lang. Magatempan dito na humuli ang Blacklist International. Sige, mapoke na siya. Sabihin natin mapalow siya, pero pwede naman niyang gamitin ulit yung kanyang paghuha ng HP Origin. At mukhang speaking of kunat ni Lord JM, ay agad-agad nga siyang tinunaw doon. Ako, mukhang naiwasan pa nga yung Bennett's Rage at Tempest of Blades. Ihahabol pa rito ni SDCYZ taking down Perks. So, 2 members of Blacklist International ang bigla ang mapapatumba. Hindi tumama yung Jamomba ng time na yun kasi na ano ng Sacred Hammer. So, yung supposedly burst nila ay medyo tatakasan pa ng TNC. Okay, so makikita natin ngayon na meron ng Lord. Sinisimulan yan ni SNCYC habang continuous pressure pa rin dun sa may top lane at puputok na nga yung added na depensa ng inhibitor turret ng Blacklist. Oo, ano parang nakakakaba na yung mga... Bigla ikaw makakita ka ba naman ng kaluwit sa harap mo, magugulat ka talaga. Tsaka kamunti ka na nandun na halos yung mga members ng Blacklist International Kahit sabihin pa nating si Perks ang mahuli doon, na nakita naman na nating nakagamit na rin ng ultimate. So yung mga ganoong considerations na rin for TNC Pro Team, parang ang dami nilang paraan na maging matapang lumaban sa Blacklist International at this point. Kahit yata makahanap dito ng setup, not unless sobrang makatch off guard ang TNC na kunyari si Perks ang ipadala sa likod tapos makahuli siya ng setup, hindi yata mararatel at this point ang TNC for mga diversion. May pantaka sila, may pang-setup sila, even SDCYC sobrang taas na damage. Pero tingnan natin kung masusustain yan ng Blacklist International dahil kailangan nilang dumepensa dito sa may top lane. So pwede pumasok si Heads anytime, yung mga pa-swerve niya, pwede niyang gamitin. At ayun na nga yung Circling Eagle din, napaikutan ng Blacklist International. Torre lang yata ang focus ngayon ng TNC Pro Team. Ni Bruce Passion, ikinasa na rin. Heads, kinakailangan sunduin at nag-raging Sandstorm out. Nabitin pa ng kaunti para kuhain yung Torre. Pero meron pa namang isang wave at makakuha na yata ito ng TNC Pro Team. Hindi na nga hinintay yun. Grabe yung depensa or grabe yung disiplina pinakita dito ng TNC. I was still thinking na si Heads kasi diba nandun siya sa may loob kanina, pero parang hindi pa rin niya agad ginamit yung Raging Sunstorm nung tinatry niyang i-zone out yung 3 players. So anyway, yung pala, dahil yun, gusto nilang sirain muna yung Torre sa may top lane para masira na rin nila yung Torre dito sa gitna. Glorious Pathway na ilatag na. At baka ito na yun. Baka ito na yung gusto nilang mangyari na engage, pero napaka-low na ni Lord JM. Makakahanap pa ba siya ng implosion play at ayun na nga yung sagot. Dalawa! Ang kahuli na mukhang masasalon pa ng Bennett's Rage, pero naka-out pa rin na naman si Heads! At nandun yung I'm offended, taking down Lord JM. At punta naman sa ibang mga Torre ang mga membro ng TNC, pero dala-dala huwigop ang nakita natin dun mula kay Haji. Huwigop talaga. Huwigop! Munti ka na mahawi, pero hindi nahigop. Nahawi, kaya hindi nahigop. Nung time na yun, so by the way, 9-0 ang ating score. TNC is a 10k goal lead. Probably nag-aantay sila ng panibagong objective. Could be another Lord dahil talagang grabe aggression na ginagawa nila against the Blacklist and nasusustain nila miski mga setup play. Ni Perks, nakakatakas sila kahit may mga 3, 2 na nang-implosion. Bakit dahil dun sa favor na roaming boots ng kunat nila? Actually, ang dami talaga nilang ways dito. Yung dalawang sobrang lambot lang na pwede mo sanang i-burst down agad once maseta ka ng implosion ay naka-purify pa for TNC Pro Team. And ito yata yung game na talagang nakita natin ang struggle ng pag-tigrill, ng paggamit ng tigrill kontra sa ganitong lineup ng TNC Pro Team. Kasi kahit pa nga sino ang mahuli mo rito, ano yun pagka nag-attempt ka pang maunad, which is parang at this point, kailangan mo talagang idaan na sa sorpresa sana yung kalaban para magkamali. Pero immediate punish yun for TNC kapag hindi talaga magandang target ang nahanap ni Perks. Tsaka siya minsan, parang gusto niya pumasok, pero nakabantay sila. Hatred. Ito ba yung skill din dito ni Hatred, parang meron din crowd control pag na-markan. So parang kung ikaw si Perks, kailangan na to na flicker, bigla na lang implosion para nagkataon. Kaso ready din naman kasi naka-purify din. Teka lang, ay! Napuita nila! Nakita nila doon si MP the King! At hindi na makakauwi ng base! It's gonna be a mega kill para dito kay SDCYZ. At meron pang Lord dito ang TNC. Mukhang ito na inaantay nila para makakuha ng isa laban sa Blacklist dahil sisirain na nila yung Torre dito sa gitna. So 22 seconds bago mabuhay si MP the King. Again, ang storyline natin dito Blacklist International, as much as possible, gusto mong makakuha pa yung puntos dahil ticket kayo laban sa RSG. For TNC naman,
Gusto niyong patunayan sa lahat na nandun pa rin ang tatak ng Always Rise. Oo, at pwede talaga nilang maapektuhan o kontrolin ang magiging, kumbaga, fate ng mga teams na naglalayon pang makaabot sa ganitong seeding. Pero Kozen, mauuna na nga doon with the eye of offended. Si Merx na natak dito at si MP Daking yata ang mauunang tutumba. Siya na nga yung mawawala, si Haji Isrut pa. OM ay nandoon na nga yung pagdepensa. Liberos Passion at lahat ikinasa, pero may Lord pa silang kinakaibang lang ang problemahin. At hindi na yata matatangke ni Lord JM lahat ng damage. Nandito na ang TNC Pro Team at papapagsakin na nila ang base ng Blacklist International. TNC Always Rise! Napakagandang performance. It all started with that aggression from SDDYZ. Kinailangan lang nilang pigilan si MP the King. Kinailangan lang nilang pigilan yung ginawa sa kanila ng Blacklist at pinakita nila yon dito sa ating game number 2. Kaya naman, pakinggan natin kung ano nga ba talaga kung ang nangyari doon sa laban na yon kasama ang ating mga katambay. Wombo combo. Bakit naman katambay? Pero tama naman. Kasi nakatambay tayo dito sa Infinix Game Tambayan. What a wonderful performance from TNC Pro Team. Mukhang nagbunga yung kanilang ka-lead first pick. It didn't work in like a few games before, but they managed to make it work now with a bunch of, you know, crowd control moves and major damage para kunin ng game number 2. What do you think about that? Testing lang. Testing lang, pre-practice lang kayo naman. Na-check din kasi ng TNC yung mga kailangan nilang gawin. First of all, nakuha nila yung early game momentum. And classic TNC fashion, kapag nako-convert nila, they do have the capabilities of, you know, just snowballing out of the, you know, out of control. And Blacklist International, hindi na nila kinaya din yung pressure dito ni S. Calera. Yung sinasabi natin kanina na parang, yes, problema yung damage, pero if you can just swing front to back, na talagang magiging aggressive ka, tapos dadala mo pabalik yung mga kampi mo, and then suddenly you'll find a good engage for the Ling, for the Ruby, na ang daming na-enable na space dito for the side of TNC. It's because of the fact na yung 4 na players, hindi sila takot pumasok. Lalo pat ang kailangan nila isipin dito, especially with the highest XP on the other side, is yung implosion. Yung implosion na lang yung kailangan nila in-dodge, and ang masakit pa rito is yung mga humaharap, naka-purify, may pang-dodge, yung isa nagdadasal, yung isa naman, pag hinarapan mo, parang ikaw pa yung mapapahamak kasi ihilain ka. Tsaka, regardless kung, actually hindi regardless, looking at the composition of TNC, front to back lineup siya. Pero front to back lineup siya na may asterisk kasi pwede siyang bumackline access ng 2 o 3 agad yung makakapasok doon sa likod. So essentially speaking, hindi ito magandang game para kay Haji at pati na rin kay Oheb na mayroong mga sabihin na lang nating madali mahuli doon sa may bandang likod. Yes, the Beatrix has a dash, pero hindi ito yung dash na nawawala ka sa mapa katulad ng mga ibang meta marksman natin. So if we look at TNC Pro Team in this game, talagang pag pumasok si Heads, and Heads had multiple times na napakaganda ng kanyang Raging Sandstorm, ay may paniguradong makakasabay na papasok na Matilda. Yeah, classic TNC fashion. 14 minutes, 20x seconds. I think yun yung average win time nila. And ayan, 14:33 average win time ng TNC, one of the fastest actually. Ang nagpahirap talaga dito sa lineup ng Blacklist International is again yung I think yung high loss in a way kasi kulang din sila sa naging crowd control. And also the fact na yung TNC, all they needed to do was just look for the Nolan in the early game. Nung nabigyan na si MP the King ng isang beses, recovery mode kagad yung Blacklist International kasi lahat ng part ng gubat ni MP the King ay pwedeng silipin dahil very invasive din yung kanilang mga heroes, yung Matilda, yung Khalid, yung Ruby, kinukuha yung mga green, and of course the Ling, yung STZYZ. And then hindi na nila binitawan yung naging control na yun for the first 5 minutes. After din nun, alam din ng TNC na after the initial 5 minutes, you don't really play for the jungle anymore, you play for the lanes. And anong nangyari, every single time na mag-clear ng wave dito yung Blacklist International, parang may laban lagi somewhere. And doon sila nahirapan kasi yun yung downside na meron kang high loss na parang, yeah, sure, it's nice to have a high loss with the Revitalize kung lamang ka.
Pero pag hindi ka labang, you're essentially just a walking sandbag. And TNC took advantage of that kasi again, ang taas ng poke potential nila with the Valentina, the Ruby, even si SDZYZ nga, pwede siya mang-poke. Pero ang naging kwento ng game dito is talagang nabigyan ng malaking space yung Ling, not just with the amount of minions na finarm niya, but also the amount of kills na lumabas dito sa teamfight ng TNC. And when we look at the stats in this game, masasabi natin no, na yung kill participation ng side ng TNC Pro Team, sabihin na natin parang hati-hati siya ng konti. It didn't really matter considering na yung Louis composition na sila na mismo yung maggrupo-grupo. Yun yung gusto eh. Yun yung gusto ng TNC Pro Team. Magdikit-dikit yung mga kalaban, magpuwersa ng mga team fight. And kapag ginagawa ito ng Blacklist International, again, hindi rin nila masyado magawa dahil nga nabigyan ng maaga dito si MP The King. Yeah. The moment na hindi mabigyan, hindi makakuha ng opportunity dito si MP The King, parang hirap na yung Blacklist na gumawa ng sarili nilang opportunities. They can't pull the trigger on that diversion play because they lack the damage doon sa kanilang lineup. Actually, sobrang sobrang evident dito sa stats nung damage dealt tsaka damage taken. Sobrang laki ng kwento na ginawa ni Hatred tsaka ni Escalera. Yung damage dealt ni Hatred, siya yung pinakamataas out of everyone, 50k. And then yung Matilda may 35k damage dealt. Imagine mo, kaka-first kill mo sa Matilda, kaka-ulti mo, umabot ka ng 35k. Tsaka balita ko may change na doon sa wisp niya, di ba? Pwede na niyang gamitin. Pwede mo na i-cast habang naglalakad ka. So, very good against assassins kasi pwede ka na makipaghabulan. Hindi ka na yung tumitigil na bigla kang babatukan ng assassin na kalaban mo. So, it's very annoying in the early game. Although, I would say, hindi naman siya ganun kasama if you're Nolan. Kasi, ang kinagandaan sa Nolan, napakabilis mag-clear ng jungle. Pero when you have a start like that, if you're MP The King, it wouldn't feel nice playing past the 5-minute mark na may kalaban kang Matilda na nagbibigay ng shields. Essentially, wala kang ma-burst. Ilalabas pa yung i-burst mo. And then suddenly, you'll find yourself under the radar of the Ling, the Ruby. So yun yung naging story ng game. Talagang nawala ng early game yung Blacklist International. You know, another thing that I've quite noticed from TNC Pro Team is that most of their wins, ang napapansin kong MVP of the game, yung tumatayo dun sa sentro has always been Escalera. So, every time Escalera plays a really good game, it results into a win. It's not putting pressure on him being captain, pero yun yung epekto niya dito sa team na to. Such a big impact for such a really game good to player. lagi. Tsaka parang burden na rin niya yun bilang captain. He has to be consistent and he has to be consistently great. Yung kalaban naman niya sa kabila ay walang iba kundi si Perks na meron din namang, sariling pressure na kanyang sinusubukan na i-handle. We're gonna, listen to some of the insights coming in from Perks. Dati kasi nung nag-start kami maglaro sa MPL, parang madalas ako gumawa ng mga high-risk na laro. Tinuruan niya ako para maging kalma lang, mas maging patient, tsaka pag-isipan ko yung bakit gagawin ko. Kumbaga kasi sa MPL kasi pag gumawa ka ng high-risk, di nag-succeed, yun yung kakatalo niya. High risk, high reward. I feel like that's been the story of that VTR. And honestly, from Perks, parang this time I realized na this has been the first time in a long while na naglalaro siya consistently as part of the main five. Because from his previous teams, right, he's getting those opportunities every now and then. Yeah. Pero hindi talaga niya nakakapitalize or hindi siya nabibigyan ng chance to, improve and grow even further. Pero dito, ipinapakita niya together with Blacklist International kung ano ang kaya niyang gawin. Dami niya rin pala pinanggalingan, no? Onic, RSG. Ay, oo nga pala. Pero I think Minana Evos din. Yes. Tapos ngayon, napadpad na siya sa Blacklist International. Ang ganda ng binitawan niyang advice, no, na yung tinuturo nga ni Bonchan sa kanya na yung relax ka lang, dapat kalkulado yung every move. There's a fine line between being too safe and being too risky. Yun yung hinahanap lagi ng mga coaches, na alam mo yun, para kang nasa isang state na halos lahat ng ginagawa mo, it makes sense. So, I feel like there's a danger as well with, playing to that certain extent. Kasi, again, kitang-kita siya nung game number 2 na parang hindi na nakagawa ng play, hindi na nagre-risk. And essentially, you're just gonna crumble against a team na kayang kumontrol ng lead. So, I feel like it's also a struggle. Yung binabangkit ni Hans kanina, it's a struggle and a burden na parang pag nandun ka na sa state ng game, yes, sure, may mga disiplina kang inaaralan na ina-apply sa paglalaro mo. Pero at some point in time, tama din yung sinabi ni Bonchan, sometimes you have to break the rule. Sometimes you have to break the rule.
Kaso kasi may rule para manalo ang ating mga MPL fans para makuha nila ang 90,000 diamonds. All you need to do is to go here sa MPL Arena at i-post ang live experience nyo sa Facebook and TikTok with the hashtags #MPLS14 live experience. Siguraduhin nyo lang na nakapublic ang inyong mga post at itag nyo rin ang official Facebook and TikTok pages ng MPL Philippines kung saan nyo man yan nagpo-post. Makikita na nga rin natin, ang dami na nagpo-post niyan at may mga nanalo na rin. Ang dami na rin nating pinapamigay na kahit saan kang pumunta, kahit anong gawin mo dito sa venue ay most likely may kapalit na reward yan. Usually, namimigay tayo ng tickets para sa day 1 ng playoffs doon sa Lucky Fan. Pero kung sakaling hindi naman kayo manalo, hindi nyo rin pwedeng palampasin ang pinaka-inaabangang playoffs ng MPL Philippines Season 14. To be held, of course, at your very own Green Sun Hotel. Nandito pa rin tayo at alam nyo na kung paano pumunta dito. Just in case na hindi nyo alam, pwede nyo i-research na lang. Get your early bird tickets now dahil on sale na siya starting today. Alright, I repeat, today until October 9. So, bilhin nyo na ang ating mga discounted tickets daw kasi kung titignan nyo na mabuti, ang early bird price natin starts at 300 pesos at yung regular price ay nasa 400 na. So, hanggang October 9 yan guys ha. Siguraduhin nyo na makukuha nyo yan kasi sayang din yung 100 pesos, especially kung tropa-tropa kayong pupunta. Oo, mas lalo kung madami kayo, no? Pangkain na yan, pang merch na yan, na by the way, may merch shop din tayo dito sa labas. Exactly. Kung hindi pa kayo nakakapunta dito sa Green Sun Makati. At ang nakakatuwa dito, no, sinabi mo kanina yung mga hindi pa alam pumunta, may venue guide din po sa MPL Philippines page. Hanapin nyo lang. Yun lang ang kailangan nyong makita and this is gonna be the first and the only game number 3 that we're gonna notice all throughout the day. Pero medyo iba ang approach ng teams natin for this series. Oo nga. Dalawang teams ang pumili ng red side. And statistics would usually show that everything's blue. But red is the choice for TNC, no? I mean, I would say TNC is one of the exceptions. They're one of the few teams that can actually utilize the red side. Wolf has been really amazing with the trades, yung bans, yung first 2 picks, and also yung mga nile-let go niyang heroes. Dito natin unang nakita rin yung Matilda Faramis sa red side ng TNC. So I feel like it's something that they can actually exploit. Kasi alam mo naman yung index ni Wolf, hindi index sila na, yung Wolf index, 'di ba? Ang dami nilang games na talaga napapatunayan nila. It does make sense for them to actually take the red side. Yeah, we've seen Blacklist International also take the red side given that Coach Bonchan has been known as one of the best counter drafters para sa larangan ng MPL Philippines. But now, it's gonna be Wolf's turn to go into the red, Bonchan and Blacklist International to go blue. This is the final game of the day. Ito na, Game 3. Shout out kay Brigitte at saka kay Chantel. Ito na yun eh. Palya. Ito na yun. Wala talagang palya. Kung hindi 25-minute game, Game 3, the mother and the daughter. Tas ito pa, history pa to. Historic din ang streak na to dahil we talked about the winning streak of Onic in earlier. But right now, there's still another streak to be talked about. May lose streak ang TNC Pro Team. At kung masama man na tignan ito, gusto itong basagin ng Phoenix Army. Gusto itong tanggalin, yung curse kumbaga sa TNC Pro Team. Sabi nga ni Wolf kanina, no, power spike na ng TNC Pro Team. Maybe this is the time na i-save nila yung sarili nila mula sa naratibo na pumunta sila ng 0-13. You know, I retract my former statement na yung Blacklist International lang yung kailangan umiwas or kailangan ng anti-bad beats. Yung TNC din pala, meron silang pride that they want to get out of that slump that they've been having for, the past couple of weeks, the past couple of months. And I feel like now could be the prime opportunity para makuha nila yun. But there are some changes. Yung Ruby at yung Matilda, even the Khalid na ginamit ng TNC kanina ay tinanggal ng Blacklist. Very targeted, man. Julian, Nolan, Julian, Nolan, Ling, either that or yung Edith. Pero for TNC, it doesn't matter kasi either way, makakakuha sila ng 2. So if Blacklist decides to go for a jungler, merong jungler plus Edith ang TNC. So instead, they go for the Tig. Okay, they go for the different route, pero doesn't change the fact na may Edith option ang TNC. Maybe alongside a Julian or a Nolan. Grabe no, yung first pick Tigreal sumisikat na.
Yung parang for some reason in this week 7 of MPL Philippines ay iilang beses na nating nakitang first pick yung Tigreal sa blue side, men. Yeah, lalo yung Blacklist International, napakataas ng presence ng Tigreal sa kanilang first phase. I think for the past 2 weeks, parang lagi ata nasa first phase yung Tigreal ng Blacklist International. Oh, okay, promise. Susceptible kayo sa Valentina ng Blacklist International. It's still open. Wow. So TNC, it's a bold move, but they paired up with a Nolan. All right, wow. Val, Julian. And Julian is comparable no, sa isang Nolan in terms of jungle speed. Alam natin na dalawa sila sa mga mabibilis talaga mag-farm in terms of the early parts of the jungle. And yan na nga, agad-agarang nilock in ang Valentine. Grabe ka na, Coach Nightmead. Sir Nightmead, ano po pwedeng i-pick doon sa kabila? Eat it! Bakit ako di nag-eat it? Okay, nagharit. Okay, nagharit. Sorry, Okay, Sir nagharit. Nightmead, hindi ka namin nasunod. Harit muna ang pipiliin natin dito para sa TNC. And, you know, when you think about it, those are already 3 picks by both of the teams. Yeah, ang kailangan nilang gawin dito is tanggalin yung Lunox. Once they do that, yung Claude na lang yung naiiwang threat dito. But then again, if you're TNC, you're happy with that. Kasi meron kang Nolan, meron kang Harit, meron kang Faramis. Yeah. If Blacklist goes Claude, medyo mahina yung early game presence nila. Yung Julian na lang yung kailangan intindihin dito ng TNC. But they go for the Arlot ban. Okay. Makita rin naman yung Arlot. Nakaka-bad beats nga naman yan pag Nolan tsaka Harit ka kasi, well, pag Nolan ka, kaya kang habulin ng Arlot, kaya ka patayin. Yung Harit, isa-swipe ka palabas ng Zaman Force. Tsaka nakakatuwa din yung pagka may kalabang kang, as you said, yung swipe nga sa Zaman Force, tsaka yung pag nagsama-sama na sila sa Netherrealm, that's actually a prime target as well for the final slash. Kasi dikit-dikit na, that's immediate 3 passives na pwedeng ma-proc. Pero mukhang hindi nila tatanggalin yung Lunox na nabanggit mo. At this might just be a possible Lunox pick mula kay Oheb na nakita na nating naging successful nung game 1. Yeah. Baka pero sila, confident sila na yung Lunox hindi problema since meron silang Faramis, but it's still a threat in the laning Gamble stage. pa rin yun, Min eh. Ang iniisip siguro nila dito kasi naka-Julian yung Blacklist International na maraming magic damage. Pero ang pwede kasing gawin ng Blacklist dito is kunin nila yung Lunox, tapos kuha sila ng semi-damage dealer na XP na physical. Ay, physical. Pero pwede pa rin naman yung Edith Claude sa side ng Blacklist International. So it is gonna be smart for TNC to just take it away. Kunin nila yung Edith dito unless they want something else, maybe something like a Minotaur. Ninakaw yung CC. I'm the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods. Safest option. I mean, Claude really is there. Parang matik na potent talaga siya. But just like what Midnight has mentioned, parang kukulangan ka talaga ng early game damage. Like, kailangan na dumepende ka lang ng sobra doon sa Julian, and you have to consider it as somewhat the ling na ginamit kanina like the previous 2 games. Pero lacking the mobility on that side is gonna be the issue kung sakali na ipipick up nila yun. Alice is okay, kaso may Harit kasi. Baka bugbugin siya ng Harit sa lane. Pero alam mo, si Oheb yan eh. Kaso yun nga, may magic, naka-magic jungler sila, so... Medyo kailangan talaga na, wala naman ng physical na ano ngayon eh. Kung XP lane, XP, either gumamit na lang ng medyo fighter. Unless gusto mo, Alice Gold, tas XP Benedetta. Ayan o, Net. Ay, lamang yan! Yan ang lamang! Sa Harit, ay Pumarto. wow! Pumarto yung mga side laners ng Blacklist. Okay. Ang worry ko dito is baka gawing Edith Rome. Tapos hanap sila ng counter doon sa CC. Wala na naman na yung Arlot though. Wala na rin yung Ruby. So ang natitirang counter dito is yung X-Borg. Oh wow. X-Borg against the CC. And apart from that, pwede, like honestly speaking, pakiramdam ko nga yung BLCK medyo pwede pang ilason dito eh. Oh, actually yung tatlong yun, no? Yung Mino, BLCK, or X-Borg is okay for TNC. Let's see kung anong kukunin dito ng Escalera because right now, regardless kung sinong kunin ng Escalera dito, ay meron naman ng second life with the Netherrealm. So kailangan na lang talaga yung pwedeng pumigil sa mga side laner na damage dealer sa kamay ng Blacklist International. Who's gonna be holding the line at mukhang Terizla ang kanilang ipipick up. Rome kaya to, XP? You know, that's the question that we're gonna have to figure out now. I think it's gonna be XP. I'm Yeah, just XP. surprised na pinili nila ito versus CC. I mean, kaya naman niya. And it's also nice having Terizla versus Julian. At least di siya basta-basta nakaka-dash. And also against sa Beatrix. So, ang pinakamalaking problema kasi ng Blacklist International dito is yung the body of Smith. Yung sobrang kunat na-nerf na Terizla. Na-nerf siya though, but still, it's a Terizla, you know?
At this point in time, you're really gonna have to figure out kung paano mo makukuha to. TNC for the longest time, just like what we've mentioned, they want to get out of that slump, giving a lot of these comfortable heroes to the Phoenix Army. But Blacklist International, they're looking for the playoff spot and they want to do that in this game. Casters, pasok. The time has come. Last and final game of the day. Sino nga ba talaga magwawagi? Hatid sa inyo ng mother and daughter of all series. Game number 3. Nagdiriwang ang mga fans ngayon ng Blacklist International as well as ng TNC Pro Team. Alam natin kung gaano kabigat ang laban na ito para sa magkabila ang kupunan. At ngayon ay parang nararamdaman na natin yung paunti-unting, ito na ba yung version ng TNC na wala ng pag-aalinlangan? Oh, tsaka parang nagising si SCCYC, lahat na ng mga naging storyline ng TNC ay isinabuhay niya kanina, mga Rise from the Dead. Yung naging tema niya kanina. So yun yung aabangan pala natin ngayon. Paano kaya ang bawi ni MP The King sa SDZYZ? Kasi parang yun pa rin naman yung tema ng TNC sa lineup nila na may Paradise. Parang Rise from the Dead. Ganun pa rin naman yung pagporolong ng mga teamfights natin. And marami tayong mga naiwang tanong or kumbaga curious tayo sa kung bakit ito pa rin ang naging option or napili ng TNC Pro Team. Pero parang at the end of the day, gaya ng mga nakikita natin for all previous games naman, ito na yung point na nagmamatter na lang talaga. Komportable ka ba dito? Ito ba yung gusto mong Ang mahalaga kasi sa lahat ng bagay, komportable ka. Ay, tama. Pagka komportable ka sa kahit nakapikit ka, kaya mong gawin. Oo. Wala ka nang... Wala, hindi ka na makakapa. Kasi parang ito na yun eh. And for TNC Pro Team, it's probably hindi man siya sobrang malinaw na idea na puro force lang ng early, focus lang dun sa panggugulo katulad ng mga nakita natin kanina. Syempre may kinalaman dun, agad-agad tinanggal na yung Khalid at lahat-lahat eh. Pero parang baka ito yung tipong sabayan natin kung ano mang version na yan for Blacklist International. Alam mo parang pinag-usapan natin yung pagiging comfortable and whatnot. Parang medyo uncomfy situation to para kay Hatred kasi somehow kanina pa siya dinedelay nila Haji. Tingnan nyo, level 4 na si Haji. Tapos si Hatred level 3, kailangan niya pang umikot or humabol dun sa may XP lane. Pero ito na, narinig na natin ang ugong ng pagong. So ano muna to, parang the ultimate battle na to eh. Kasi last game eh. Oo, mukhang aabot din naman na kapag 4 pa, pwera na lamang kay Escalera dito na hindi pa nakukuha ang kanyang Primal Wrath. Pero ano kaya ang magiging buwelo ng TNC Pro Team? Mukhang ibibigay na lang yata. Bawasan din kasi si Heads na parang at this point na malayo rin si SDZYC, hindi mo na yata tatangkain na i-contest pa yung third. Mahirap din. Parang ayaw nila i-risk kasi alam nila na lamang ngayon yung kalaban. And the most is ganyan yung mga pattern. Eh. Kapag lamang yung other team, it's either magkaroon ka ng trade or bigay na lang, tapos habol na lang kayo sa ibang jungle. Probably ganun yung ginagawa dito na side ng TNC. But for Blacklist International, alam nila yung potential ng TNC na pag binigyan mo ng chance na sila yung maging aggressive sa early game, kayo yung mahihirapan. So yung iniiwasan nila ngayon. So parang napapatanong tayo, no? Yung typical na TNC na alam mong mga turtle objectives, talagang early game ay sobrang nagiging aggressive and talagang minimake sure nila na nasa kamay nila yung advantage. Parang mas maingat siya talaga na version ngayon. So, ibang TNC ba to na parang mamaya pa talaga mag-activate or talagang purong pag-iingat lang ba ang nakikita natin ngayon sa kanila? Kasi so far parang very focused lang on farming ang mga nagiging rotations nila, di ba? Probably ganun nga yung kanilang gagawin kasi mag-aatay muna sila na setup play. Probably ito yung setup play. At mukhang ipa-burst down na nga rito si Perks pero aabutan naman ng Netherrealm. Masasagip siya doon ni Haji. Kaya naman hindi makakakuha ng kill ang TNC Pro Team. At nag-attempt na sila doon, pero hindi nila finorce any further na alam nilang hindi na nila makukuha. Maganda yung term dito na hindi na finorce kasi actually Heads was there, di ba? Meron din siyang flicker, meron siyang penalty zone. Pero hindi nila pinilit kasi alam nila na anytime pwede ito mag-rotate back si MP The King doon sa may middle lane. So it's choosing the right poison. Di ba? Parang yung pick your poison, ito, ano ang tamang lason? Oo, kasi Netherrealm pa rin naman yun eh. Oo, mahirap pa rin eh. Tsaka may Netherrealm din if ever dito yung Blacklist kapag ginaya ni Haji. So the usual pattern pa rin para din sa ating dalawang kupunan. Probably another turtle, tas casualty, mga 2-3
mala Nostradamus yun, pero parang ganun kasi nangyayari dito sa dalawa eh. Oo, pero mauuna ang makita at mapok dito si Escalera. Bilis ng takbo rito ni Heads na mukhang manghahampas-hampas lang din. So, kompleto ang TNC Pro Team para yata rito sa magiging turtle or attempt nilang kuhain ang turtle na ito. Pero just the same, na Lord JM, narito na rin, nakapwesto at nakaporma. Lamang pa nga ng isang level si MP the King dito. So, magsisimula na ba ang laban? Penalty zone, ikinasana, naroon na rin yung Netherrealm. SDZYC secures the turtle at mukhang magandang zoning. Ang naipamalas nila doon. Wala nang nakalapit doon sa jungler ng TNC. Napakalinis, by the way, na pagkuha doon ng TNC. Yung zone nila nagsimula. Kasi diba, normally, pag kumabalikan nyo lahat ng mga highlights, pumunta kayo sa TikTok natin, may mga highlights tayo sa FL Philippines. Yung mga implosion ni Perks, nangyayari yan kapag nga mga turtle team fight. Yung nakabang lang siya anytime doon sa may dot bush, tapos bigla siya mag-implosion. Kaya ang ginawa ni Heads, tara mag-penalty zone doon sa dot bush para mapigilan si Perks. So nawalan ng setup dito para sa Blacklist International. Kaya nagkaroon ng space yung TNC sa pagkuha ng turtle. Actually, very commendable talaga rito yung parang nagiging deny ni Heads kay Perks. Kasi sa lineup pa lang mismo ng Blacklist International or even for all previous games, malaki talaga ang nagiging role ni Perks sa mga setups for Blacklist. Pero ngayon na parang napapangunahan siya ng vision, nahahanap siya ni Heads or hinahampas pa nga even or pinupok, para nalilimitahan dito yung opportunities for Blacklist. Hindi naman sila makakahanap ng iba pang possible way, not unless Haji ang kuhain penalty zone. Pero more often than not kasi Netherrealm ang kinukuha ng isang Valentina. Parang ma-prolong. Kasi at least, yung kung magpe-penalty zone ka kasi paano magiging penalty zone yung Netherrealm? Kung magpe-penalty zone ka na IMU, parang depende pa yun kung tatama yung penalty zone mo. Not unlike yung Netherrealm, activated na agad dun sa area na kung sumakto yung mga kakampi mo. So, ay gusto ko lang sabihin na 6 minutes na pala tayong nag-ano dito sa game natin. Teka. Pero wala pang kills. 6 minutes na tayo walang kills. Parang may naalala ko earlier in the season, nasa 11 or 10 minutes. Day 1 yung laban ng Aurora. So may makakapantay ba doon sa ganong record natin? Ang dami nagiging history pa lang ngayong araw. Kaya nga. Diba yung history natin kanina? Yung 12 win streak. By the way guys, kung sino sa tingin nyo mananalo dito sa laban natin, i-comment nyo na rin yan. Correct. Napaka-importanting malaman na natin ang kasagutan. Pero immediate first down onto Lord JM na na-force ang Purify. At napakaganda doon nung nag-implosion play. Kaso may sagot na Netherrealm mula sa TNC. But still first blood, mapapasa kamay ni Oheb. At makakuha ng isa pa, si MP the King. Lord JM hindi rin papahuli. And 3 members down yun para sa side ng TNC. Hahanap pa yata ngayon ng bawi si Kuzen. Pero sabi ng Blacklist, hindi namin yun nahayaan. Isa lang ang mawawala at si Perks yun. At biglang nabaliktad ang sitwasyon ng laban mo kasi mid the lane. Kuzen ay mamamatay na rin. Hinahabol nila dito. Pero wala nang ginawin ng Blacklist. Pero nandun nga pala. Ako nga pala si the Filipino sniper. Oheb with the Beatrix sniper shot. And Blacklist International biglang binaliktad yung sitwasyon ng ating laban. Parang hinintay ni Oheb yung pagkakataon na yun eh. Parang na-miss niya na talagang snipe ng mga kalaban at balikan natin yun in slow-mo. Ayun, lumuhod. Pagtama, boom! Grabe na talaga. So, ano na to, dito natin makikita yung communication for Blacklist International kasi nahanap nila right on spot kung sino yung pwedeng targetin. We really have to comment, by the way, yung naging setup for Perks bottom lane ako si SDYC. Naku, makakahanap pa ba siya ng way out dito? Walang mapupuntahan! Sinalubong, kaliwat kanan. Talagang hinahanap siya dun ng Blacklist International. Sabi nila, parang kanina pa tayo nag-iingat Nararamdaman ko parang nanindig yung balahibo nila sa may bottom lane. Parang meron tong Nolan doon na talagang pinagigilan na yung Torre dito sa may bandang gitna ng side ng TNC. Pipilitin yata sirain dito ng Blacklist pero wala na naman silang minion. Dahil delikado nga pala pag nasira yan dahil Nolan yung hero dito ni SD. So, nagkakaroon na talaga ng mga combo. Nagagawa na ng Blacklist International kung ano man ang mga gusto nila. Parang ano siya mala Franco tapos Beatrix na shotgun pero pang malawakan siya. Na talagang may madala ka lang ditong isa Perks. Pwede at aabangan ka na. Ang sakit! Parang pwede pa mag one shot. Ano na kayang items ni Oheb, no? Parang ang sayang
makita pa nagkataon and it's against Hatred. So MP the King, by the way, makaka-secure dito ng Lord against the TNC and Blacklist ngayon. Biglang bumilis bigla yung pattern ng kanilang mga movements. Gusto ko yung bago lang magkaroon ng kills, pinag-uusapan pa natin kung mapapantayan ba yung pinakamahabang game na wala tayo munang nakitang kills. Nasagot agad. Pero nasagot agad. At parang pinilit na Blacklist International yung aksyon. So now TNC Pro Team, gaano nga ba ka-reliable yung hawak-hawak nila na wave clear kontra sa mga ganitong sitwasyon? Kasi parang at most, edit na doon sa kanila. Oo, pero hindi siya kagaya no, parang mahirapan sila pa nag-group up sila kasi yung makakapili pa dito ng 4 na baril. Makakapili doon sa 4 na baril si Oheb. Di mo alam kung M4. iba pala yung mga Renner yan, Renner Bennett. Sa gitna, pinipilit pa yung sirain yung Toreo. O yun, nasira na rin without any help from a minion. So top lane, turret natin, or top lane, inhibitor turret, ang mukhang target dito ng Blacklist. Oo, kung makuha man ito ng Blacklist ay iba ang magiging takbo ng kanilang kapalaran kumpara sa RSG na earlier ay nabigungang kuhain yung panalo kontra sa kanilang katapat. So mas mapapaigting yung race talaga towards the playoffs sa pagitan ng Blacklist and RSG. Pero sino nga bang magsisimula ng laban na ito? Ang sakit! Kamuntikan pang tamaan ng Renner's apathy! At dahil sa nangyari yun, napilitan na rin gamitin yung Purify para lang mapabilis yung mga pagbalik doon sa base. So that was just the first Lord para sa ating game. So bilis lang na madedepensahan na dito ng TNC. Pero talagang gusto ng kuhanin dito ng Blacklist. Yung Tore sa may malapit sa base. Akala ko yung gitna yung gusto ng kuhanin. Biglang nawala yung minion. Nadedepensahan pa rin pala ng TNC. Oo, dinaan din sa gulat ni SDZYZ doon. Parang napilitan mag-tactical reposition out muna sina Oheb. Pero parang ito yung siguro isa sa mga pinaka magiging problema na talaga ng TNC ngayon. Ano ang sagot nila kay Oheb at this point na halos pabuo na ng items. 303 ang standing. Naka-Sky Piercer. Paano kaya ilang Sky Piercer? Ilang stock na kaya kasi hindi pa siya namamatay. So, yung stocks niya ay continuous lang for this, di ba? So, imagine kung may malo ng sobra tapos sniper na naman niya. Kaya ang sakit. Kaya ang sakit ng damage, guys, dito ni Oheb. So, probably waiting for another objective dito ang Blacklist International. But looking at the current statistics that they have, talagang nakuha na nila yung pattern kung paano sasalubungin yung TNC. Sinabi mo kanina, paano kaya pipigilan si Oheb? Actually, parang ang hirap ngayon i-figure out kasi wala talaga silang hero na kayang lumikod. Si SDZYZ, si Kozen, kaso baka ma-burst na rin agad. Tsaka pag hindi nila sobrang, or pag pinili nilang i-commit yung flicker penalty zone, tapos kailangan ma-sure. Oo, ma-anticipate siya ng Blacklist International. Magkakahiwalay na lang sila nun eh. Magiging advantageous pa yun for Blacklist kasi ibig sabihin mas madali mag-focus fire. Oo, tsaka automatic -1 if ever hindi makayanan ni Heads na maka-out na. Likely naman mangyari kasi magagamit na nga niya yung flicker just to engage the backlines. So ito na, ano magiging kasagutan? Conceal play lang mukhang sumapat na para talagang manghinayang hindi lumaban ang TNC Pro Team. Pero umabot naman ang Netherrealm mula rito kay Hatred. Kaso hanggang saan nila ito dadalhin? O kung saan nila ito madadala? Kasi si Heads pa nga ang unang tutumba at isusunod na rin si Escalera. Ilalaban pa ni Hatred, taking down Oheb. At nandun si SDZYZ for the follow-up! Ang sakit ng mga Ghostbusters dito ni Hatred, by the way. So grabe yung palitan ng dalawang teams natin. But again, Blacklist International, nakakuha sila ng Lord. Pero sagot ng TNC, hindi kami papayag na nakuha yung Lord na hindi rin kami makakakuha ng kapalit dun sa mga players ng Blacklist. Na pinaka-importante pa ay ang napatay nila was Oheb. Oo, parang sabi talaga ni Hatred, kaya to eh. So medyo alanganin na siya at that point. Pero ang pinaka nag-matter ay parang hindi siya naging mag-isa. Kasi naging ready rin si SDZYZ na sige susundan kita, aalalayan kita. Na susundot din ako. Na ano sila dun eh, nakakuha pa rin sila ng advantage given na, or kahit na Blacklist International lang nakakuha ng Lord. Ang sakit ng light ng Ghostbusters ni Hatred. Yung item niya, Enchanted Talisman, naka-lightning truncheon, tapos meron kang Bloodwing. So wait lang, top lane. Teka lang, matatagalan pa to ni Heads. Hindi na umabot kahit pa nakapag-flicker out. Pero wala na yung Lord
na nasecure ng Blacklist International. So nadepensahan siya doon ng TNC kapalit ng buhay ni Heads. Parang good siya, no? Pag kung nagkataon kasi hindi na naka-hit pa doon sa may top lane. So yung depensa ngayon ng TNC, kung mapansin nyo, as much as possible, ayaw nilang palapitin yung minion doon sa may invisible wall dyan. Ay, yun na! Naku, nakatak pa paloob doon si Perks, pero medyo na-cancel out lang yata doon yung implosion. So ipapatuloy na yata ito. Kusin! Nararamdaman na yung update! MP the King! Mapapatumba rin! At buhay na rin si Heads sa journey this time. So kompleto mga players ng TNC. Pwede silang humabol sa ilan sa mga players ng Blacklist. But again, in terms of map control, lamang pa rin ang Blacklist International dahil meron pa silang torre sa gitna. Pwede namang sirain ng TNC para paliitin ang mundo ni MP the King sa kanyang purple buff at abangan at agawan at mukhang dediretso na nga sila sa gitna. Conceal play kahit hindi man kinumit doon ang flicker ni Escalera. Kailangan lang talaga ay espasyo para yung torre sa gitna ang makuha ng Blacklist International. Pero wait lang, teka lang, dun sa... Naabangan ni Oheb! Namiss ni Oheb yung mga gantong moments. Namiss niya yung mga biglang nanggugulat. Namiss niya yung biglang may mawawala sa harap niya. So it's not just the Renner with the highlights for tonight. The Whisker is back! Oo, ano niya tayo dyan? Parang user's manual. Ganto gamitan ng Beatrix. Dito ka pala dapat pumunta. Kapag Renner, pagka ganito. Bennett. Pag ganito. Pag may kasama ka. Pero pag mag-isa ka, may mag-isa rin kalaban. Nibiru, Whisker. Ayan na guys. Yung Lord napakabilis lang. Yatang kukuhanin penalty zone. Pero MP the King pa rin makakuha ng Lord. Hindi na yata ito may ko-contest pa, pero gustong lumaban ng TNC Pro Team. Netherrealm, nandoon na rin. Zaman Force, mukhang napakasakit ng damage, pero sinaluli lang lahat yung mga bala ng Nibiru's Passion and Escalera and both heads are down! Makakaabot pa mga yon ang damage ng TNC. Makakabawi sila kontra sa isa, which is si Lord JM. MP the King hahabol na rin sana, pero makaka-out lang din si Hatred at nag-spawn din agad-agad yung Lord ng Blacklist International. Okay, 4 versus 3 plus a Lord for Blacklist International. Pero yung mga natirang buhay para sa TNC is yung mga damage dealers nila. Pero buhay din yung mga damage dealers dito ng Blacklist International plus samahan mo pa ng taga-tangke na hero ni Perks. Lord sa may top lane, ipipilit pa ito ng Blacklist at ihahatid dun sa blase ng TNC. 5 seconds bago umabot ang ibang mga miyembro ng TNC. Andito na si Escalera at si Heads at Lord muna ang kanilang popokusan. So hindi na muna yata mamemwersa ang Blacklist International at lakad diretso doon sa ibang mga inhibitor turrets para hindi na mahigitan pa yung control at hawak ng Blacklist International. Sinasalubong din talaga dito ng TNC yung mga minion wave as much as possible para hindi na nga masira dito ng Blacklist. Pero look at the aggression. Dito parang nakaabang na lang yung Blacklist. Sige, subukan mong lumagpas. Parang gano'n na yung nangyayari doon sa positioning din nila. And pinapakita na prepared sila sa kung ano man ang ibabato sa kanila ng TNC. Pero tuloy-tuloy pa rin ang pagpasok ng mga minion waves from Blacklist International. Kaya hindi pa rin makahanap muna or makalabas gaano ang TNC Pro Team at this point. At parang binababara na nga lang din ng Blacklist Sa ngayon yung mga miyembro ng TNC, sakit-sakit na rin ng mga damage at mga pokes. So talagang magre-rely na muna sa matlupitang depensa ang TNC sa ganitong sitwasyon. Kasi pagka pinilitin nila na magkaroon ng play, parang yung range kasi ng penalty zone is hindi ganun kalawak. Diba nakita natin kanina sa may Lord? So inaatay din probably dito yung mga spells. So maging available na yung flicker ni Escalera. Ay hindi, available na kay Escalera. Kay Heads, available na rin just now. So yan na. Eto na to. Kapit na sa mga lahat ng pwedeng kapit pindutin na dapat perfect ang timing. Kung ikaw TNC, same goes with Blacklist International. Most important for TNC yon kasi marami talagang mga almost pero isang kumbaga medyo off-timed or hindi masyadong naging accurate positioning na penalty zone yung mabilis ang napapagod. Ay, Conceal! Na Blacklist International! Pero papasok yata doon si Escalera, Primal Rat na rin. Agad-agad. Gusto na ba itong ipalag kasi si Lord JM yung curtain call? Maganda ang pagkakalatag. At nandoon yung penalty zone from Heads! Pangunang tutumba! Isama mo na si Perks! MP the King! Makakayanan niya ba ito? Change target! Change target! Lord JM naman ang ating pupuntiryahin at tatlong miyembro ng Blacklist ang nawawala para sa depensa! 30 seconds, 40 seconds yung isa para sa Blacklist International na dumipensa again na TNC. Kailangan nila
ang magpapatunay sa panata na always rise. Pwede silang kumuha ng Lord, pwede nilang pilitin. At inaantay nila si SDZYC na kasama nila pero parang team fight na naman yata. Parang Lord defense. Ang gusto nilang iba to laban sa Blacklist. Malayo-layo pa yung mga susunod na wave. Hinga muna para sa Phoenix Army at balik, kuha muna ng objective para sa kanilang kupunan. Kailangan ay disiplinado sila. Nakuha nila dun sa team fight kahit papano yung kalamangan. Feeling ko bait yung nangyari kay Hatred kasi may time na nakita natin na nag-Netherrealm. Parang naging reaction ko was, kasi parang after the Netherrealm, pwede na siyang targeting, which is yun yung ginawa ng Blacklist. Now, it makes me think na baka ginawa nilang bait na, sige, pakita mo kunwari na nag-Netherrealm ka para magkaroon ng space for heads na magamit yung penalty zone. Kasi after the Netherrealm, nung pumasok na yung mga players ng Blacklist at saka nagkaroon ng penalty zone. Okay, ito na. Pang-apat na Lord na ito ang laban natin. 20 minutes na pala yung laban. Ganon nakahaba ay pinaglalaban ng dalawang kupunan kung sino nga ba talaga ang mananalo ngayong araw. At na-clear agad-agad yung Lord objective na yon na napasa kamay ng TNC Pro Team pero meron pa naman silang mga minions! Kaso pumasok na nga doon agad si Perks! Dalawa ang kanyang nahuli! Nether umabot pa! Eto na ba ang counter engage? Heads up na naman with the penalty zone! Kaso nga lang nabigyan silang dalawa ni Escalera! Kaya naman 3v5 ang nakikita nating laban! Pero hindi na yata aabot at kakapusin yung damage flicker in pa from Oheb! Taking down the remaining members of TNC! Meron pa minion wave sa taas ng Blacklist pero buhay ngayon si Hatred para dumepensa. Pero parang mahirap yata 40 seconds, 33 seconds ang pinakamaagang mabubuhay sa TNC at inilalaban talaga ng Blacklist. Inilalaban nila kanilang pangarap na maging parte ng playoffs. Hanggang saan madedepensahan ni Hatred ito bilang nag-iisang natitirang miyembro and Blacklist. Sila na ang magwawagi! Blacklist International. Mas pinatibay nila ang kanilang pangarap na maging parte ng playoffs. Napakagandang laban between Blacklist and TNC pero kitang-kita yung puso din sa ating mga manlalaro. Oo, sobrang lapit at dikit na nun para sa TNC Pro Team. Pero nanaig dito yung parang mga micro, ganyan, lahat na. Yung mga baon-baon, lahat ng experience. Yung mga maliliit na desisyon. Individually ng Blacklist International. Pero, grabing way to para isara yung second to the last week natin sa regular season. Pero grabe din ang pinakita by the way dito ng TNC. Talagang puso kung puso nung time na yon. And yung sinasabing babawi sila ay pinapakita naman nila every game na almost close. So palakpakan din natin ang TNC Pro Team sa kanilang naging performance. Talagang kinabahan ng mga kinabahan, natuwa din ang mga natuwa. Ayan, TNC Pro Team, again, napakalakas ng suporta sa kanila dito kahit na mga agents dahil sa pinakita nilang performance ngayong araw. Ramdam ang suporta at ang padagdag na improvements mula sa Phoenix Army. And a GG well played para sa kanilang kupunan. Pero yung gigil ng Blacklist talaga eh. Ramdam natin yung momentum talaga ng Blacklist. Sinisimulan na nilang unti-unting tahiin ang kanilang pangarap ng magandang performance para sa kanila. Pero alamin natin ang kanilang saloobin kasama ang ating host na si Mara Aquino. All right, everybody, Blacklist! Congratulations to Blacklist International. Haji, take the mic. Haji, 1 point ahead kayo sa RSG Philippines. Isa na lang ang slot sa ating playoff. Now, ang RSG may 2 matches pa. Kayo, isa na lang ang match na titira para siguraduhin makakapasok kayo sa playoffs. Ang susunod na kalaban nyo ay ang Aurora MLBB. It's gonna be a tough one. Paano nyo paghahandaan to? Other than, of course, magpa-practice kayo,
How are you gonna get into that game? How are you gonna prepare for that? Siguro po kung paano lang po yung ginagawa namin sa mga bawat teams, ganun. Siyempre, di pa rin kami magpapabaya. Hindi ba nakaka-pressure yun knowing na not only former teammates mo ang next na laban nyo, but you're going up against a strong team, tapos isa na lang ang match nyo to make it to the playoffs. Hindi ba nakaka-pressure bilang captain, bilang the leader? Sa ngayon na po, wala na pong pressure para sa akin eh. Kasi parang parang high chance pag manalo kami doon, high chance din na makapasok kami. Parang do or die na talaga. Do or die ang kanilang next. So they need your support. And now, it's time to announce our MVP. Let me hear some names. Wow! Let's take a look at the screen. Oheb! Oheb! All smiles for Oheb. Nung naririnig mo, chant nila yung name mo, wala silang ibang name na sinabi. Nung tinanong ko, sino ang MVP? Let me hear some names. Sabi nila, Oheb, Oheb. Anong pakiramdam nun para sa'yo? Masaya. Kasi buhay pa kami. Kaya pa namin lumaban para sa playoffs. Ano ang kailangan mo sa fans ng Blacklist International para mas ganahan kayo and to pump you up even more? Kailangan namin ng full support nyo hanggang matapos mga remaining matches namin. Kaya to, laban lang. Laban lang! And now, it's time to announce our lucky fan na mananalo ng 3,000 diamonds. Come on up! And he will also get a ticket to Day 1, Match 1 ng ating playoffs. Hello! Hi! I've been seeing you from the audience. What's your name? My name is Marek. Marek. Marek, where are you from? It doesn't seem like you're from Philippines. No, I'm not. I'm Polish, but I came from UK, from Manchester. How long have you been in the Philippines for? 2 weeks. 2 weeks! And you watch MPL Philippines? Yes, I do. Because Even in Manchester? even in Manchester, UK, yes, we do. Oh my goodness. So what is it about MPL Philippines that you like so much? The most important, what I like so much, is the people. The players and the fans. The people are absolutely the best. And here you're in front of Blacklist International. Who's your favorite player? Of course, MVP, Oheb! I'm back-to-back champion! What is it about Oheb that you like so much? Why are you supporting him? I follow him since M3, since he started playing clean, 100% win rate, and then absolutely back-to-back wins. That's the champion. I would love to be able to play as good as he. Oh my God, you know, it's really nice to have somebody who's not Southeast Asian, somebody from Europe who's supporting MPL Philippines. Can you give a message to everyone watching on TV right now, on their phone, on their screen, to keep supporting MPL Philippines? Hell yeah, of course, everyone. MPL Philippines is absolutely the best. Yeehaw! Congratulations! You won 3,000 diamonds and a ticket to watch Day 1, Match 1 of MPL playoffs. Congratulations now. You get to, you want to say something to him? In English? Thank you, bro. I really appreciate your support. Nice! Salamat po. Oh, salamat. Maraming salamat for supporting us. Now you get to take a bow with your favorite player, okay? All right, Blacklist International, you may now take your bow and take your walk of victory. Go ahead. All the way from Europe. It's really nice to have somebody just like him from another country supporting MPL Philippines. Supportahan niyo din kami dahil malapit na rin ang ating playoffs. And now we're gonna break that game down for you, so we're gonna head back to our casters. Panel, pasok. W Marek, MPL Philippines is the best. Hindi na nanggaling sa Pilipino yan. At nakita nyo naman kanina,
It was an incredible effort. Kaya nga Blacklist Hindi naman kompleto ang Blacklist kung walang international. Ready And na yung international performance from OHEB. Ready na yung mga edit mamaya, yung mga, babalik yung mga, Yes, I know I'm blessed, but sometimes I wish I could go back to World Championship! used to be. Filipino Sniper! Nakita ko na yun, nasa TikTok na yan mamaya. Mamaya, makikita ko mamaya. Yung isang clip na may napatay siya sa sniper niya. Paulit-ulit nang gagamitin mamaya. Pero kakaiba din talaga yung pinakita dito ng Blacklist International. Again, first recipe to success, wag mong bigyan ng early game ang TNC. Pero even then, umabot tayo sa point na naging set battle between Perks and pati na rin si Heads. Yung Terizla ng TNC, yung naging isang tinik sa leeg ng Blacklist International. Tulad ng pangit natin kanina, problema to para kay Julian, problema to para kay Beatrix. Pero ayan na, I wish I could go back. M3! Grabe, ang lupit lang kasi, no, in this battle, no, nasabi mo na yung set battle. At some point in time, TNC almost secured this game with that one big set coming in from Heads. Tapos ito ata yung naging push nila. Pero yung set na ginawa ni Perks, na tatlo din yung nahuli niya. Oo, men. Alam mo yun yung parang nag-flashback na lahat nung pumasok siya. Nag-flashback lahat ng sinabi sa kanya ni Bonchan na dapat lahat ng galaw mo kalkulado. Pero sabi ni Perks, hindi. Oras ko na to. It's my time to shine. Yung teammates niya, alam mo sa totoo lang, binigla niya yung TNC. Parang yun yung mga set na hindi mo akalaing pwede pala. Pero ang kinagandahan doon, ready yung Blacklist. Ito yung mga tipo na set na hindi na sinabing si set mo, ginawa na lang. Plumaker na lang. Tapos bigla na lang sisigaw, Filipino style. Ito. Ben, parang umabot nga sa point na siguro nabigla pa ng slight yung mga kakampi niya kasi hindi rin nila ine-expect na mangyayari siguro yung ganong klase ng moment and ng setup ng implosion. Yung feeling na sasabihin ng Blacklist, ba't may 2 tao sa tore natin? O sige, G! Yan. Eh tapos bukod pa doon nung nag-continue na yung teamfight, nag-flicker forward na rin si OHEB. And let me just say kung gaano kalaking bagay ang flicker sa isang gold laner. Yun ang iisang lifeline ng karamihan ng mga gold laner na pag binato mo yung flicker mo, papasok. Dapat may magandang rason yun. And ang kinagandahan doon, hindi lang din yung confidence ni OHEB. Siyempre, backed up din ng kanya mga kampe, Blacklist International. Sinundan nila si OHEB after noon. And yung TNC hindi na rin nakalaban kasi 5 yung kailangan nilang labanan. And of course, may kopya din kasi ng Netherrealm si Haji nung time na yon. So, TNC, aside from the fact na nag-set din naman si Heads, ang problema kasi, yung mga damage dealers, parang ito na yung part ng game na parang hindi mo alam kung papasok o hindi. Pero si OHEB all in. Kumbaga, yun na yung winning play sa perspective niya. Yun na lang yung nag-iisang way para matalo sa teamfight yung TNC. And usually yun yung mga teamfights na talagang matatalo yung kalaban mo kasi hindi nila ini-expect yung gagawin mo. Sobrang hirap nung situation din para sa Blacklist International kasi una, they already had to defend dahil yung momentum ay nasa side na ng TNC. Although may nabasag ng inhibitors from TNC during that time, it's still Blacklist International na nasa defensive position. So, it's really gonna boil down to sa iisang major play and iisang wipeout na posibleng manggaling sa agents, and that's exactly what they did. And even though we credit a lot of the damage coming in from the members of Blacklist, hindi naman nila mababatayon without all of the hard work na nilabas ni Perks. I think if there's another MVP in this game, it would be Perks. Yeah. Kumbaga, lahat ng mga sets na binato niya in this game number 3 on crucial timings as well ay napakalaking bagay. Tandaan natin, yung huling combo na ginawa niya, it was a flicker implosion play that also allowed him to push people back to the tower. Gusto ko lang sabihin na yung mga ginawa ni Perks ay satisfying. Kasi literal na nakuha niya lahat. Or hindi niya man nakuha lahat, he got what they needed para matapos yung laban na nun. An impressive performance for Blacklist International. And just like what we've seen or what they've said a while ago, mukhang maganda ang takbo ng Blacklist International sa pagtatapos ng Week 7 kasi yun yung kanila naging winning play to hopefully see some changes pagdating sa ating standings. But for now, we're gonna check how Blacklist International got that game and what it seems like in terms of the sounds. Here's the mic check. Uli ka. Edit. Piso. Boy ako. SD pa tayo. Ling. Nice! Scatter! Tapos sa mid-tall. Tapos. Iceberg. Basan niya na.
Nice shot. Inatang dito, tol! Patay to. Sniper! Uli ka. Yung pala yun. Umisa lang. Pareha sila ng react sa react natin kanina. Nice! Nice! Alam mo, ang hirap kasi hindi sumuporta, no? Kapag tinawag kang Filipino sniper, tapos nahawakan mo na ulit yung Beatrix. Lahat tayo kanina naghihintay dito ng kahit isa lang. Isa lang. May ma-edit lang mamaya pagkatapos ng MPL. mamaya, di ba? Yun nga, nakuha natin. Nung game 2 kasi, di ba, parang medyo hindi naging maganda yung kapalaran ng Beatrix nung ginamit ni Oheb. So game number 3, parang this was redemption for him na a lot of fans were anticipating na yun yung mangyayari, and I'm so glad, everybody's so glad that we got the chance to see it right now. Oo, at mukhang may nagbabalik din, Mahano. Ano ang Kanina nagbabalik? Nagkapilian na tayo. Ito sige, na yun kunin ko na. Andito na rin eh. Wala, ang gulo na. Pero sige, ayusin natin yan. O, sige. Balang araw. Ayusin natin. Okay. Hawakan mo, ako bahala. Oh. Yan. Ako bahala dyan. Lahat tayo may puntos ata ngayon kasi pumili. Blacklist tayo kanina eh. Yan. Iba talaga yung Chantel Brigida, men. Oo. Kung Iba hindi talaga. 25 minutes, Game 3. Tapos, So, i-update natin to, di ba? Nasaan yung mga emojis? Yung mga emoji nandyan lang o kaya baka natapon na. yung sticker natin. Ayan, Hindi natin nahanap alam na yung ate. Ayan, may mag-aabot. Kaso hindi na kailangan natin i-update to actually. Feeling ko nakarami na tayo. Oo, nakarami na yan, men. Pero ayun na nga, ang context, context nito. Alam ko yung mga highlighted matches lang tsaka yung featured matches yung iti-take note natin dito. So just in case, if we remember correctly, yung mga ganap natin mula kanina, meron ba tayong highlight or featured match for Meron, today? yung RSG... Oh, exactly. So ano ang boto natin kanina? Ewan ko. So kung tatlo tayong FNOP kanina. Hindi pa plus 2 tayo lahat. Plus one lang. Highlighted match nga. Okay, so plus one lang. Anyway, So, para context lang, after ng regular season, which is next week, diba? Yung pinakamababa, most likely, ay ang mga tao nandyan. Uy, teka lang. May dagdag na akong isa. Si ate talaga yung mababa. yung pinakamababa, may challenge. May challenge. Hindi pa namin alam kung ano man yun, kung ano man yung parusa, pero may challenge. May dinosaur dun sa pinadulo. Hindi ko alam kung anong ginagawa. Nilipat lang ni Briggs yung sa kanya. Nawala eh. Feeling ko, kasi baka hindi siya kasya dito. Feeling ko may kinakabahan na sa kinakabahan sa Laguna eh. Hindi ko Shoutout sinasabing sa'yo, auntie. Auntie Anara yung pangalan. Oo. Pero mukhang bahala na sa buhay mo. Kaya mo na yan. You have Next to week. figure it out. Mag-ready para ka sa na lang. week number 8. And I guess a lot of our players have figured out kung paano manalo. And so did our fans sa kanilang naging laban kanina sa Infinix Fansik Laban. Let's take a look at the standings para makita natin ang ganap just like what we've mentioned. So far, mukhang accurate din ang nangyari. What happened in the players, happened in the fans. It's a double whammy, no? Para sa mga supporters. Yung mga sumuporta ng Fnatic Onic kanina, nanalo din laban sa Raiders. And of course, you have the agents that won against Phoenix Army. Dikit-dikit pa rin. Dikit-dikit pa rin yung points sila. Pero this time around, kumpleto na yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wala nang tie. Kumbaga, Wala nang tie. in terms of points meron, pero sa mga win over the other ata nagkatalo. Oo. Kasi sa mga hindi nakakano dyan, meron ding rules yan. May head-to-head din yan. May sariling rules yan. May sariling head-to-head yung mga yan. Pero naglaban na rin head-to-head ang mga teams natin kanina. Let's see kung gaano nga ba naka-apekto yon sa ating standing sa pagtatapos ng Week 7 of the matches. We are about to find that out right now. 5 teams have already qualified. And look at the green arrow. Blacklist International overtakes RSG Philippines for the continuation of the contest. Again, scenarios para sa RSG and Blacklist International. Both of them have 2 remaining matches left. Actually, isa na lang sa Blacklist. Kakatapos lang nung isa kanina na pinanalo nila versus TNC. So if they really want to secure their spot, kailangan nilang ipanalo yung kanilang remaining match. For RSG, para at least makapantay sila, kailangan nila ng 2 remaining, kailangan nila may panalo din yung kanilang remaining matches. But then again, meron tayong head-to-head pagdating sa win minus loss. So si Blacklist International ngayon, very comfortable kasi again, napufulfill nila yung scenario na basta matapatan mo lang yung points si RSG, may chance ka sa playoffs.
This is crucial. Week number 8. Usually, we figured all of the teams na papasok as of this moment, pero hihintayin pa natin ang susunod na linggo para sa ganap sa kung sino ang huling team na makakapasok sa playoffs. In behalf of Womi and Midnight, my name is Hans Calaria, and this has been the Infinix Game Tambayan. Ingat po tayong lahat. We're gonna toss it back to Mara Aquino. And just like that, we got 1 week left. This has got to be one of the most competitive seasons yet. In fact, the standing says it all. Earlier today, we witnessed a record being broken by Fnatic Onic Philippines. The longest win streak of the franchise history of MPL Philippines. But you know, we still haven't answered the question that started the day. Which team will get that last slot in the playoffs? Will it be Blacklist International or RSG Philippines? So join us again here at the MPL Arena next week as we fill that slot and finish the regular season. Once again, ako po si Mara Aquino, wishing everybody a happy weekend. We'll see you week 8. You've been watching MPL Philippines Season 14. Keep it good vibes, everybody, and see you week 8. The 14th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 14. The official tournament phone of MPL Philippines, Infinix GT20 Pro. Official suppliers, EMC Asia and Index Salon. Experience the MPL PH Season 14 action live at Green Sun, Makati City. Grab your tickets now via official MPL PH website. Don't miss any MPL action by following our official Facebook and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok for more content. And to ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Lakas ng Pinas!